Basta Radio Bombo! This is DYPX 95.1 MHz Bombo Radio Tacloban, a commercial broadcast radio station owned and managed by New Sounds Broadcasting Network Incorporated under the brand name of Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. As authorized by the National Telecommunications Commission and Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines, with a license to operate number BSD-0182-2021. DYPX Bombo Radio Tacloban operates from 4 a.m. until 9:30 p.m. with a power of 10,000 watts. DYPX Bombo Radio Tacloban Studio, office, tower, and transmitter is located at 3rd floor Infinity Building, P. Paterno Suite, Barangay 26, Tacloban City. DYPX Bombo Radio Tacloban is operated and maintained by the following personnel duly licensed by the National Telecommunications Commission and Department of Information and Communications Technology. Network Engineer Engineer Yana May G. Copio with license number 008-1281. Central Engineering Department Head Mr. Marty Navarro. Bombo Radio Philippines Technical Supervisor Mr. Adolfo Trespecios Jr. Bombo Radio Tacloban Technicians Romel Labiran, Enrico Labanan. This is DYPX 95.1 FM Bombo Radio Tacloban, now signing on. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nanginginig, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng buwan, aming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga aking, ang mamatay ng dahil sa'yo. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find a way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor
to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Basta Radio Bumbo! You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. Pick up the sticks, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To all Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Information delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one. Balanced commentaries, professionally done. To All Star Nation and Kabombo, thank you for being with us all year through. And because of you, number one ang Bombo Radio. 6 decades we continue adapting to change, that's what we do.
Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Alas 4:44 na mga kabombo itong oras na itong aga. Yan na ito na Agosto 29. Tulis bila 26 ng walang kamatramdaan na Bombo Report First Edition. Mapayang aga, sinirang Visayas. Nginakot yung mga kapatid na pag-isot ng paper ng balita nga ni Bombo Jake Pagipo. Ngayon ang adlaw, hito na Sabado, Agosto 29. Tulis mil bansa is indamot atong pag-isot ng mga balita at mga balitang lokal nga itong mga balitang national mga kabumbo. Ada kay simpaman, itong atong mga namamatay na, itong atong mga tatay, nanay, ati kuya, tiyo, anti tuya, mga tagsa-tagsa na mapanimalay dahil kay maupay nga aga, nga na pagkinano nga Sabado, nasimpaman waray klase, itong mga estudyante, pero mga adia college, ada kami klase. Ang mga may NSTP, ada private, kay may mga klase na rin, pero kadaman, waray klase kay Sabado. So, ito ato naman mga lola nga sa panagmamata, ada kay padisan ng kape, nga tinapay, nga so mamatik ato mga balitay na, ada kay maupa ito nga paung-paung Nang sugod man ito ato mga drivers sa Bugos sa Maras na rang Visayas, partikular na siya Tacloban, mapay nga aga, sugod man ito ato mga parag-uma. Ito na ato naman simpuman na nakadtuha era mga umahan, agod masikaso yun sayo. Kay abot kumbaga kung nagbahaba kay kakulog ng adlaw inaging mauran nanton pa naton na panahon ng gabi ginsabayan po ng hangin and of course sa mga parapagista naton hopefully nga damot iyo baga nakuha nga isda kakulog ng adlaw o yan naman bisan pa man nga din malay ng panahon natong kakulog ng adlaw hanggang gabi although kasi baera baga gabi ito na mamalaot kay paggabi kasi mas durda mo itong isda nga nagawas compared ko na itong aga. So amo ton baga damot na napalaot paggabi. Pero delikado gyud paggabi kay mas sirom di mo makita kung kada ko it balod So pero simpang mga kabomba inhinay ka mo iyong mga kakadtuan Ngayon sugod man iton aton na mga kabombo and may mga lakat yan natutira mga kakanto niya ng adlaw Domingo, yan ang Sabado nahinay ka mo kay simpaman may video oran may pagkusugod pag-oran nato na abat yan pero papanginaw nato ng mga kabumbo regarding nato magiging orat pa niya ng adlaw. Of course mga kabumbo, itong mga namamatay nato hina ada kay simpaman pagbuhat na masayo pa nagluto hinanay nga ni tatay o hilula ito na yung mga pagkaon since mabaga yan ang Sabado wala gud masyado buhaton walay klase sa walay sulod ng government so nakapahuway ito na atong mga kabumbo dakay ako waray ada kita papadayon natin mga balita nato nga papaiskot So bagay mga kabumbo madak kita atong mga balita nga pagtutukibon nga adlaw kundi makabumbo yan ang atong mga balitang national kundi naman Robert A. sa Barberson House Prosecution Panel spokesperson and advisor kundi makabumbo diri daw hadlok ang prosecution team kan La Chica pagpresentar kumo witnesses nira impeachment trial. Ini mga kabumbo ito naging pamahayag ni Robert A. Barberson House Prosecution Panel spokesperson advisor kundi marami mga kabumbo nga ipipresenta or ipresentar La Chica kumo nira mga kabumbo nga witnesses pero mga kabumbo talagang nagdamo to nagkagawas sa online nga diri ko nahadlok or nahadlok ko ito prosecution team pero ginklaro man ni Robert A. Barbers nga diri ko hera
nahadlok mga kabombo hiton na presentar kung mga witness kanala chika hiton sinisiling mga kabombo no nga impeachment trial ang kapadayon nga sud mga kabombo no iton sinisiling pa ma'am nga mga ebidensya naglatag naman ito na House Prosecution Panel. Ato naman masunod nga balitang headline mga kabomboy, Senador Joseph Victor Ejercito, itong Chairman of Senate Committee on Finance mga kabombo, kundiin iton nga naging question niya si Secretary Ernest Arsenio balisakan itong Department of Economy and Planning and Development o DepEd mga kabombo, kasumpay itong plano nga pagkusgon ang investment na sa Pilipinas ng pagplano han railway sa Mindanao. Kung mali makabumbo no, last time na-mention nga pinini Senador Robin Padilla, kasumpay makabumbo hiton railways sa may Mindanao kay amay makabumbo ito naginduluso nga pakusgon na just only for the investment ko pero ang mga plan again nabuyag ni Senador Joseph Victor Ejercito nga usa ko ng pinakamayaman nga islands iton Mindanao area makabumbo kundi ada nakikita ko kadam mga resources. So in makabumbo na-mention ka ni dati ni Senador Robin Padilla nga pakusgol itong mga railways or even itong mga investment na ginalatag nera kay puro na ko invest pero wari ko no return nga maupay. So yun makabubo amo yung nakipagpulong yan naman kan Secretary Arsenio itong balisikan ng Department of Economy, Planning and Development kundiin focus nera nga tagan hina oras tagan hina panahon nga Panginoon pakusgon ito na ekonomiya nga sugod gap makabumbo iton mga railways nga kinahanglanon kay awan makabumbo sa paman nga nagpapadayon nga era pitad agud masigurado nga na-grow or nagkakamid na taas nga value makabumbo iton na sa Pilipinas when it comes to mga development, mga infrastructure na ginalatag na itong gobyerno. Samtang makabomba ito ng kadugangan, gabalitang headline ni Vice President Sara Duterte nakiusa ito na breastfeeding month, yan na naman nga tuig. Ano ito makabomba nga dito naglabay nga bulan, nagdama mga programa about na kanang breastfeeding kundiin na inigin nagpadangat naman yung mensahe ito ni kaduha nga Pangulo kasumpa itong breastfeeding o na makabomba igin mention makabong regarding itong mga nagagamit including na itong mga kabilang nga talagang importante itong breastfeeding kay ada tanan itong nutrisyon na para itong bata nga mostly nga nakukuha para makabumbo magkamay din maupay nga panlawas habang simpaman nagtitikad ako itong bata. Of course makabumbo amin ito gidulusog kapitong DOH o Department of Health agud masigurado nga diri sa makabungo magasto kay kung breastfeeding insane na kuno ito baga napapalot nimo mga gawas or mga simpaman mga gatas mga powder na tinitimpla same itong makabungo hiton na kanang breastfeeding pero mas dulda mo pa kuno ito na vitamins nga nakukuha hiton breastfeeding tikang hiton nanay. Sulod sa makabumbo talagang yan ang bulan ng Agosto inamin ito na pagselebrasyon itong breastfeeding month na ginasuportahan naman ito ni kaduha nga Pangulo na para ito na pagdumarya ng Agosto. Sa mga kabumbo kadugangan naton nga wala headline ni Palace Press Officer Claire Castro itong kundiin itong Malacanang waring pa kuno nakikita nga rason para maban itong Facebook Pilipinas tungod nga nakikipagsumpayan daw itong Meta gobyerno. Ini mga kabumbo ito na padayon na ginaduluso itong Malacanang or gobyerno nga talagang magkamay dahil regulate ganito na atong mga kabataan paggamit ng social media or pag-access itong mga website nga nagdudurot influensya era nga magbuhat in mga maglain mga kabumbo makakita hindi ri angay na dapat gamiton makabumbo nga sugod itong mga natatabo na mga violente or mga violence sa mga eskwelahan mga kabumbo regarding itong pananarhog, pagdarampusil, panmumusil, panaksa o sa pambubuno mga kabumbo itong mga estudyante. So amin mga kabumbo ito nagiging rason kung kaya baga naging mahigpit naman ito na Malacanang or itong gobyerno agud nga matagan solusyon ito nagtitika haluag
nga mga violence ano nga tikang mismo ito na kunong social media. So amin mga kabumbo nga wala pa ko nakikita ang gobyerno agud kuno nga maban itong Facebook naman na Pilipinas. Hata masunod nga balitang headline na balitang lokal mga kabumbo no, kundi ini ito na hasayan mga kabumbo ni padayon ito pagbantay lang ito na PNP para masigurado itong katalwasan itong mga komunidad kay asin mga kabumbo no, daw ng mga related cases of mga violence mga kabumbo na tabo ano, including nagyapan last time ano, may daw sang si paman mistaken na ging kastigo ano habang nasa kain tricycle siya da global ano nga dengan asya ada kay amin na makabumbot gumawas ada kay ayun ang mga violence makabuno mga riot mga kabataan ada mga gawas ano ada kay amin dapat tutukan itong katong kapulisan kay supposed to be dapat ano ito in one of the question dapat tidak in kay ano baga may mga nagpaka-designated god ng mga kapulisan ng mga areas ano mga lugar ang problema na-rotate ba talaga itong kada oras or kada 1 hour ang mga lugar nga kung di nila nakabutang nga mga linya ng mga kabombo. Kaya ang kasi pakutan publiko kung na-rotate ko nila kay iba ko no nakikita nga naadto ko no baga nagiinukoy or ato lang makabuko no baga na pwesto la baga wala baga nag-inspection lang or nagkikita mas marapay ko no dapat ko no tunatong kapulisan nalibot ko no ito kunahan na nakadesignated kung ato ko nara sigo naton adera hiton may area hiton may paterno o kun adera no so dapat bugos nga paterno nililibot dapat nga no per hour kay bakit kasi may natatabo like ato na ang tabo nga makabombo no nga mga riot nga kabataan mga kabataan makabombo no nga kada riot ada itong mga oras itong mga alas 11 alas 12 dali nga ni umagahon pa nagkakamay din mga riot ano nagkakagas mga kabataan kay itira kasi hunahuna itong mga kabataan nga walay na nalibot sugot nga oras itong mga PMP ko na di na ako tumalibot awan makabombo ga suggestion ito na publiko nga unta ko no ito atong mga kapisan or atong PMP maglibot-libot gap ko no dirila baghaw sa nga place mag-ino ko no dapat ko no may rotation para masigurado nga na itong katalwasan itong publiko kay may iba mga kabumbo no nga mga tawo nga tikang katrabaho na gawas ng magahon syempre itira baga unang-una may mga kapulisan nga naglibot para masigurado ito katalwasan no pero kay may mga times nga wala talaga harayo itong pulis sa area ano kay awan makaproblema ano kay may mga simpaman may mga nag tikang work nga nagawasin mga alas 4, alas 3, alas 2, ala 1. Ano makabumbo nga dapat visible to kapulisan naton ang mga gawasan. Pero si paman na-appreciate naman ton aton publiko iton era padayon nga pagserbisyo kuno ha aton mga komunidad agud masigurado naman itong katalwasan including na mga kabumbo ito na mga kapulisan naton in talaga nga tulo bantay ha aton mga eskwelahan nga padayon naging kikita kay simpaman para di ito na tabo nga mga violence makabombo no na joy po itong pimpin naton ha mga flag ceremony so mo pa ganin napitan ano para masigurado ng kabataan na pag nakakita ang pulis dira na baga magkakamidan idea nga magbuhat in maraot ato masurod nga balitang lokal makabombo ito na BFP padayon ito na simpaman pag si makabumbo pagbantay gihap ngayon sugad pag-receiving mga calls ano kay last time may daw sa allegedly nga usang lalaki ano nga kumadto San Juanico Bridge no nga nangawat ano so they rescued after they receive a call ng sugad makabumbo no ito na aton mga publiko nga natawag BFP ano para sa mga emergency na mga pitad agud masigurado nga ito na mga kabumbo in talagang may da sa paman na may da upan when it comes to mga emergency nga dapat natutukip mga kabombo no pero may di receive also ng mga hotline ito mga prank calls ano nga nakikita so yun mga kabombo no nga talagang itong kuno nga nagbubuhat even mga kabombo no hiton na Department of Health or nga mismo ito na City Health mga kabombo nakalasibiran mga call or even mga kabombo no may mga sugabing cases ano midagip iba nga
nagpapagawa sa mga impormasyon nga sayop ada kaya man makabomba itong baga di simpuman gimabuhat nga last time may daw usa nga nagfagi nga may Paternal State Region Tacloban usang nga borders ko nagtawag BFP nga may daw kuno nasusunog pero gumawas nagfa-fogging lang ngay so nakabomba baga nakikita nga rason kung kay baga active itaga itong mga BFP personnel kapag receive itong mga calls tikang itong mga publiko. Ing tuloy ka makabuno baga pasapasok ka ini nga mga balita regarding itong mga recruitment kay last time may da mga napagin naradakop na mga BFP personnel diri ka din niya exercise pero sa mga kabombo namidahay ibang lugar nga reyon nga nadakop nga simpaman nakarawatin bayad para makasakop ito sa aplikante BFP so para ba kataas sweldo BFP nga baga magabay ko sa kada kong kwarta may 300,000 ito for position agad ganon nagkayakin makabomba ito saring naman nga nagbabala na ito na DILG Secretary Mulyano ito mga BFP personnel nga dapat kuno herain makiusa diri dapat hera makiga simpaman baliko hito mga pitad para tong gobyerno kaupayan so kay kung madakpan ko ada kay tanggal and of course pinapaamin gapmi ito mga BFP personnel nga involved bini as soon as possible kuno kay kundiri until kuno to matapos tong career nimo dida kuno niya baga makabombo tatapuson ada kay amin makabombo simpaman pada ini nga investigation of course makabombo to mga PMPG ito na atong BFP napadayon kapag makapagresponde ito mga natatabo naman ng mga sunog din naman na sinarangan Visayas nga niyang makabombo ipala tutuki mo nato mga balita naton tika to mga balita nga national nga balitang lokal ng course ato mga balita naton tika to mga aton mga panahon kung magiging maorang bago mo Jay kan of course sinya makabombo ito mga police report gap naton inato naman yung pagtitikang makabombo istamble ang makabombo kayo niya pati nato mga balita nato at mga pipira ng mga pahinumdo. Ito at iba pang mga pangunahing balita susunod na. Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo lagyap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin durot tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli kapag report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan. Pwede ka magsulot hin corporate or business attire, uniforms, jeans ngan slacks. An pinaka-importante man god in mamate ha magiging sermon ngan an mga pulong han Ginoo. Ini nga pahinumdom inhatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Ang pagiging maaram hemostatus insyahan nga step para hiton healthy nga kababuason. Ayaw pagsige nga ang stigma perdihon ka.
Kaya ang HIV indiri nagdi-define kung hino ka. Pagpatest, Madalila, libre, ngan confidential. Pagpatest na. #End the stigma. Mga dapat hinumdumon kung ikaw magpiprenda ha pawn shop o ha nagpapautang. Makipagtransaksyon ha mga rehistrado nga pawn shop para makasiguro nga diri madadara ang personal nga propiedad nga diri magugulangan ha rate hiton pagpapautang. Importante nga may kasuratan kundi nakabutang ang rate of interest ngan kung saan o dapat bayaran. Magsangkay man o diri mahugot kagin babawal ang pag-angkon han mga gamit nga ginprenda kung diri makabayad ang nangutang. Kinahanglan nga igsubat saan gamit o mag-istorya ang mga partido kung igbabaligyan na laini. Aadi pa ka bombo, ang pirapahan mga low-cost behaviors naging kakalakipan na agud nga makaiba na pagkonsumuhan enerhiya, pagpaparungan mga sugangan electrical appliances kung nalakatao sa nga lugar hapanimalay o kung diri iniging gagamit. Gamitahin sakto ang natural light labi na kung haaga nga abrihan ang mga kurtina agud nga makasulod iton lamraga. Pero laini ka bombo, haaton energy saving tips nga pwede buhaton haaton mga tagsa-tagsa panimalaya. Yan ang nga digital na ang mga transaksyon ngan instant na ang pag-shopping online, pagpapadarahin kwarta, ngan maginitong pagbibilingin love life. Diri gihapon mawawara ang mga parupanguwat ngan kawatan online. Ano ang mga red flags o senyales nga scammer ang imo ka-chat o ka-storya online? Red flag nga may kukonsidera kung mga karawat kahing mensahe nga nagdaog ka hinda ko nga kwarta raffle. Bisan kun waray ka naman may ginapihan nga promo. Ha pagpapadara naman ning kwarta, red flag kung magkaiba ang ngaran han imo ka-istorya, hangaran han bank or account nga papadadan mo hin kwarta. Mag-ikmat ha mga scammers. Mga kabombo, ang paggamit in plansa and makusog nga nakonsumin kuryente. Ang plansa manggod inaabot in 1,000 nga 2,000 watts ang kaon hitong kuryente. Agod makatipid kita magplansa hindurungan ha usa kay gayon. Parungan plansa ngan gamita ang nabibilin hini nga paso hapag plansa ha mga gudti nga panapton. Gamitan eksakto nga temperatura subah iton klase iton tela nga ginpaplansa agod diri makarag iton kuryente. Ini nga pahibaro indurot ha iton Bombo Radio Tacloban. Stress sa mga butang-butang, usa ka mga solusyon ang pagkaturog hin maupay. Be consistent, katurogin sakto nga oras kada gabi ngan pagmatahaaga hin parehas nga oras. Cozy up kung posible, katurogin mamingaw ngan masirom pero relaxing ngan komportable nga temperatura. Pag-set hin screen time, limitari ang paggamit hin mga electronic devices, sugariton computers ngan smartphones san o kumaturog. Lighten up, likayi ang pagkaon hin heavy meals ngan kape san o kumaturog. Move more, pagbuhat gihapon hin mga exercises kay magkakabulig ini nga Bombo Reports First Edition. Alas 5:07 na mga kabombo, ngay madang katato siya ng mga balita yan na ang pagtutukibo mga kabombo. Inya na mga kabombo no, in madang na kita hato ng mga weather update mga kabombo kasumpay naman ini. Kaya damot baga naguhulat ato yan na, kamusta ba Bombo Jake? Ito na aton na panahon, magiging maraot ba or magiging maupay? Kikalap nga adlaw no, inakabatong pipira nga lugar, partikular na din na Sindarang Visayas ano, makusog nga pag-ulan naging sabayan nito na hangin mga kabombo. So in mga kabombo no, base ni hiton available nga data nga tigag naman hiton na pag-asa mga kabombo kasumpay hiton aton na panahon niya na. As of now mga kabombo, pasado las 4 hiton aga yan ang Agosto 29, 2026, Sabado. Iton low pressure area LPA na may estimated base sa available nga data mga kabombo nga mabot 520 km ada may northeast iton Ikbayat Batanes. Samtang iton nakakapekto naman sa southwest monsoon halazon ng Visayas. Haton weather condition mga kabombo, particular na Ilocos Sur, Pangasinan, La Union, Benguet, Bataan, Zambales, Tarlac, Pampanga. Ito makakabatin mga pag-uran tungod naman mga kabombo. Iton monsoon rains nga nitong southwest monsoon naman ito nakaka-apekto. May mga posible nga flash floods or landslide mahitungod ang mga magkusog ng mga pag-uran. Iton Metro Manila, Ilocos Norte, Abra, Ifugao, Mountain Province, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, o Occidental Mindoro, nasugotong Oriental Mindoro, in mga kabatin mga sarang-sarang nga pag-uran, mahitungod southwest monsoon,
may mga posible kay pinin mga possible nga mga flash floods o landslide may tungab to mga magkusog nga pag-uran. Hakabuusan naman to ang Luzon, Western Visayas, Negros Island region in makabati mga pagsaranggap nga pag-uran ng thunderstorm matugod naman sa southwest monsoon. May mga posible ka pinin na flash floods, nga landslide, mahitungod kapit mga heavy rains o mga magkusog nga pag-uran. Kabugos na naman nga sa Pilipinas, makakabati ng mga pag-uran or rain showers or thunderstorm, mahitungod naman itong localized thunderstorm, may mga posible nga flash floods o landslide, mahitungod itong severe thunderstorm. Hatol na water condition itong Luzon, moderate and strong to wind speed, samtang wind direction southwest. Itong coastal water condition, ada naman maabot na 1.5 to 3.1 itong katason. Habugos na sa Pilipinas, light to moderate to wind speed, samtang wind direction south to southwest naman. Itong coastal water condition is light to moderate nga maabot na 0.6 to 2.1 itong katason. Magpapakita naman yan na haring araw, pasado alas 5:44 itong aga, ngayon matutulog mo itong pasado alas 6 sa GC ito na gabi. Di na makabumbuno Tacloban, kung diin ito na makakabat at makabumbo yung mga pagsangap programa pero di rin sugad ka frequent na makabumbo pero pasado makabumbo no ito na kung diin makabumbo no nga dahil ito alas 4 o alas 5 makabumbo o alas 6 makakabat na kita mga pag-uran. Ngayon yan naman adto makabumbo magiging masirak naman itong aton na panahon pero may mga pagsaranggihap ngayon na madampugay itong aton na panahon mga kabumbo. Ilang beso nagap naton itong aton mga kabumbo nga kung sipaman magawas ka mo magdaram payong or tubig para masigurado nga itong iyo sitwasyon mga kabumbo nasimpaman in maupay it kabutangan. Of course mga kabumbo no yanagap mga kabumbo talaga sipaman naging mauran itong panahon naton labi na natitikada mo naman itong kaso itong dengue kinanglanon nga ikamo may paglimpit mga libong labi na makabombo itong gidus itong DOH. Ngayon, amo itong makabombo ito na ato naging aware of ng adlaw, ito na Sabado. Madangat naman kita makabombo ito na ato naman, mga balita makabombo, yun itong mga police report naman makabombo, no? Nabase naman ni ito mga report makabombo, no? Kaya simpaman, bilang makabombo, no? Simpaman mga related cases, ito na tatabo makabombo. So, hapag yan makabombo, no? Base na makabumbo ito na mga dakop kung diin usang wanted person makabumbo municipal level ito na dakop naman din na makabumbo ito Michael Bayog City Western Samar ging kalala alas Tony 50 anos pangindaran sa nga paragumar sa barangay General Luna Bayor Galete na kung di na dakop ini na may warrant of arrest sa may kaso itong qualified sexual assault na may naman regulation nga billing nga mabato 200,000 pesos. Manakusado inday naman gindara kusudiya itong kaprisan para naman matubang ito na kaangayan nga kaso. Samtang usa naman nga wanted person na may kaso ng attempted murder. Ito nagkop naman dila may barangay General Luna, Lope de Vega, Northern Samar na kundiin na usa nga 48 anyos pangidaram nga sa dito naman itong Lope de Vega na may kaso to, nadakop naman may kaso to na attempted murder, naging paggawas ito na RTC Branch 19 Katarman Northern Samar na October 31, Tugtog City na may rekomendasyon ng biling nga mabot 120,000 pesos. Naman akusado, inday naman gindra kusudiya itong kaplisan para naman umatubang itong kangay na kaso. Samtang sa makabumbong nga naresto, nga municipal level most of the person na may possession to illegal nga droga ito na nagkap naman dira may barangay Kabatuan Palapag Northern Samar usang nga lalaki nga 44 anyos na dakop nga nasa dito Palapag Northern Samar na dakop pinalusa naman nga warrant of arrest allegation ng Regional Trial Court Branch 22 ito na Lawang Northern Samar di na Agosto 19, 2026 na may kaso to illegal possession of dangerous drugs ito ng pagtalapas ng Section 11 Article 2 Republic Act number 9165 o mas kilala Comprehensive Dangerous Drug 2002. Naman na akusado may din naman requestion nga bill nga mabot naman ng 200,000 pesos nganday naman naging rekusyon ng kaprisan para naman matubang tong kaangayan nga kaso.
Yan ang mga kabumbo no, inamada ko na kita haton man kadugangan ng mga balitang lokal kundiin mga kabumbo no. Ito na PNP padayon pagbantay ang mga komunidad labi na din na Charlotte Tacloban. Nga sugod mga kabumbo itong mga related cases nga naman na haibedabi mga kabumbo. Kapag mga kabumbo no, pamanta naman naton ito naging kabuusan naman nga pamahayag ni Police Lieutenant Colonel Analiza Armeza, ito na Assistant Chief, ito na Regional Office A. Sa mga schools, and that's part of the regular duty na ng ating kapulisan. And so nakikita po natin sa post sa ating mga official FB pages na nagjo-join yung ating mga kapulisan sa flag raising, and they also augment sa mga security guards in the conduct of checking of bags sa mga students as they enter the school. Another is our partnership and collaboration with the schools. Meron na nito ma'am, existing na to, but for this time, mas more coordinated and strengthened siya kasi may direct line of communication na-establish na yan from the school to the nearest police station para there would be an immediate response whenever may mga reports and may mga even suspicious activities pa lang na kahit hindi pa siya incident, suspicious pa lang, ma-verify na through reporting ng ating mga teachers or the students, ma-assess na ng ating mga kapulisan to prevent further escalation to being a crime, mga ganun. And then we also have our police community relations activities, yung ating mga lectures to schools. Sinama po natin dyan yung current CICL na mga lectures kasi existing na po yung ating mga laws protecting the rights of our women and children, such as yung mga RA 7610. So ngayon, may mga additional na mga topics na diniscuss sa mga schools. And also, meron tayong security assessment sa mga schools because of that incident. May period ng conduct of that security assessment. So yun po. And yung dissemination of our 911 hotline sa lahat ng mga schools and sa mga public areas para immediately kung sino yung may i-report na concern related to peace and order, they can call us and immediately makapag-respond ang ating mga kapulisan. Is all schools. And mayroong arrangement ng duty hours sa mga schools. Kasi we know kailangan talaga ng enough number of personnel para sa other police functions. So, in-strategize po natin yung deployment, depende sa oras, sa mga deployment ng ating kapulisan sa schools na way or prevention effort like ng the use of transparent bag ng mga students sa schools. This is proposed to the DepEd. Amato naging pamahayag naman ni Police Lieutenant Colonel Analiza Armeza, ito na citizenship ito na regional office itong PNP makapagasumpay naman ini. Ito na rapadayon nga pagbantay ang mga eskwelahan atong komunidad ng sugod mga kabumot mga related na mga violence nga nahibidabi din nakalabay ng mga adlaw nga napadayon kuno tara pagbantay ng sugod mga kabumot mga police visibility ang mga komunidad makabumbo sugod man iton mga kadalanan makabumbo o para ko na masigurado nga talawas ko itong publiko. Hato na masunod nga balita nga lokal mga kabumbo ito na BF naman 8 o Bureau of Fire Protection Regional Office 8 in padayon ito na pagmonitoring nga pagkarawat ng mga call tikang naman na 911 hotline kundi makabumbo ito na mga message or mga call nga related makabumbo itong mga rescue nga sugad makabumbo itong mga related basis itong mga sunog itong padayon nila nga ginggakarawat nga nakakarga pero mga prank call or mga prank call tikaw tong publiko na ginabisuhan nila nga dapat kuno diri moon nga simple man pro prank itong pagko-call or pero
may kabato naman to na BFP kundi makabuno iba ini talagang tinistingan kuno kunagana iton hotline iton kanan na BFP. So no amo ni makawumbo talaga ginabuhat na manera nga talagang padayon era kuno pag-monitor nga na pagkarawat ito mga calls ano ti kantong publiko na may mga concern. Kapag na makahumbo na pumunta naman naton, ito naging pamag naman ng Fire Inspector Jean Corpus, Acting Chief Information Officer, itong Bureau of Fire Protection Regional Office 8. Crime prevention is not our primary mandate, so the BFP still remains committed to our mandate, which is to save lives and properties. So we recognize the importance of requiring every sector and every agency to have a safer community. So today in the BFP, we reaffirm our full support in this very important advocacy. So thank you and once again, good morning. So sa part po naman ng BFP, regarding po dun sa ating Unified 911 Satellite Command Center. So actually, we officially launched this last June 4, 2026. So yung aim po talaga nito is to have an interagency collaboration para ma-ensure po natin yung responsive and efficient na communication system and to strengthen the emergency response. So as to the traffic naman po sa ating mga calls, so actually for the information of everybody, so lahat po ng call is kinikater po talaga namin. So kung isa po dito yung medical response, police, fire, search and rescue, VAUC, and other calls. Yung other calls po natin, it comprises of the other calls from other regions. So kinikater po natin din po ito. And of course, kahit po yung mga tinatawag nating drop and prank calls, so we are still catering this kasi hindi naman po natin alam kung tunay po yung mga prank calls natin. Kaya bine-verify po natin sa mismong location. So, yun naman po sa when it comes to pag-contact po sa 911. So, again, for the information of everybody. So, sa pagtawag po natin, so pag-contact po natin sa 911, so if we use our smart mobile network, so it will directly mapupunta po dito sa regional level natin, dito sa ating command center. So if we have our globe network naman po, so this is will directly mapupunta po sa ating national headquarters doon po sa NCR. So yung other networks naman po, so we should not worry about this one because we are working on it naman po. So yung actually po yung process po ng dispatch natin, let's say for example, from other region, then mapupunta, let's say from Region 7, may tumawag po sa atin sa Region 8, kinikater pa din po natin ito. And then we relay their emergency incidents sa amin, and we will relay this to the concerned regional office or concerned satellite command center. So, yun po for our 911. May to August po 2023. So, yung first month po is nakatanggap po kami ng total of 21,395 calls. And yung sa second month po, which is June 23 to July 27, we have received 22,025 calls. And July 28 to August 23, we have received a total of 19,136 calls. So yun po kanina yung sinabi ko, it comprises of every type of emergencies which are, yun nga po yung medical, yung pinakamarami. And then next po yung sa police na mga calls. And then next po yung sa fire and followed by the search and rescue. And meron din po tayong kinikater. So lahat po actually, pati yung sa VAUC and yung other calls from other regions and of course yung drop calls and prank calls po natin. So yung pinakamarami po actually is yung, i-clarify ko lang po is yung prank calls po natin o drop calls. Kasi po siguro since we just launched this 911, siguro ang iba po dito is we're just curious on how it works. Mga more or less 60,000 po from May 20 to August 23, 2026.
kung kailan po tinawag talaga ng ang caller yung sa 911 po natin, sir. So, we reassure naman po, sir, na once na tanggap po namin yung call, sinasagot naman po ng ating mga call takers. Amo naman ito, naging kabugusan nga pamigdaman ni Fire Inspector Regina Corpus, Acting Chief Information Officer. Itong Bureau of Fire Protection Regional Office 8 na kundi makabumbog yung klaro nera na meron talaga mga prank calls ito na nadahabi-dabi regarding hini na mga sumakabumbo na mga tawag. Pero simpaman, iging babatong ko nera ini na mga tawag, particular na ito mga tatawag ko for emergency or something makamubuno nga nagtitesting pero makamubuno abiso niya nga kumatawag ko talaga siguro doon nga may panuyuan talaga or mida talaga kinakailangan kay bangin makamubuno nga mida kasi iba nga last time nga nagtawag ang BFP nga mida ko nasusunog pero fogging lang ayan ada kay nagdiso makabumbo na dinataraga ito nila trabaho kay managmit pagkaling nga dayon harani manggod latit a BFP nga din pero itong problema kay syempre di prepared na makatuhera sulod sa makawo dapat klarong gyap naging klaro kapiton na City Health nga may koordinasyon kontra iton BFP and of course makawo siguro wala lamang kapag abiso to na barangay kasumpay makabuno itong mga tao or mga sulod balay makabumbo labi mga borders kaya borders ka nagtawag sa makabumbo amot gumawas ng investigasyon nga nagtawag ko BFP kay fogging lang kay nahatas kasi ko sa yan tinggi makabumbo sa amin itong bagagi mabantay nga bito na City Health nga so makabumbo ito na paday nga pag-rescue ito na aton na BFP personnel ha mga emergency nga tawag mga kabumbo. Santa makabumbo, madaw naman kita itong balita nga national makabumbo, kundiin hi Robert A. Sabarbert sa House Prosecution Panel, spokesperson and advisor hitong makabumbo nga nagpapadayon. Na diri daw hadlok nga ang prosecution team kan la chika hapagpresentar kumo nga witness nira impeachment trial. Manatong makabumbo, naging oroboro bito na mga orostorya kasumpay ko nung hiton, era mga si makabubuno nga mga pitad na nahadlok daw ito prosecution team kaging klaro daw ini ni Robert A. Barbers nga diri ko nila nahadlok makabumbo ito naman nga mga klase na mga pagpresentar kay nala chika ko mga witness. Adi naman ito naging kabugusan naman nga pamay naman ni Robert A. Barbers sa House Prosecution Panel spokesperson and advisor. Meron naman silang pagkakataon dun sa period ng cross-examination ng ating mga pinakilala at nilatag na mga witnesses. Kasi may darating din ang turn ng defense to present their own evidence. Ito punto pa lamang ito ng presentation ng ebidensya ng ating prosecution panel. But meron silang opportunity to either correct or maybe question the credibility ng witness na inaharap natin. Kasi nga, merong period where they can cross-examine yung ating witnesses o pati yung mga dokumentong pinapakita natin. Siguro, pagdating sa turn ng defense, kung saan sila ay magpapakilala rin ang kanilang mga ebidensya at mga witnesses, turn naman ng prosecution panel to cross-examine and attempt to impeach the credibility of the witness. Hindi nga nila, mula pa nung pinresinta natin si Director Matibag bilang isang witness, ay hindi na nila natibag In fact, ngayon, dun sa dalawang hostile witness na ipinresinta ng prosecution, nakadagdag bigat pa ito doon sa allegations in this article, na kung saan ina-allege ng ating prosecution na merong misappropriation, misuse, and irregular liquidation ng pondong ito. Kaya doon sa testimonya o statements ni Ms. Acosta at saka ni Mr. Ortonio, sila mismo nagsabi na lahat po ng ito ay may alam ang ating pangalawang pangulo at lahat po ito ay may utos o may imprimatur ng ating pangalawang pangulo. So nakadagdag pa nga yun doon sa punto na gusto nating ipakita sa mga senator judges na merong kinalaman sa
maling paggamit ng confidential fund ng ating pangalawang Pangulo. Ba't naman kami matatakot? So when I was asked, takot ba ang prosecution na ipresenta bilang hostile witness si Colonel Lachica? Ang sagot ko doon ay hindi. Ba't kami matatakot? Sa aming paniwala, doon sa 4 o 5 witnesses na ipinresenta na ng prosecution, sapat na yun, no, para mapatibayan namin yung allegations that there was misuse, misappropriation, at saka irregular liquidation. Ba't kami matatakot? Pangalawa, no? Hindi na namin sa aming paniwala, hindi naman na kailangan, no, na ipresenta pa sa puntong itong si Colonel Lachica, unless meron siyang may dadagdag na evidentiary value doon sa ina-allege natin sa article na ito. Kung natatandaan ninyo, noong 2024 ay hindi naman siya humarap sa Committee on Good Government and Public Accountability. Unlike si Acosta, si Ortonio, and even Michael Poa, lahat sila nag-appear. No? Nag-appear dito sa Committee on Good Government. So we know exactly kung ano yung kanilang sasabihin at hindi sila pwedeng lumihis dun sa kanilang nasabi na. Kaya gusto lamang natin patibayin pa yung ating support dun sa allegation. Now, Colonel Lachica, kung ano man yung kanyang gustong sabihin o makukuha natin sa kanya, tingnan natin kung ipipresenta rin siya ng defense. Dahil kung gustong malaman kung saan napunta yung hawak niyang pera na ilang daang milyon yun, dapat ipresenta siya ng depensa para nang sa ganun, malinis yung paglalatag nila na ito ay ginamit sa tama. Pero absent that, I don't think magkakaroon ng tamang konklusyon na ito ay ginamit sa tama. Dahil si Colonel Lachica ay hindi, although siya ay aming witness, hindi naman siya sa aming paniwala makakadagdag sa puntong ito ng value sa mga ebidensyang ipinapakita at nilalatag ng prosecutor. Una, nirerespeto natin at we will abide by the ruling of the presiding officer dun sa pagpapatupad ng istrikto nitong Rule 18. Tayo naman po ay laging nagko-comply dyan. Although sometimes may mga taga-prosecution panel na siguro out of their being passionate about the issue ay nakakapag bigay ng side comments. But that's not the problem sa side ng prosecution. So tuto pa rin natin yung gusto ng presiding officer tungkol diyan. Doon lamang sa punto na pwedeng gawin ng mga spokesperson kagaya ni DS Pao, kagaya ni DS Konghun at iba pang naming mga kasama na ikwento sa taong bayan kung ano yung nangyayari na walang labis at walang kulang. In other words, makakaiwas tayo pagka ganito, makakaiwas tayo sa pagkalat ng fake news. At hindi magkakaroon ng kalituhan ang ating mga kababayan na hindi nakakapagsubaybay dito sa trial na ito. Kaya nga lagi namin panawagan, kami nila DS Pao, na sana ang ating mga kababayan ay magkaroon ng oras na makinig at manood ditong ating subaybayan itong impeachment trial na ito. Pag-uusapan yan, pinag-uusapan pa rin sa prosecution team, kung ano yung mga hakbang na gagawin tungkol dito sa bagong ruling ng presiding officer. At wala pa namang final. But of course, we will welcome kung mas marami yung nagsasalita, mas marami yung nagkikwento sa ating mga kababayan kung ano yung totoong nangyayari. Kasi nga, the information sa loob ng korte ay hindi dapat limitado sa loob lamang. Dapat ito ay maikwento natin sa labas. And the more speakers, the more spokesperson, the better. Kasi nga, hindi naman maring hindi, alimbawa ako, maring ang naikwento ko lang sa 1 to 10, ang nakwento ko lang ay 2. Kulang akong 8. So, ganun din siguro dun sa iba, dahil hindi naman kaya na masabi natin ang kabuuan. So, those appointed or designated na spokes, sila ang pwedeng magtuloy o magkumpleto ng mga dapat malaman ng ating mga mamamayan. Okay. Sa tingin ko nga,
alam mo, yung isang article, mayroong isang team na in charge diyan, no? At merong public prosecutors at meron ding private prosecutors kasi hinati-hati, no, yung 11 public prosecutors at saka yung 15 private prosecutors doon sa 4 na articles na yan. So kung meron mang isa diyan na kakalas at magiging spokes, I don't think it will affect, no, yung kabuuan ng legal strategy na ipipresenta ng prosecution panel before the impeachment. Amo to naging pamahayag naman ni Robert A. Barbers, House Prosecution Panel spokesperson, ang advisor makabutan ng kapalay naman ng impeachment trial kundi inging klaro niya nga diri ko niya nahadlo kan nalatsika nga pagpasitra ko ng nga witness ito nagpapaday naman nga impeachment na trial mga kabumbo. Isabi ka mga kabumbo kaya niya pagtutugib nato mga balita pati kung balita nga national mga kabumbo. Isabi nga pipira ng mga paidamdom. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Anayad ni Sirakian in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo an maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakian tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8 727. Tigam ni Kabombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtaob itong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay nga ha mga indoors. Maghugas gihapon mga kamota gamit itong sabon nga tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagihan skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tacloban. Naihan nga proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adin mga tips gan beginner friendly essentials para safe practice ini.
Magsulotin activewear nga angay ngan komportable imulawas. Magsulotin sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon ng tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha duha ka oras. Happy running ka bombo! Maaram ka ba kabombo nga eksakto nga pagpili nga paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon nga kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini, igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom induro tayo itong Bombo Radio Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho in labi na nga ang stigma, diskriminasyon ngan harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions. Ayaw kita kaulang pagbulig ha aton igkasitawo nga magkamay-ada hin ginhawa ha irapan hunahunangan kasing-kasing mapaha trabaho man o hagawas han opisina. Ini nga pahinumdom inhatag ha iyuhan Bombo Radio Tacloban. Anayad ni Sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman, mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakyan, tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulotin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbaliway hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Bombo Reports First Edition. Alas 5:41 na makabumbo. 5:41 na makabumbo itong oras. May naman in madawat kadugangan nato na balitang nasyon makabumbo ko diin i-Vice President Sara Makabumbo inakiusahi itong breastfeeding month yan ang tuig kung diin ginuduso ito na breastfeeding kuno sa mga kabulig ito mga kabataan labi na makabumbo nga kada tuig in damot na tatalang stand or baga edad nga 5 anyos indir sakto itong kay taas sa edad na kundi makabumbo ng paggawas sa mga mensahe ito ni Vice President Sara Duterte kapag suporta naman ito ng breastfeeding month yan naman nga tuig. At naman ito naging pamahayag ni Vice President Sara Duterte. Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw mayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Isang malusog at mapagpalang araw sa inyo lahat. Ngayong Agosto, kaisa ang buong bansa sa pagdiriwang ng National Breastfeeding Awareness Month at World Breastfeeding Week. We often praise mothers for their sacrifice, calling breastfeeding a labor of love. But a mother's love should never be a lonely battle. Ang temang Prioritize Breastfeeding, Create Sustainable Support Systems ay napakaangkop. Hindi sapat na sabihin nating mahalaga ang gatas ng ina. Kailangan nating tiyakin na may karampatang espasyo at suporta para sa kanila. Under Republic Act number 128,
Lactation stations and workplace accommodations are not mere options. They are legal obligations. I challenge our local government units, our workplaces, and our communities to move beyond awareness. We must build a society where a breastfeeding mother does not have to choose between her livelihood and her child's health. Let us strengthen what works by sustaining an environment where mothers are protected, where families are supported, and where our children are given a sustainable start in life. Ang kalusugan ng ating mga sanggol at ng susunod na henerasyon ay nagsisimula sa ating pagtutulungan ngayon. Mga kababayan, mahalin natin ang Pilipinas. Ibalik natin ang tapang at malasakit. Ang lahat ng ating ginagawa ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Syukran. Ama naman ito naging statement naman ni Vice President Sara Duterte kasumpay naman ito naging dumara naman niya nga breastfeeding mga kabombo. Ito niya ng bulan ito na Agosto. Kundi namin mga kabombo ginuduso kasumpay ito mga nanay nga dapat ko na agit kabataan breastfeeding agud masigurado ito nutrisyon kuno nang sugad gap makabombo nga magkamay din maupay nga panlawas yung kabataan habang nagtitikad ako makabombo nga sugad pinigduso ito World Health Organization so gapiton makabombo ito ni Department of Health nga kundiin even din siya Tacloban in padayon to pagduso ha mga kababainhan o mga nanay nga ito mga newborn baby kada umagi ito na breastfeeding. Aton masunod nga balita makabombo, atong balitang national, Senator Joseph Victor Ejercito, itong chairman ng Senate Committee on Finance, gin-question ni Secretary Arsenio Valisican, itong Department of Economy, Planning and Development, o DepEd makabom kasumpay itong plano nga pagpakusong kulot investment hana sa Pilipinas, nga pagplano gapiton railways sa Mindanao areas makabom kundiin, dati na naging mention ni Senador Robin Padilla. Pag makabuhat naman naton, ito naging pag-question naman ni Senadora Joseph Victor Ejercito, Chairman ng Senate Committee on Finance, kang Secretary Arsenio Balisican, ito Department of Economy and Planning and Development. Because from what I see, compared to our ASEAN neighbors, talagang we were left behind. No? Probably because, as I mentioned earlier, we were just allocating 2% of our GDP for infra while they were spending 5 to 7% for so many decades. And we're hoping that with the passage of mind, it would transcend several presidencies na yung po mga big ticket items will be continuous. So each president will have their own pet programs, projects, but the big ticket items has to continue. Siguro, my question is, which high impact projects are being delayed or scaled down because the infrastructure is below the 5 to 6%. Kasi I remember when this administration started, no, from the Duterte administration, may build, tapos pumasok tong Marcos administration, became build better more. Parang masasabi ko, wow, na-excite ako kasi this will really improve our infrastructure. But unfortunately, there were some infrastructure projects, particularly yung mga Mindanao Railway System, South Long Haul, that were either suspended or canceled. So what's the plan? Do we still have plans of pursuing these two major, siguro, Secretary Balisacan, these two major railway projects? Because especially for Mindanao, now that Mr. President, we have that. We have passed the Bangsamoro Organic Law, no, that will give peace in Mindanao, but we have to follow that up with economic development. In Mindanao is the richest among the islands, and the reason there were secessionist movement in the central and western side, and in insurgency in the western side, because of lack of opportunity and hunger, no? Kaya madaling manghikayat ang mga MILF, MNLF, Abu Sayyaf, ASG, lahat na ng letra, no? NPA, CPP sa kabila. But now that we have the Bangsamoro Organic Law, at least we have
makabind tayo ng peace. But we have to follow that up with the economic development. And I think yung Mindanao Railway would be able to spread out the development, create growth areas, especially in the other areas na hindi lang Cagayan de Oro tsaka Davao ang centers of growth. So I would think that I'm hoping that that there are plans to pursue the Mindanao Railway system. Sige, Sec RC. I completely agree with you. Mr. Chair. I think that the country must have to give very high priority on connectivity, and that's for three reasons. One is it affords us a more sustained basis for growth. Two, it makes that growth more inclusive because the lagging areas of the country will be afforded and would benefit from opportunities opened up by connectivity. And three, it will make us more resilient because having growth centers outside of Metro Manila will make the country more resilient. So on this basis, it should be our priority. Now, having said that, Mr. Chair, I should say that while we have fiscal constraints in pursuing major infrastructure projects, I think we have openings. We have heard from the Bangko Sentral earlier this morning that our private sector is awash with cash, and they're just waiting for opportunities for investment. PPP is has so much potential, especially for highly urban areas, and if we can save money from providing infrastructure in highly urban areas like Metro Manila by getting the private sector going in there and use the resources instead for those connectivity that are not so attractive for PPP because they are in rural areas or Mindanao regions. I think we can, Your Honor. We really need to optimize or maximize that potential of the private sector and to participate in our infrastructure program. I guess we have already given the instrument, the PPP, which was requested. We passed that, yours truly shepherded that. It was a very technical, a very difficult bill, but because I believed in it, we passed it, and we're hoping that we can use it to the full advantage. And sabi ng ating Senate President, we have been borrowing, but parang hindi natin nakita, siguro I don't mind if we borrow, but if we invest in infrastructure, in investments na merong returns, definitely itong mga railways, ports, airports, definitely it will cost so much, but I think the returns will be enormous. Movement of goods, for people, creating growth nodes, growth areas all over. That will mean jobs and opportunities, and in the long run, hindi na tayo dapat umasa na panay ayuda na lang tayo na ayuda. I think it will be jobs and opportunities, di ba? Ang ating we should target, and I think the only way we can do that is by building the infrastructure, so that we can stimulate economic growth by creating growth areas. So I think that's the point of our Senate President. Okay, if we would continue to borrow, it's okay, but as long as there is also returns, to the economy. So just update us, kung what the plans are, because we would gladly support. Especially, I have always believed in investing in infrastructure to really stimulate economic and spread out the development. Amo naman to naging kabuusan nga pakutan naman ni Senador Joseph Victor Ejercito, Chairman of Senate Committee on Finance, kan Secretary Arsenio Balisacan, Department of Economy, Planning and Development. Ito na plano nga pakusgon
ito investment sa gudnon makabumbo ha Pilipinas ng pagplano itong mga railways nga so mga airport nga himuon ton maupa itong mga infrastructure mga kabumbo. Sa makabumbo malawat ang kalugangan naton nga balita kundi naman Palace Press Officer Claire Castro kundi init Malacanang waray pa nakikita itong nga rason para kuno iba na itong Facebook sa Pilipinas tungod nga nakikipagsumpayan ko daw kuno iton meta ha gobyerno kasumpay nito na sunod-sunod nga panitabo ng mga violence sa mga eskwelahan nga may involvement ng kabataan itong social media. Ado naman ito naging pamag naman ni Palace Press Officer Claire Castro. This po ay nasabi po natin dahil ito din po ang nakita ng CICC at ng DICT. Ngunit makalipas ng 2 araw ay binigyan po tayo ng impormasyon na ang Facebook, particular ang Facebook, ay tumutugo naman daw po sa mga dapat na gawin, especially sa mabilisang pag-take down ng mga fake news. So, ito po ang nais natin ding ipahiwatig sa ating mga kababayan na hindi po nakikitaan sa ngayon ang Facebook na mahirap na kausapin at hindi po ibig sabihin na kapag naman na yung iba na mga social media platforms ay hindi tumutugon, lahat naman po ay dapat na maban. Hindi po yun ang nais ng ating Pangulo at ng ating administrasyon. Pero ito po ay isang hudyat na rin para sa ibang mga lumalabag. Lalo-lalo na yung mga gaming apps na alam natin na nakakaapekto sa ating mga kabataan na maaari magdulot ng pagiging kanilang marahas at bayolente. Gustong ipahatid na kahuling informasyon, wala naman masyado nagiging problema ang ating pamahalaan sa Facebook. Aking pagkakaalam, ang biyahe ni Secretary Henry Aguda papuntang Singapore para malaman na rin ang magiging sitwasyon, kung paano mas mabilis na tumugon ang Facebook kung may ganitong mga klaseng kailangan ipa-take down. So pupunta po sila doon at tingnan po natin kung ano ang magiging mensahe ng Facebook. Dahil ang huli nga pong ibinigay sa aking mensahe ay so far ay mabilis naman din tumugon ang link kung maaaring i-take down ang totoo naman na fake news o mga mararahas na post. Po natin na magkaroon ng mas malinis, mas maayos na mga rules para po i-apply na rin, hindi lamang sa Facebook, kundi sa lahat ng mga social media platforms. Amo naman ito naging pamag naman ni Palace Press Officer Claire Castro kasumpay naman ito na waray kuno pera baga nakikita nga rason para maiban ko yung Facebook na sa Pilipinas kasumpay naman kuno hiton mga sunod-sunod na mga violence nga may involvement kabataan ng mga website nga so makabuto pag live stream ito nakalabay nga shooting incident abay Zamboanga in regaling mga kabombo. So amin mga kabombo pala nagimubuhat ito na monitoring ito na CICC agud mo sigurado nga dira kuno mga otro ito natabo naman nga shooting incident makabomba mga eskwelahan nga sugod ka pakabo na pakikipagrelasyon ito na kapulisan ngan agud ko na masigurado itong kabataan na pagsuskwelahan indiri napektuhan iton era simpaman na pag-eskwela makabumbo kay simpaman importante nga may mga kakibat nga dapat nga apital itong gobyerno kay aside may ginusto ng mga Senate bill ito na ato mga senador nga pag-regulate o paggamit ng mga social media kabataan kundiin ito na itong safety ito na school safety act nga para mapungan ang makabumbong nga mababal itong kabataan ng mga social media na marang ito na CICC kuno nga talagang damo iton mga website, mga impormasyon social media ito nakakaapekto ito na panahon ng kabataan nga nagdudulot naman na makapaghimo makabumbuhin mga dili mag-upay nga butang ng sugod ito nahatabo ng mga shooting incident dili la sa Buanga kundi hanaw lang nga shooting incident na mga Tacloban mga kabumbo. Ina 5:57 na iton oras sa ngadlaw hito na Sabado, Agosto 29, 2026 ada kidamo nga salat makabomba kapudyo nato na tramdan na Bombo Report first edition nga napakalugan nga balita makabombo in i-follow lang Facebook page naton na Bombo Tacloban sa mga palagapit ng Bombo Radio Philippines nga mag-tune in 95.1 makabombar kalugan ng mga balita ato mga balitang lokal ato mga balitang national o mga napapanahon ng mga balita mga kabombo.
nga alas 5:58 na iton oras nga ni Bombo Jake Pagipo. This is Bombo Radio Philippines, #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. Mula sa Bombo Radio, inyong napakinggan ang mga pinakasariwang balita. Unang hugso mula sa Bombo Radio sa Bombo Reports First Edition. Basta Radio Bombo! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuri unin maupay ang impormasyon. Kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka nagpapabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. I-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba agad nga maghatag insakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabugusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla rin niya Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits, ang mga urban communities inging kakalakipan behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban.
Pahinumdom ha aton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages and mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon agod nga makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay mga ginpo-post o gin-share nga impormasyon sa social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in tuod sang late importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuri unin maupay ang impormasyon kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugad mga kilala ng mga news organization sugad ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon kung may nabay ni bagong updates ka nagpapabaguliwat ang kamatuoran tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo nitong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatag insakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabugusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala ini Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras nato na Bombo Radio Tacloban, Philippine Standard Time. Alas 6:07 na kita hiton aga. Maupay nga aga sinarangan Visayas ngan sugad man itong syudad hiton Tacloban kundiin madanga tayo panimalay. Ito ng Bombo News and Views. Morning edition, Sabado kita nga adlaw, Agosto 29, 2026. Ngayon kami, aniyo maging tapagbasamwak ka. Ini Bombo Veronica Ucasla. Nga naman hi Bombo Van Amomang, nila para hito naton naman mga laray uluhan. Top story of the day, accountability hiton social media platform sa seguridad hiton ng mga kabataan, kinduduso ha kamera. Ganaat naman mga balita lokal, shooting incident na hipati Kakatbalogan City.
Nga na bago nga guidance counselor, ginapabugatan iton importansya iton pag-intindi. Iton gius nga panhunahuna iton mga kabataan. Nga niton Ormoc People's Organization magdudumarahin protesta kontra iton coal energy. Nga balita nasyonal, Marcoleta nagpagawas iton iya pahayag apag atras ni Guteza ha testimonya. International news, sobra 570 patay samtang 1,920 nawawara hapan distroso iton flash flood ha Nepal. Balita espesyal, chewing gum nga kontra itong flu nga herpes, ginhimo ito usang mga scientist ha Finland nga United States. Business news, oil price ginalauman naman nga mahamubo ha masunod nga semana. Sports news, Gilas Pilipinas ginperdi itong Jordan, overtime thriller. Nga entertainment news, Quezon ngan Filipiniana nanguna halistahan para ito na entryhan Pilipinas sa Oscars 2027. Nga na mga kabumbo, mabalik pa ito na atong taramdaan, mahuman mga pipira ng mga pahinumdum, standby. Basta Radio Bombo! Kampante ako, basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla kas ako. Basta gardenia. Masigla kas ako. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla kas kami. Basta gardenia. Paring boy, sobrang mahal ng abono ngayon. Oo nga pre, pero may solusyon dyan. Gumamit ng Crop Giant. Crop Giant? Alam mo pre, ang Crop Giant ang foliar fertilizer ng bayan. Talagang maaasahan. Mabisang alternatibo sa taas presyong abono. Kaya pala mataas pa rin ang iyong ani. Tama ka pre. Dahil sa Crop Giant, subok na mas marami ang ani kaysa sa nakasanayang pagpapataba sa palay. Crop Giant, ang imported foliar fertilizer mula sa Aldis Incorporated. Anayad nga sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman Oras naton mga kabombo, alas 6:11 na kita hiton aga, ngan balik kita ito naton taramdan nga Bombo News and Views. Morning edition nga na para ito nato naman mga katukiban para ito nato na top story of the day. Nga na mga kabombo, mabalik pa ito natong taramdan, mahuman ito mga pipira nga mga pinumdum, standby. Anayad nga sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon.
Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving yan usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang Bombo Radio Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabot kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8 727. Tigam ni Kabombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radio Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay nga ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon nga tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma Bombo! 14 minutos na nakalabay ito na lang sa hiton aga nga mga kabumbo kadi kita ito nato naman the top story of the day. Ginaduduso ni Nueva Vizcaya Representative Timothy Caton iton pagkakamayda iton accountability o kung pagbaton iton mga social media platforms asiguridad iton mga kabataan kontra iton karahasan ngan padayon nga tarhog iton exploitation ngan trafficking online. Nakabutang ini hagin sumite ni Caton nga House Bill number 10760 o kung balaod noon nga Social Media Safety for Children Act nga may panuyuan obligahon ito na social media platforms nga himuon nga prioridad iton katalawasan na privacy ngan katungod iton mga bata nga nagamit iton ira serbisyo. Ginamamando iton balaod noon iton paggamit iton na pinakahitaas nga available privacy nga safety setting nga kumo default para iton mga minor de edad pagpapahugton gihapon iton na unsolicited contact tikang ha mga adult content nga lilimitahan itong exposure, iton content kasumpay iton na sexual exploitation, suicide, self-harm nga extreme violence. Nagatalaan gihapon nga habalaod noon iton na 16 years old kumo minimum age agud magkamayda iton kalugaringon nga social media account nga waray parental consent samtang iton edad 13 to 15 nagkikinahanglan hito na verifiable consent han kag-anak o kon guardian. Nga naat naman na siyahan nga balita lokal o sa nga shooting incident ang nahipati ka Purok 6, Barangay Mercedes, Catbalogan City, banda alas 2 iton kaagahon. Kundiin menor de edad ngan usa nga 19 anyos ang lakip iton nahidabi hiton insidente. Sumalakan Police Lieutenant Colonel Norman Ala, iton Chief of Police, iton Catbalogan City Police Office, nahibaro iton kapulisan, mahitungod iton insidente pinaagi iton video, nga gin-upload sa social media iton usang concerned citizen. Dayo naman nga ginbantayan iton mga kapulisan iton impormasyon, agud maklaro kung tinuod iton video nga diri AI o ginhimula nga drama. A follow-up investigation iton kapulisan napamatud-an nga tinuod iton video nga na-trace liwat nira iton nag-upload hini. Nakilala iton sa nga hiton mga biktima nga 19 anyos nga nagtatrabaho naman como dishwasher ngan part-time motorcycle driver. Kaupod niya iton duha pa nga angkas sa motorsiklo. Sumalakan ala nakita ito na biktima itong tulong nga ginsususpetsyahan nga sospek hausa nga plaza sanglit ginlikayan nira ini. Pero han paglanat nira ginpaspasan na nira iton pagpadalagan iton motorsiklo ngadto naman iton ira lugar nga nakita nira nga bumurotin pusil iton usa nga menor de edad nga sospek nga ginkilala kan alias Jose. Pag-abot a video nga makikita pag-abot a lugar nga makikita hadton video ginpahayag nga ginroba
iton mga suspect iton motorsiklohan biktima nga ginpabutanin po sila samtang nakakadalagan ini. Waray naman bisanhin o nga nasamaran hapag pamusila. Ginkikita iton kapulisan nga may posible may kalabutan iton insidente iton naglabay nga diri pagkakaintindihay iton mga grupo tikang naman iton magkadrodilain nga barangaya. Padayon naman iton investigasyon iton Catbalogan City Police Office base naman makilalangan mataganhin angayan nga aksyon iton nga tanan nga responsable iton insidente. Samtang ginaagat iton publiko nga maghatag dayon hin impormasyon ang mga otoridad mahitungod iton sugad nga mga insidente. Incident nangyari ito nung around 2 a.m. sa Barangay Mercedes sa Catbalogan City. Purok size, to be specific, Purok size, Barangay Mercedes, Catbalogan City, Samar. Ang involved nito may minors at saka merong na rin, yung 19 years old. Kaya lampas lang sa namin itong incident na to by virtue dun sa kumalat na Facebook, yung social media video ng isang concerned citizen about ito nga nagrampulan, allegedly nagrampulan. Naging kaparte iton pahayag ni Catbalogan City Police Station Chief of Police sa Police Lieutenant Colonel Norman Ala. Samtang mga kabumbo, laliwatan naton nga balita lokal, ginaklaro itong bago nga guidance counselor nga importante itong mas sa luwag nga pag-intindi hagios nga panhunahuna itong mga kabataan na mahitungod kay dirila usa nga hinungdan nga nakaka-impluwensya hayra pamatasan. Sumalakan Rodolfo Lorenzo III, 2026 Guidance and Counseling Licensure Examination Passer, tikang pa iton iya pag-eskwela, interesado na iya pag-intindi iton pamatasan ng panunahuna iton tawo, labi na iton mga kabataan, o sa liwat nga nakaka-impluwensya haya pagpili iton kurso amo iton iya eksperyensya como grade 5 teacher, kundi ina nakita niya iton pankinahanglan nga mas masabtan iton iya mga estudyante. Ginapahayag ni Lorenzo nga tungod iton iya interes sa pagintindi iton mga learners, ginapili niya iton guidance and counseling para iya mas napakusog hini iton iya interes sa pagbulig ng pagintindi ha mga tawo, labi na ha mga kabataan nga may magkadurdilain nga pankinahanglan nga nakahimtang. Mahitungod naman iton nag-iiba nga gios iton mga kabataan na dire niya matutudlok nga social media la iton hinungdan hini. Sumlaha iya, posible nga usa ini nga factor pero damo pa nga mga iba nga mga butang nga posible makaapekto ha pamatasan ngan panunahuna hiton usa nga bata. Sugad ito niya pagdako ha pamilya ngan iya exposure ha komunidad. Ginpabugatan ni Lorenzo nga kinahanglan diri dayo na basulon iton usala nga hinungdan kun may da makikitaan nga diri maupay nga pamatasan hiton kabataan. Sumlaha iya damo nga pag-aram ito nagpapakita nga nag-iiba iton paagi iton na pagsabot iton mga kabataan. Sanglit importante iton padayon nga pag-obserbar, pagpamati ngan pag-intindi haira kahimtang agod maitagan hira iton na angayan nga giya ngan sugad man suporta. Ikang pamanhan akon pag-eskwela didahan gin-interview akohan Eastern Visayas State University main campus graduate school. Sa nga rason kun kay napili ko ini nga kurso kay mahitungod han akon kagustuhan nga maintindihan han paggawi ngan panhunahuna hit usa nga tawo. Ilabi na an aton mga kabataan kay usa ako nga grade 5 teacher. Kaupod hini nga rason han paunan ho ako makakabulig mahitungod ngan gamit iton akon mababaruan ngan nabaruan hapag intindi hit paghunahuna ngan gawi han usa nga tawo. And naging kaparte itong pahayag ni 2026 Guidance and Counseling Licensure Examination Passer Rodolfo Lorenzo III. Nga nahato naman ang kadugangan pang balita lokal, magdudumara itong Ormoc People's Organization in protesta yan na naman nga maabot sa Setyembre 5 Sabado, tikang naman itong alas 8 kutob alas 11 itong aga, mahitungod itong ira mga hangyo, may kalabutan itong paggamit itong coal energy ng power supply ya syudada. Sumalakan Rosella Panta, itong president itong Ormoc People's Organization na Team Panta, magtitikang itong iragios kontra itong plano, itong Leyte Electric Cooperative o kon LECO o kon LIECO. Ngan ang mga executive itong Ormoc may kalabutan itong energy. Usa itong ira panawagan, amo itong no to renewal itong coal,
tungod kay para haira may ada man kalugaringon nga suplayin kuryente iton rehiyona. Ginpahayag ni Panta nga karuyag liwat nira nga undangon iton pag-angkat hin kuryente tika nga bataan nga ginpahayag niya nga may kalabutan hapaggamit iton coal para haiya iton coal energy nagkaka-apekto iton kalibungan ngan posible magresultahin mga epekto hapang inabuhi ngan kinabuhi iton katawhana. Diri la nira kundi la kalibungan iton ira ginruruba kundi pati iton trabaho ngan kaupayan iton mga residente. Dugang panipanta nakaka-apekto gihapon nakabaraydan iton mga konsumidor iton generation loss ngan line loss tungod kay hirayo hiton na aging kukuhaan hiton kuryente. Sumala pa haiya kung hirayo iton surok iton power supply, mas dako iton posible nga pagkawara iton enerhiya hapag padarahini. Nga nakaka-apekto naman ha konsumidor pinaagi iton itaas nga kabaraydan iton kuryente. Ginpabugatan pa ni Panta nga para haira kinahanglan respetohon iton kapasidad iton Eastern Visayas nga mag-supply hin kalugaringon naman nga panginahanglan ha kuryente ngan mas tangkilikon ang lokal nga power resources kundiin iya paiginduso nga kinahanglantagan hin mas dako nga pagtagad ang interes ngan dignidad hin mga tawo ha rehiyon 8 ngan ginaghat iton leyeko nga igundang iton paggamit hiton coal energy. Conduct rally, daghan kami may mga punto kami, may mga rason panawagan. We have a demand to the LIECO, even to the executive of Ormoc City regarding the issue of energy. Number 1 namin na issue na sinisulong namin ang no to coal. Kasi itong LIECO 5 dito gahapon nagtangkilik doon para sa Manila, nagtangkilik sa Luzon, nagtangkilik kumuha ng kuryente sa coal doon sa Bataan. Kaya nag-renew sila. Kami po ay nagprotesta no to renewal nila doon sa coal. Naging pahayag ni Ormoc People's Organization na Team Panta President Rosella Panta. Ngayon ba kabombo para naman ito naton kaurin nga balita lokal may ada bag-o nga rescue vehicle. Ito ng municipal government itong San Miguel Leyte nga gagamiton ang mga operasyon na panahon itong pagbaha, bagyo nga iba pa nga mga kalamidad, labi na ang mga bulan itong Setyembre, kutob Disyembre, kagin lalauman nga mas sa dako itong peligro itong baha habungto. Sumlakan attorney Norman Sabdao, Municipal Mayor itong San Miguel, dako nga bulig itong pag-abot itong bag-o nga rescue vehicle, haira pangandaman ha mga posibleng kakalamidad, hini nga mga masunod naman nga bulan. Ginpahayag niya nga karuyag nira nga magin andam itong bungto ug sa pamagtikang itong posible nga mga pagbahangan pagbagyo. Ginklaro ni Sabdao nga may nira daan nga rescue vehicle pero kulang pa itong ira kagamitan para itong mga lugar nga apektado itong mas sitaas nga tubig. Tungod ini pumalit hira itong bag-o nga sarakyan nga mas angayan gamiton hapag responde ang mga komunidad nga diri madagmit masulod itong ordinary nga rescue vehicle at tungod itong kahitaas naman itong baha. Itong bagong nga rescue vehicle in 4x4 nga sarakyan nga pwede liwat gamiton ha mga kabukiran nga iba pa nga mabukid nga lugar. Nagkakantidad ito no 1.5 million ka pesos. Ito nasabi naman nga bag-o nga rescue vehicle nga kabahin itong mga programa, itong lokal nga panagobernuhan, itong pagparigon, itong disaster preparedness, nga na paghamubo itong epekto naman itong mga kalamidad. Ginpabugatan ni Sabdao nga kabahin ini itong era mas sa halog nga pagplano a disaster risk reduction na agud mas siguro nga may daigo nga kagamitan itong San Miguel hapag responde ang mga residente nga posible mapektaran itong baha ngan bagyo. Ginlalauman niya nga magiging dako nga bulig ito na bag-o nga rescue vehicle hapag proteher ito na kinabuhi ngan pagpadara ito na madagmit nga ayuda a panahon naman iton kalamidad. Sumpainit aton pangandaman iton aton naging batasan na basta nasulod naman gud itong bulan iton Ber so galit September nga December ini ginlalang puros kita nga nihin mga pabaha nga mga bagyo ini nagpapasalamat kita nga umabot na aton another rescue vehicle para aton pagpangandam di man pagpaabot iton pwede mahitabo hini nga mga bulan tubtob nga dahiton masunod ka mga bulan. Ay naging kaparte ng pamahayag ni San Miguel Leyte Mayor Attorney Norman Sabdao. Nga nato naman na siyahan nga balita nasyonal nagpagawasin pahayag ni Senator Rodante Marcoleta kasunod iton pagbawi na retired Marine Master Sergeant
Orly Guteza ito niya naman na unang nga testimonya sa Senate Blue Ribbon Committee kanit ito na investigasyon ito ginaaligar nga anomalya flood control project. Manumduman nga atun September 25, 2025, tumistigoy Guteza sa Senado nga nagpaangbit iton ginaaligar niya nga hibaro may kalabutan iton pagdara iton maleta nga gintutuuhan may sulod nga dako nga kantidad iton salapi nga ginsusumpay niya kan anay House Speaker Martin Romualdez. Pero atun August 19, 2026, ginbawi ni Guteza ito niya na unang nga pahayag ngan ginagusaran hira Marcoleta ngan anay congressman nga Mike Defensor nga ginaaligar nagtutdo haiya agud igdabi Romualdez. Haiya Facebook statement nga ginpanimuwa ni Marcoleta nga nakipagsabuatan hiya kan Defensor ngan Guteza. Nga naman kabumbo, halaliwatan naton nga balita nasyonal, namatay iton unom katawo ngan tulo iton padayon pa nga ginbibiling samtang upat ito na natalawas sa tumaog nga motorbangka halay ka Mapanuepe sa na Marcelino Zambales dida ito nakalabay nga adlaw sumlain ito na Philippine Coast Guard. Ginbabanabana nga 3 iton saka iton motorbangka nga miyembro iton Aita community. Awsang statement iton Philippine Coast Guard banda alas 2 iton kulop iton nahitabo iton insidente harani ha Sunken Church barangay Buhawen at tipakadto unta iton mga miyembro iton Aita para kumarawat iton mga pagkaon medisina nga natumambong unta ha vaccine program iton health center. Ay inisyal nga investigasyon naka-eksperyensya hin makusog nga hangin ngan makusog nga balod iton ginsasakyan nga motorbangka. Sumala naman ha PCG nagpapadayon iton era search and rescue operations kakulop para bilngon iton tulog pa nga nawawara naman nga pasaheros. Nga nagatapos sa naton nga balita nasyonal umulpot na ha Pilipinas iton ikatulong nga 8-car train set para iton North-South Commuter Railway Malolos Tutuban segment nga presente naman nga ginpapailarom iton importation process ha Bureau of Customs. Nagkatalaan ini dadon ha Malanday Depot ha Valenzuela City. Sumalakan Transportation Secretary Banoy Lopez nagpapabilin nga nababantayan iton konstruksyon iton North-South Commuter Railway. Sumalakan Department o kon iton Department of Tourism iton siya nga train set ingin palitik nga Japan Transport Engineering Company ngan Sumitomo Corporation nga kaparte naman iton contract package 3 o kon rolling stock CPO3. Ginbabanabana nga 147 kilometers iton NCSR system nga may ada naman na 35 stations nga magdudugtong iton Central Luzon, Metro Manila ngan Calabar Zone. Nga ba kabumbo kadilawat kita iton ato naman mga balita internasyonal. Sumaka na sobra 579 katawo iton kumpirmado nga namatay na hitabo nga flash flood ha Northern Nepal nida iton Miyerkules. Kundiin padayon naman iton search and rescue operations iton Nepal government para iton mga nawawara. Sumala iton Nepal National Disaster Risk Reduction and Management Authority ada ha 1,924 katawo iton nawawara. Kaupo iton 575 nga foreign nationals nga kundiin umabot naman ha 15,000 security personnel nga gindeploy para iton padayon naman nga operasyon. Kaupo na mga nawawara iton usa nga Pilipino nga ginkilala kan Juan Carlos Manalo nga nakalista ha official log iton Nepal Department of Tourism kumuko parte iton usa nga trekker sa society. Samtang nangangaro naman iton bulig nga impormasyon iton iya bugto nga hi Chaira Manalo agon mabilingan hi Juan Carlos. Nga nagatapos sa nato nga balita international ginmanto ni US President Donald Trump hadton Webes August 27 iton pagbaliyo iton ngaran naman iton Lake Ontario como Lake America kadungan iton padayon nya paggrabe iton tensyon abot nga iton Estados Unidos ngan Canada. Ginkumpirma ni Trump itulo sa naman nga executive order nga nagmamando ha US Department of the Interior nga bag-uhona ang mga opisyal nga reference iton salog ngan gamiton iton ngaran nga Lake America hasulod naman iton 30 ka adlaw. Dayon naman ini nga ginbaribaran ni Canadian Prime Minister Mark Carney nga nasabi naman nga pitad ngan gindoon nga Lake Ontario iton ngaran hini. Iton Lake Ontario iton pinakaguti ay halima naman nga Great Lakes nga aada naman nagkahilab-an iton Ontario, Canada nga New York ka Estados Unidos.
Ngayon mga kabombo, oras na nato na 6:32 na kita ito na agang nga mabalik pa ito natong taramdaan. Mahumato mga pipira nga mga pahinumdum, standby. Basta Radio Bombo! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaroa kung kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuoran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga Bombo! Balik kita mga kabombo, ito natong taramdaan nga Bombo News and Views Morning Edition nga nakadikita ito nato naman balita espesyal. Naghimo ito no nga espesyal nga chewing gum itong mga scientist sa Finland and United States nga kaya atuhan itong mga virus sa parehas itong flu nga herpes. Sumala ito no nga pag-aram itong gum inhimo hagina durog nga buto itong lablab bean nga may natural nga protina nga gintatawag nga afril nga kaya man-neutralize itong mga virus. Itong gum inusa nga breakthrough itong medisina tungod itong simple nga chewing gum pwede maghatag itong proteksyon kontra ha mga virus nga kasagaran rason itong sakit. Ha mga eksperimento na pamatud-an nga itong gum inepektibo pag hamubo itong viral load itong flu sobra 95%. Para naman herpes virus mas guti ay nga kantidad lahitong fril itong kinahanglan. Nga na ato naman na business news, posible nga humamubo itong presyo itong diesel ngan gasolina ang masunod nga semana. Basta itong pinakaurhin naman nga kiwa itong world oil market. Ginalauman nga aada 3 pesos and 50 cents, kutob naman 4 pesos kada litro. Itong posible nga maiba na presyo itong diesel. Samtang 25 cents, kutob naman 75 cents kada litro. Ang posible nga ig-iba na gasolina sumala naman itong usang source sa tika nga oil industry. Itong projection inbasar naman itong naging dalagan itong mean of plots sa Singapore nga foreign exchange averages at ito nakalabay nga upat ka adlaw. Sumala itong source sa makakabulig itong paghamubo itong presyohan lana itong mas maupay o kung mas samubo nga apekto naman itong supply itong ginalauman nga sanctions itong United States. Kumpara naman itong posibilidad nga hiton pagrabe itong tensyon militar. Samtang, ali naman itong kabalo itong peso iba pa nga sila pia. Ang US dollar 62 pesos 26 centavos, Singaporean dollar 48 pesos 61 centavos, Canadian dollar 44 pesos 58 centavos, Australian dollar 44 pesos and 43 centavos, Euro 71 pesos and 98 centavos. Iniin basa na closing transaction ito ng Bangko Sentral ng Pilipinas ng Banker Association of the Philippines sa doon nakalabay nga adlaw, Agosto 28. Ngayon ba, kabumbo, kanila at kita ito nato naman in sports news. Nagpakita itong kakarit itong Gilas Pilipinas, mahuman hini perdihon. Itong Jordan high score nga 82-81, hausa nga dikit nga overtime match-up FIBA Basketball World Cup 2027, Asian Qualifiers Window 4, nila itong Biyernes, Agosto 28, nagindumar naman ha Mall of Asia Arena. Ada 71-71 itong duwa nga team urhi nga quarter hiton mulay pero nakabiling hiton paagi itong Pilipinas nga makalamang ha Jordan overtime agod madukdok ito na daug. Nanguna hikay Soto hagilas nga may double-double nga 18 points nga na 14 rebounds ang kundi nagdugang naman ni CJ Perez in 16 points samtang parehos nga may 14 points hera Kevin Kimbao nga Dwight Ramos. Akalo itong grabe nga mulay, nagpabilin nga marigon itong Gilas nga naipreserba itong usa nga point nga kalamangan kutob mahuman hiton mulay. Nga nato naman entertainment news, 8 nga pelikula itong ginpipilian itong Film Academy of the Philippines para naman igsumite nga itong 2027 Academy Awards. Ang napili ito nasabi naman nga mga pelikula tikang nga local submissions nga ginanunsyo itong Film Academy in temprano yan nga tuig
ngan pagpipilian para naman formal nga makasumite hinusa naman nga pelikula para iton kategorya nga Best International Feature Film category. Ang nangunguna iton 8 nga pelikula in iton Quezon nga gindirect ni Gerald Tarog ngan ginbidahan naman ni Jericho Rosales como ikaduha nga presidente iton Pilipinas. Samtang magusog gihapon iton pelikula ni Rafael Manuel nga Filipiniana kundi nagkamayadahin local theatrical run mahuman naman iton festival rounds. Lakip na iton world premiere iton Sundance Film Festival kundi nakadaog iton World Cinema Dramatic Special Jury for Creative Vision. Ngayon ba kabombo oras nato na 38 minutos na nakalabay ito na alas 6. Ito na aga nga niyo pala nabatian itong mga katukiban itong Bombo News and Views. Morning edition nga na ibalik nato ito natin mga laray, uluhan, tapos story of the day, accountability itong social media platforms sa seguridad. Itong mga kabataan na ginduduso ha kamera. Nga nato naman mga balita lokal, a shooting incident na hipati Balogan City. Samtang bago nga guidance counselor ginpabugatan ito na importansya itong pagintindi itong gius ngan panhunahuna itong mga kabataan. Nga nitong Ormoc People's Organization magdudumarahin na protesta kontra naman itong coal energy. Balita Nasional, Marcoleta nagpagawas doon iya pahayag hapag atras ni Guteza ha testimonya. International news, sobra 570 patay, samtang na 1,920 nawawara hapan distrosa naman itong flash flood ha Nepal. Balita espesyal, chewing gum nga kontra flu ngan herpes, ginhimo itong mga sayantista Finland gan United States. Business news, oil prices ginalauman naman nga mahamubo ha masunod nga semana. Sports news, Gilas Pilipinas ginperde itong Jordan ha overtime thriller. Nga entertainment news, Quezon gan Filipiniana nanguna listahan para naman itong entryhan Pilipinas sa Oscar sa 2027. Nga naman ito naging kabugusan itong Bombo News and Views Morning Edition, Sabado kitang adlaw, Agosto 29, 2026 nga kami ani yung naging tapagpasamwak ka. Ini Bombo Veronica Ucasla. Nga ko naman ni Bombo Van na momangan para itong kadugangan nga balita maglag-on na www.bomboradio.com ang official website. Itong Bombo Radio Philippines so kung padayon nga magtuni na 95.1 Bombo Radio Tacloban. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Inyong napakinggan ang Bombo News and Views Morning Edition. Muli po tayong magsasama sa ganito ring oras at estasyon. Dito po lamang sa Nangunguna. Basta Radyo Bombo! Kuryente tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger inakonsumo laghihap inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off itong mga moderno nga smartphone. Ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging nga nakakapapaso itong gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdumin durot tayo itong Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumula mga doktor nga eksperto, ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri mo ini aasayon kundi gagamiton mo la ini como flavor enhancer han imo ginluluto. Ang cyberbullying ay natatabo sa social media, online messaging platforms, gaming platforms ng mga mobile phone. Ini mga pamatasan o aksyon nga nagpapanuyong hadlokon o igpahiyaan kita target ini. Sugan ang pagpapasaring sayop nga impormasyon, pagpopost ng mga litrato o video nga igkakaawod ang biktima. Gan pagpapadarahin mga diri mag-upay ng komento o mensahe pahinano sa katawo. Ang face-to-face bullying and cyberbullying in parehos nga natatabo. Pero ang cyberbullying ay nagbibilin ng digital footprint o record nga pwede nga makapagpamatuod nga makaghatag in ebidensya agud nga makabuli kapag report nga maundang na ang panaabuso. Stop cyberbullying! Kung mapakadto kita simbahan ngan ma-attender hin misa, in permi ginyayakan nga magsulot hin best for church. An panulutan man god in nakadepende ha mga iba-iba nga denominations nga pwede mo man liwat kitaon nga guidelines sa kada simbahan.
Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Nikki Mart Marisbaras, Tacloban. Palo Grocery, Palo Leyte. Renonet Variety Store, Palo Leyte. Eileen Paderno Store, Baras, Palo Leyte. Grocery Go Consumer Goods Store, Palo Leyte. Anayad ni Sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan ang sobra nga karga agud diri kumusog ang konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga Sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbaliway hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bugos nga Pilipinas, sa Philippine Standard Time, 45 minutos na ito ng kalabay, ito na alas 6. Maupay nga aga sinirangan Visayas, Sudati Tacloban, Leyte Samar, ngan Biliran. Welcome ka mo mga kabombo ng atong tramdaan na Bombo Report sa second edition. And of course, mga kabombo, ang araw ni Bombo Chay Lira, ako doon ni makakaupo din nga aga, kutob kita liwata. Yan ang alas 7 ug sa naman iton aton Bombo Network News, ini Bombo Veronica Ucasla. Nga na mga kabombo, adlaw kita yan iton Sabado, Agosto 29, and again, welcome kamo ni nga aton tramdaan na Bombo Reports second edition. Nga na og sa liwat kita ano mga kabombo baga saring pakumariton aton mga pag-imang rawana. Yan liwat nga aga, hindi niliwat anay kita mga kabombo iton aton naman update. Iton aton liwat balita hapanahon na. Kay mga kabombo kanina iton alas 3 ito na aga, yan ang adlaw of course. Iton low pressure area mga kabombo inasipatan. Hangad na naman nga abilable nga datos sa kahirayoon nga 520 kilometers sa north-northeast, iton Itbayat, Batanes. Samtang mga kabombo, iton southwest monsoon ukon habagat. Amo naman mga kabombo, ano iton padayon nga nakaka-apekto iton Luzon, ngan Visayas area. So iton Ilocos, mga kabombo, Pangasinan, La Union, Benguet, Bataan, Zambales, Tarlac, ngan kalagip na gihapon iton Pampanga, nakaka-eksperyensya mga kabombo in monsoon rains so kung paro panalagsa nga mga pag-uran durot mga kabombo ini hiton habagat
Samtang ito na Metro Manila naman, Ilocos Norte, Abra, Ifugao Mountain Province, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas, Occidental Mindoro, nga niton Oriental Mindoro in amo gihapon. Paro panalagsa mga kabombo nga mga pag-uran, durot lagi hapon mga kabombo iton habagat, nga kundiin posible ini mga kabombo ano iton mga pagbaangan pagparik iton tuna, may tungod naman iton mahinay nga makusog nga mga pag-uuran. Itong the rest of Luzon, Western Visayas and Negros Island region, ngan sugadban mga kabombo itong the rest of the country in amo gihapon madampog nga madampog nga mga kalangitan ngan mga sarang-sarang nga pag-uran pagkidlat ngan pagdalugdog durot mga kabombo liwat initon southwest monsoon and at the same time iton localized thunderstorm so posible ini mga kabombo baga saring pa magdurot in mga pagbaha pagparik itong tuna kay kun baga saring pa kumurukusog iton epekto liwat hiton mga pag-uran. Sanglit ang mga kabombo baga saring pa ayaw kita baga kang ngalimot pagbitbit pagdarahiton aton mga payong, jacket, kalo or ano pa man iton dida nga pwede naton gamiton para maproteheran kita tikang liwat hiton uran mga kabombo kay of course mahal yan na iton medisina nga bisan pa koy kun tagpira na ba iton paracetamol yan na pero anyways the point mga kabombo right now na is diri magkasakit kay duro na hinka mahal iton medisina bisan pa man kunon kay kun may ada patawag ini zero balance billing iton PhilHealth hindi rin lagi hapan ito na supresyente nga rason para mga kabombo siring pa magkamay ada kita hinsakit. That's why mga kabombo talinghuaon naton nga diri kita masakit kay of course diri kita makakagtrabaho kung magkamay ada kita maraot nga inaabat haaton liwat lawas. So anyway, sa mga kabombo yun nga aga, indukibo nato ito na ato liwat mga balita nasyonal, ngan sugad man iba pa nga mga isyu sulod, ngan gawas ito na ato na, so of course, din hilahin nga ato liwat ramdan, Bombo Report sa 2nd edition. So siyahan, mga kabombo nga aton paghirahimang rawan in kadiliwat anay kita mga kabombo gasumpay hindi nga pagtaga confidential funds kay mga kabombo nagpahayag ito na ang Malacanang nga magpapabilin nga protektado hiton bag-uliwat nga patakaran confidential funds iton pangilalaan hiton mga informants. So waray mga kabombo nakikita nga problema iton Malacanang confidentiality hiton mga impormante plano naman nga pagbabag o paggamit iton confidential ngan intelligence funds. So sumala mga kabombo kan Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro may patakaran iton Commission on Audit nga nagpoprotekta hiton pagkakakilanlan o kung pangilalaan hiton mga informant nga posible madabi naman hiton investigasyon dugang pahini klaro kuno iton Joint Memorandum Circular 2015-01 nga diri dapat igbuyagyag ito na pangilalaan hiton mga importante. Nagkasulod gihapon mga kabombo patakaran nga iton mga supporting documents in kinahanglan igbutang hiton sealed envelope ngan igtago vault hiton ahensya. Ngan kun may ada mga kabombo question na paggamit iton pondo inamo pala pwede igpagawas ito nasabi nga mga dokumento. Actually, mga kabombo, waray man problema hiton paggamit iton mga aliases. Iton nagiging problema kasi kay iton mga ginamit kasi nga mga aliases iton OVP, Office of the Vice President, kay durohin siring pa ka mga questionable. Mahitungon hiton ngaran. Kay of course, baga pag iniha-iha mga kabombo iton panahon baga pag hakadamo-damo gihapon nga mga aliases nga gagamit is yan na kita mga kabombo baga nakabatihin mga sugad nga mga klase mga aliases Mary Grace Piatos, Andy Lim, pa iba Melky Sikuya,
tapos ano pa, damo pa ano nga mga sugan. So magiging questionable talaga hiya mga kabombo. Diri laha mata hiton balaod, but hamata gihapon mga kabombo ano hiton questioning public. Kay ano, kay of course iton mga kabombo nga iraging gagastos ano iton nga kwarta nga iraging gagastos sa gobyerno stay kag maniton diin of course. Kadam-an hiton mga kabombo sidgon tanala kun diri man 80%, mga at least 50% or 55 ano sidgon tanala 55% iton stay kag mga kabombo habuwis hiton gobyerno. I mean hiton nagkatauhan ano tikang habuwis iton mga empleyado, iton mga minimum wage earner nga nasobra ano hiton taxable income. That's why kinahanglan naton magpakiana, kailangan naton mag-usisa ngan kinahanglan naton mga kabombo baga siring pa manigurado. Kumbaga, di bali na mga kabombo nga sigurista, at least maaram talaga kita kay kun ano iton kamatuuran ano Kay anyway, sa mga kabombo, diri man iton maraot it pagpapakianan labi na kay kun it iya purpose is kaupayan ano and at the same time kay kun it iya purpose diri man makakaraot or well maybe makakaruba hiyahin ngaran, especially kay kun iton gangaran mga kabombo nga nag-protect nagtatahom hiton is liable hin maraot ano nga binuhatan. Nga labot paghihapon iton mga kabombo ano angay lagi hapon naton iton nga questionon mahitungod nga diri kita maaram kay kun nahingain gihapon iton ano diri kita sure kay kun nahinga laba iton personal nga borsa or nangadto ba iton hiton kaupayan nga mga projects, mga programs nga di ba iton bumalik ba iton nga diha katawhan ano or naipatuman ba iton mga kabombohin na maupay may na ba ito nakatagamtam bisa naman lapira katawo kay ano mga kabombo ang tawaginin that's why kinahanglan naton mahibaruan kay kun nahingain good mga kabombo iton hiya nga salapi kay pay naman la kay kun 20 pesos la iton kay siring pa iton aton kabombo Sheila ano kay laban kay kung 20 pesos la ito go waray problema ano pero kay pera iton ka milyon ano 612 point something million ka pesos ano so diri iton kay 6 pesos 20 pesos 50 pesos milyones at milyones iton nga salapi nga aton giniirostoryahan sanglit mga kabombo diri maraot kay kun manigurado kita diri maraot kay kun mamakiana kita nga diri gihapon maraot kay kun siring pa pamilngon iton kay aton iton mga kabombo katungod nga mahibaruan labi na kay siring ko pa again may ada kita hiton amot. Kay kun sugad man ngayon ano mga kabombo nga waray gintatago kay ano magiging defensive ano kay ano siring pa mamumugong kay ano mahadlok magyakan kay kun tinuod man ngayon nga waray hiragin tatahuban ano kay kun tinuod ngayon mga kabombo ano nga siring pa nahingad to talaga ituhin kaupayan kun maupay man ito nahingadtuan may ada mga nagpagkarawat tinuod man iton nga mga tawo ada kay why not igpresenta iton ano nga mga siring pa nagpakakarawat nga katawhan. Anyways, siring pa hiton kuan kay protected man ininhira hiton balaod mga kabombo. So siring pa diri mako-compromise iton ira security kay protected man hira hiton balaod. So of course, the law will do its job to protect hinin nga mga informant. Kay kinahanglan lahira siring paano igpagawas igpakita public kay mahitungod nga nagque-question iton publiko. And at the same time, para gihapon, baga siring pang once and for all, matuldukan iton nga irostoryahon, ini nga controversial nga issue, pagtaga confidential funds, ngan kung nahingain man iton nga mga salapi, nga sugad kada ko ano, kay kung tinuod, mga kabombo ano, siring ko pa, kung tinuod ini nga mga tawo, ada kay dirihira mamumugong,
dirihira siring ano tawag ini? Dirihira magiging defensive, dirihira mag-iisog kung magpakiana kay may ada man nira igbabaton. So diri nira kinahanglan maging kaaway or awayon ito na questioning public just because naghuhusog kita pagpakiana. Lugod mga kabombo, trabaho nira nga pamatud-an or trabaho nira to prove us wrong. Iton aton mga nahuhunahunaan nga maraot kontra haira. So anyways, mga kabombo, oras nato rin 58 minutos na ito nakalabay ito na sa isa. Nga na mga kabombo, of course, kinakablas na liwat kita ito na aton oras. Magasunod liwat kita nga mga adlaw pag continue hininga aton liwat ginihisgutan yan so amo ito mga kabombo 58 minutos na again ito nakalabay ito na sa isa nga na mga kabombo waray na kita again oras damo naman yung salamat to niyo pagupod of course hininga aton taramdaan Bombo Reports second edition. So, hangaran mga kabombo ni Bombo Chay Lira. Ako tani nakaupod yan nga aga ni Bombo Veronica Ucasla. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Inyong napakinggan ang mga pinakasariwang balita dito sa Bombo Reports Second Edition. Hanggang bukas muli sa pareho ring oras at himpilan. Ito ang Bombo Reports Second Edition. Basta Radio Bombo! Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka sa ko. Basta gardenia. Masigla ka sa ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla ka sa rin. Basta gardenia. Kuryente-tipid tips sa mga nagamitin cellphone. Una, i-unplug ang mga charger pagkahuman gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging. Bisan pa may da auto cut off iton mga moderno nga smartphone, ang pagbaya hinakasaksak, hinmaiha in nagdudurot in trickle charging, nga nakakapapaso iton gadget nga nakakagkarag hin kuryente. Ini nga pahinumdum induro tayo iton Bombo Radio Tacloban. May mga nagsisiring nga delikado aton panlawas ang pagkonsumo iton MSG. Ano gud man ba ang MSG? Ang MSG o monosodium glutamate o mas kilala tawag nga Vetsin inusa nga flavor enhancer. Sumala mga doktor nga eksperto ang MSG is safe to consume. Waray conclusive evidence nga nagyayakan nga delikado ini. Ang MSG in common nga ingredient ha mga processed food. Sanglit waray sadang nga ikabaraka pero siguraduha nga diri Tanod Bayan naman mga kabombo ay nanindigan doon sa mga lituntunin kaugnay sa pagbabawal sa konstitusyon na ang mga kontraktor o yung mga mambabatas ay maging kontraktor. Samantala si Representative Terry Ridon naman pinabulaan ng mayroong prosecutor na atras impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Mahigit 5,000 tauhan ng pambansang pulisya i-deploy sa Bangsamoro Region para sa seguridad ng 2026 parliamentary elections. Abangan mamaya sa ating international news, bilang ng mga nasawi sa Nepal, posible pang dumoble ang nasa 1,400 naman na nanatiling nawawala. Samantala ang Nepal tumagi pa rin sa foreign rescue help. Sa atin naman good news sa balitang palakasan, Gilas Pilipinas wagi kontra sa Jordan sa overtime game ng FIBA Basketball World Cup 2027 Asian Qualifiers Window 4. Ang coach na si Tim Cone pinasalamatan ang kanyang mga manlalaro. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Yan ang ating mga balita. Bombo Weather Update.
Kasalukuyang nakakaapekto ang southwest monsoon o habagat sa malaking parte ng Luzon maging sa Visayas kasabay ng pumasok na low pressure area na nagpapaigting sa epekto ng naturang monsoon dyan sa hilagang bahagi ng ating bansa. Batay nga sa data ng Bombo Weather Center, ang low pressure area ay namataan sa layong 520 kilometro sa hilagang silangan ng Itbay at Batanes. Bunsod ng patuloy na pag-iral ng habagat, inaasahan ang mga pag-ulan sa mga lalawigan na dyan sa Ilocos Region, partikular na ang Ilocos Sur, Pangasinan, La Union. At sa parte naman ng Cordillera Administrative Region, yung Benguet at maging ang Central Luzon, partikular ang Bataan, Zambales, Tarlac at Pampanga. Makakaranas din ng mga pag-ulan mga kabombo ang ilang parte ng ating bansa, kabilang ng Metro Manila na ngayon ay may umiiral na orange rainfall warning, pati na rin sa Ilocos Norte, Abra, Ifugao, Mountain Province, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna, Batangas at Occidental Mindoro, pati ng Oriental Mindoro. Pinag-iingat ang lahat ng mga residente sa mga nabanggit na lugar na posibleng makapagtala ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na yung mga nasa bulubundukin lugar, at pinag-iingat ang lahat sa banta ng pagguho ng lupa. Dahil sa patuloy na pagbuhos ng ulan, saturated na ang lupa at maaaring bumigay anumang oras kung titindi pa ang mga pag-ulan. Samantala kasabay ng malalakas na pag-ulan, bumigay naman at tuluyang naputol ang dulong bahagi ng Aquino Bridge sa Tarlac City kagabi. Ayon sa San Isidro Tarlac City Information Office, dakong alas 11:30 ng gabi nang bahagyang umangat itong tulay bago tuluyang bumigay at naputol pasado alas 11:55. Agad itong isinara sa mga motorista at nagpaalala na gamitin muna ang ibang alternatibong daan doon sa may Agana Bridge. Itong Aquino Bridge ay tinayo noong panahon ni former President Corazon Aquino at ipinangalan sa kanyang yumaong asawa ni si former Senator Nino Aquino Jr. Na-repair ito at pinalawak naman noong year 2014 hanggang 2015 matapos masira dahil sa mga nagdaang bagyo. Sa dagdag pang kaugnay na balita, ipinatupad ng local government ng Marilao, Bulacan ang forced evacuation doon sa mga apektadong komunidad dahil sa pagtaas ng tubig at banta ng panibagong pagbaha dulot ng malakas na mga pag-ulan. Sa rainfall advisory na ipinalabas ng State Weather Bureau, itinaas ang orange alert dyan sa Marilao at iba pang bahagi ng Bulacan. Inikayat naman ng lokal na pamahalaan ang mga nakatira sa mabababang lugar at malapit sa mga ilog na agad nang sumunod doon sa mga rescuer at mga barangay officials at huwag nang hintayin na lumala ang sitwasyon. Patuloy naman ang 24/7 monitoring ng mga otoridad sa lagay ng panahon, mga kalsada, waterways at iba pang posibleng maapektuhan dyan sa lugar. Kasabay na rin ang pagkikipag-ugnayan sa mga barangay at concerned agencies. Sa iba pang usapin mga kabombo at Star Nation, kumpiyansa naman si National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag na tuluyan ang mababawasan at mawawala ang negatibong impluensya ng social media sa mga kabataan kapag ipatupad o ipinatupad na ng kumpanyang Meta ang kanyang naipangako. Sinabi ng pinuno ng Bureau of Investigation na naging mabunga ang ginawa nilang pulong doon sa may Singapore kasama ang opisyal ng Meta kung saan idinulog nila ang mga lumalalang insidente na negatibong impluensya ng social media sa mga kabataan. Maging ang mga nagpapalaganap ng mga fake news ay mabilis na rin natukoy kapag ipinatupad na ng Meta ang nasabing paghihigpit sa kanilang platform. Matatandaang ibinunyag ni Matibag na mayroong ilang mga groomers na gumagamit ng internet para turuan ang mga kabataan na gumawa ng iba't ibang krimen. Pero dito sa atin sa Pilipinas, ang mas immediate na concern natin is yung mga nabibictimize sa mga minors para i-groom o turuan na gumawa ng mga mali na kagaya ng pangyayari sa Tacloban at sa Pampanga. Nakita natin yung mga pagbabago mabilis. Katunayan, nung bago pa lang nga kami ulit Singapore, may mga pumasok na impormasyon sa amin na ibinato na namin dun sa law enforcement group ng Meta na ngayon is in direct coordination with the National Bureau of Investigation. Well, matutulungan nating habulin yung mga nagtatago sa Meta, sa Facebook at sa iba pa nilang platform para gumawa ng kalokohan.
Inyong napakinggan si National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag. Sa iba pa nating mga update, ibinaliwanag ni Interior Secretary John Vic Remulla ang kanyang naunang pahayag ukol sa pag-search sa mga bahay ng mga gun owners dito sa ating bansa. Ayon sa kalihim na hindi kailangan ng anumang search warrant para sa pagsasagawa nito. Dagdag pa ng opisyal, ang mga gun owners ay mayroong pinirmahan na waiver na sila ay pumapayag na bisitahin ng kapulisan ang mga lugar kung saan nakalagay ang mga baril at inspeksyon. Layunin nito na para matiyak na ligtas ang lugar na pinagtataguan nila ng naturang armas at hindi ito basta na lamang maaabot ng mga minor de edad. Magugunitang sa ilang insidente ng pamamaril sa mga paaralan ay madaling naipuslit ng mga minor de edad ang mga baril ng kanilang magulang o kaanak kaya naisagawa ang naturang krimen. Narito ang tinig ni Secretary John Vic Remulla. It will not be done by a search warrant, but rather they should sign a waiver that at any time in 1 day's notice, pwede na silang i-inspect. We do not mean to catch them as criminals. We just want to make sure that their safekeeping of firearms are done in the proper way, na may facility sila. Bagian mga kabombo ng mga pahayag ni Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla. Sa bahagi ito, kuha muna tayo ng balitang tinutukan ng ating news team. Ang ombudsman, kinasuhan ng graft at malversation si former Representative Elizaldico at ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways sa Sandigan Bayan. Yan at pang balita tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Naghain muli ng panibagong mga kaso ang Office ng Ombudsman sa Sandigan Bayan laban kay dating Ako Bicol Party List Representative Saldico. Sa opisyal na payag ng Tanod Bayan, kinumpirma nito ang pagkakasampa ng mga kaso laban sa mamabatas kasama pati ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Batay sa impormasyon, kasong paglabag sa Section 3E ng Republic Act No. 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act at malversation of public funds through falsification of public documents ang inihain ng Ombudsman sa Korte ng Sandigan Bayan. Kasunod ang pagsasampa ng mga kaso laban sa dating mamabatas at iba pa matapos matukoy ng Tanod Bayan na mayroong probable cause para sila ay makasuhan. Nagugat ang mga kaso sa aligasyong pagkakasangkot na ito sa manumalyang 77 milyong piso halaga ng flood control project sa Balagtas, Bulacan. Bagamat una nang napabilang sa mga pangalan, kakasuhan si dating Public Works Engineer Henry Alcantara, siya hindi na sinampa ng kaso sapagkat nasa ilalim na ng Witness Protection Program. Samantala, kahapon ay kinumpirma naman ni Assistant Ombudsman Miko Clavano ang pagrekomenda ng Tanod Bayan na masampa ng reklamo sina former Surigao del Norte Representatives Francisco Lalo Matugas at Francisco Bingo Matugas II at iba pa. Reklamong graft at malversation ang hinahain laban sa kanila may kinalaman sa proyektong kalsada na idineklara nga kumpleto at binayaran na ng buo ngunit hindi 100% tapos ang pagkakagawa. Ating pakinggan si Attorney Miko Clavano, ang Assistant Ombudsman. The Office of the Ombudsman has recommended criminal and administrative complaints against former Surigao del Norte Representatives Francisco Lalo Matugas and Francisco Bingo Matugas II, several DPWH officials and personalities linked to Bumetrix Development Corporation. DPWH records represented that 80.61 million Mahayhay Tuburan Road project in Del Carmen as fully complete and Bumetrix was fully paid. An ombudsman site inspection in April 2026 found the project only 65 to 70% accomplished. At least 31 million was released despite its actual condition. Kaugnay dito, binigyan din ng opisyal na hindi maaaring ang mga nakaupong mambabatas o kongresista ay sila din mismo ang nakakakuha ng mga proyektong pinopondohan ng Kongreso. Sabi niya, conflict of interest anya ito kung maituturing kung saan habang kongresista o mamabatas ay kontratista pa ang isang individual. Muli natin pakinggan si Assistant Ombudsman Attorney Miko F. Clavano.
Opo. So the findings here show na meron pa silang pecuniary interest or financial interest doon sa mga kontrata na napondohan din mismo ng Kongreso. So ito po yung sinasabi ho natin na conflict of interest dahil hindi naman po talaga pwede na ang nabibenepisyuhan ng kontrata na fina-fund ng Congress ay sila din mismo, congressman din. Yan ang tinig ni Ombudsman spokesperson Miko Clavero. Naniniwala din siya na ang gawaing pagiging kontraktor o yung congressman na kontraktor pa ay ipinagbabawal at hindi yan naaayon sa sinusunod na konstitusyon ng bansang Pilipinas. May isa pang ulit natin pakinggan ang tagapagsalita ng Office of the Ombudsman na si Attorney Miko Clavero. So, ano yan, prohibited po yan at pinagbabawal ho sa Constitution natin, ng 1987 Constitution, at hindi talaga po pwede, no, na magkasabay ang congressman at pagiging contractor. Ito po si Bombo Grant Hilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nagatid niyan sa atin sa oras na 13 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. At habang maulan ang panahon, natuloy pa rin ang mga proseso ng special elections dyan sa Dasmariñas, Cavite. Maki-update tayo sa mga kaganapan na isinasagawa ng Commission on Elections. May balita si Bombo Isa Cotoner. Yes, Bombo Dennis, nagpapatuloy nga ngayong araw, August 29, 2026. Itong Dasmariñas Special Elections, kasabay nga nito yung malakas na pagbuhos ng ulan dito sa naturang lugar. Sa kabila ng maulang panahon, tuloy ang halalan sa mga itinalagang voting centers sa lungsod para sa pagpili ng bagong kinatawan ng ika-4 na distrito ng Cavite sa House of Representatives. Aabot sa 447,387 registered voters ang inaasahang boboto sa 43 voting centers sa buong Dasmariñas. Nagsimula ang early voting alas 5 ng umaga para yan sa mga senior citizens, persons with disabilities, mga buntis, habang alas 7 ng umaga naman nagsimula ang regular voting. Samantala, personal naman na binisita ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia ang Dasmariñas Elementary School para tignan ang kalagayan ng early voting ng mga botanteng kabilang sa vulnerable sectors. Kasabay ng kanilang pagboto ang malakas na pag-ulan, kaya naman sinabi ni Garcia na may posibilidad na palawigin ang oras ng botohan kung magpapatuloy ang masamang panahon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Dahil kahit sobrang lakas po ng ulan dito ngayon sa Dasmariñas City, nakita natin yung mga nakatatanda na nalulungkot nga ako dahil medyo basa yung likuran nila, napapasa sila dahil sa lakas ng ulan, pero bumuboto pa rin sila. Hindi lang po konti, madami na rin sila. Hindi lang sila nag-a-avail ng ating tinatawag na PPP, kung hindi kahit doon sa mga regular na presinto, bumuboto na rin sila. So sana, pag tuloy-tuloy yan, pero sana yung ulan, tumigil na maya-maya. At least yung 5 to 7, option lang naman yan sa mga nakatatanda natin, sa mga may kapansanan at saka sa nagdadalang tao. Yung 7 to 3, yun talaga yung regular na botohan natin. Pagka medyo umuulan pa rin hanggang alas 3, malakas ang ulan, tingnan natin, pwede naman mag-extend ng botohan ang COMELEC pero wala pa tayong desisyon tungkol dyan. Nanawagan din si Garcia sa mga botante na huwag ipilit ang pagpunta sa mga polling precinct habang malakas ang pag-ulan. Ayon sa poll body, maaaring hintayin ng mga botante na humina ang ulan bago magtungo sa kanilang voting centers dahil may opsyon naman ang komisyon na magpatupad ng extension sa oras ng pagboto kung kinakailangan. Muli, ang tinig ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Huwag muna kayong aalis sa bahay hanggat malakas ang ulan. Hanggat maaari, siyempre unahin muna natin yung kalusugan natin. Pag medyo tumilak-tilak, munti na lang ang ulan, maambun-ambun na lang, tsaka na lang tayo pumunta sa mga presinto. May option naman po ang COMELEC kung sakaling talaga mahihirapan makaboto yung mga kababayan natin. So again, lalo na po sa mga nakatatanda, mga may kapansanan, kahit maya-maya na po dahil sobrang lakas talaga ng ulan.
Target naman ng Commission on Elections na maisagawa din ang canvassing ngayong araw at maiproklama na ang mga mananalo sa madaling araw ng kinabukasan o sa August 30. Sa ngayon, Bombo Dennis, kung makikita nyo sa aking likuran, nagpapatuloy na yung kanilang regular voting kung tinatawag dahil nga ay nagpunta na rin dito pati yung ating mga regular voters at magpapatuloy ito hanggang alas 3. Pero aabangan din natin yung abiso ng Commission on Elections kung i-extend pa nila yung oras ng botohan kasi nga hanggang ngayon, Bombo Dennis, dito sa may Dasmariñas, Cavite, ay patuloy pa rin yung pag-ulam at tinitignan na rin natin kung may mga ilang voting centers ba ang binaha. Pero katulad nga ng pakikipag-usap natin kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia kanina, itong lugar naman daw na ito sa Cavite ay mataas naman daw at wala naman binabaha ng mga voting centers. Bombo Dennis. Okay, makumusta ko lamang, Bombo Isa, no? Yung paglalagay dyan, yung kanilang mga preparasyon sapagkat kung hindi makakarating yung ilan sa mga botante ay mabibigo yung mismong special election. So, nag-allocate ba dyan ang lokal na pamahalaan o ang Commission on Elections o kung sino pa mang in charge na masasakyan o kaya naman ay aalalay dun sa mga kababayan natin sa sitwasyon na ito na nasa orange rainfall warning ang malaking bahagi ng pati na yung Southern Tagalog including yung Cavite at kahit nga dito sa Metro Manila tuloy-tuloy yung mga pag-ulan na Bombo Isa. Sa ngayon, Bombo Dennis, wala naman tayong nakikitang libreng sakay doon sa labas nitong Dasmariñas Elementary School. Pero pagpasok mo kasi dito sa mga voting centers ay may mga nag-a-assist naman para doon sa ating mga botante, lalo na doon pa lamang sa gate kasi dalawang school itong magkatabi na binisita nga ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia at nakita naman natin na well-equipped sa mga personnel, lalo na yung ating mga magsisilbing electoral board ay maagang pumunta doon sa kanilang mga presinto upang mahanda na nga rin yung mga balota. So dito sa mga gate ng mga paaralan ay meron namang nag-a-assist pero kanina ay wala naman tayong nakitang naglilibreng sakay dito kasi hanggang ngayon dito Bombo Dennis, no, hindi pa naman natin nakikita specific sa school na ito ay wala pa namang nakikitang pagbaha, Bombo Dennis. Sige, sige at good luck sa mga kababayan natin dyan sa Dasmariñas. Sana'y maging matiwasay itong proseso na ito, Bombo Isa. Thank you and ingat kayo dyan. Yan muna latest update mula dito sa Dasmariñas City, Cavite. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 region network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Nagatid na yan sa atin sa oras na 20 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Tuloy tayo sa iba pang mga balita. Marami pa umano ang mahalagang detalye na maaaring ihayag ni Attorney Michael Powa kaugnay ng paggamit ng 112.5 million pesos na confidential funds ng Department of Education. Ito ang paniniwala ng ilang House officials habang nakatakdang humarap itong si Powa bilang hostile witness ng House prosecution dyan sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa susunod na linggo. Ayon kay House Impeachment Advisor Robert A. Barbers, hindi pa raw kumpleto yung mga naitanong kay Attorney Powa nang humarap ito sa House Committee on Good Government and Public Accountability ng taong 2024. Bilang dating Chief of Staff at spokesperson ni Vice President Duterte sa Department of Education, marami umanong dokumento ang dumaan sa kanya para sa pagsusuri at pagsilbi ng kanyang paglalagda dito sa mga dokumento. Kabilang doon sa mga dapat talinawin ang mga military certification na nakuha at isinumiti ng Department of Education bilang bahagi ng tugon sa Audit Observation Memorandum na kinakailangan para sa Commission on Audit, kaugnay pa rin ng confidential funds. Nauna nang sinabi ni retired Colonel na sina Manaros Buransing at yung magtanggol Panopio na hindi nila alam
na gagamitin ang kanilang certification para yan sa bilang supporting documents doon sa liquidation ng pondo. Para naman kay Barbers, mahalagang matukoy kung anong mga dokumento ang sinuri at nilagdaan ni POA, ano ang kanyang nalalaman tungkol sa paggamit ng pondo at anong payo ang ibinigay niya sa mga opisyal na nagpatupad nito. Samantala, sinabi naman ni Deputy Speaker Paulo Ortega na mas marami pa na mga impormasyon ang maaring mailahad nitong si POA ngayong impeachment court ang siyang haharapin niya at maaari ding makapagtanong ang mga senator judge. Samantala, wala umanong miyembro ng House Prosecution Panel ang magbibitiw bilang prosecutor sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ayon kay House Impeachment Prosecutor Representative Terry Ridon. Magpapatuloy din umano ang dual role ni Attorney Benjamin Tolosa Jr. bilang counsel at legal spokesperson ng prosecution. Tiniyak ni Ridon na susundin ang prosekusyon ang sub judice rule ng impeachment court habang patuloy pa rin silang magpapaliwanag sa publiko sa loob ng mga pinapayagan ng naturang rule. Kabilang dito ang pag-uulat ng totoo, patas at tumpak na resulta ng mga paglilitis. Nauna nang sinabi ni House Prosecution Spokesperson Zia Alonto Adjong na posibleng may ilang prosecutor na bibitaw sa kanilang gampanin bilang prosecutor upang makapagtuon bilang spokesperson. Pero ayon naman kay Ridon, batay sa kanilang mga konsultasyon, walang prosecutor ang nagpaplanong magbibitiw. Samantala, inihayag ni Ridon na posibleng magdagdag ang House Prosecution ng mga spokesperson na hindi miyembro ng prosecution panel at hindi saklaw ng sub judice restrictions. Kabilang sa tinitingnan umano ang mga dating at kasalukuyang mambabatas ng mga abogado o hindi man abogado. Iginiit ni Ridon na ang posibleng pagbabago sa communications team ay hindi nangangahulugang babawasan ang bilang ng House prosecutors. Magpapatuloy anya ang gampanin ng lahat ng public at private prosecutors hanggang sa pagtatapos ng impeachment trial. Bombo International News. Umabot na sa hindi bababa sa 359 individual sa mga nasawi habang nasa 1,400 naman ang nauulat na nawawala sa matinding flash floods at landslides sa border ng Nepal at Tibet. Kabilang sa mga missing ang isang Filipino, bagamat hinihintay pa ang opisyal na kumpirmasyon ng Philippine government. Ayon sa Nepal Tourism Board, nasa 644 travelers ang nakatalang nawawala sa mga apektadong lugar, kabilang ang isang Pilipino. Patuloy pa rin ang pag-verify sa pagkakakilanlan at kalagayan nito. Tinangay na malakas na agos ng tubig, putik at debris ang mga pamayanan sa daraanan ng Botikoshi at Trishuli Rivers. Ayon sa United States Geological Study, posibleng nagmula ang disaster sa pagguho ng glacier. Samantala, nakipag-ugnayan naman ang Department of Foreign Affairs sa Overseas Welfare Workers Administration sa mga otoridad sa Nepal at Filipino community para matukoy ang epekto ng kalamidad sa mga Pilipino. Nasa 128 Filipino naman ang naninirahan sa Nepal, kabilang ang nasa 18 overseas Filipino workers. Nagpaabot naman ang pakikiramay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga biktima at pamilya ng mga nasawi habang patuloy itong search and rescue operation sa mga apektadong lugar. Kaugnay pa niyan, tumanggi ang Nepal sa alok ng ilang bansa na magpadala ng search and rescue teams matapos ang mapaminsalang flash floods sa Rasua District na ikinasawi ng halos 500 katao. Ayon sa Nepali Foreign Ministry, kaya ng kanilang security agencies na isagawa ang rescue operations. Kabilang sa nag-alok ng tulong ang bansang India, China, United States, Britain, Japan, South Korea, Sri Lanka at Bangladesh. Samantala, sinabi naman ng South Korea na patuloy ang negosasyon nito sa Nepal. Kaunay na magpapadala ng rescue teams nasa Siyam na South Koreas na nagtatrabaho sa isang hydropower plant ang nawawala habang 10 pa ang na-stranded. Nangako naman ang Seoul ng $1 million na humanitarian assistance sa pamamagitan niya ng international organizations habang patuloy ang search and rescue operations. Bombo Sports News. Sa pagsisimula pa lamang mga kabombo ng laro ay tumindi na ang suporta ng mga Filipino fans sa bahagi po ng MOA dyan sa Pasay City para yan sa laban ng Gilas Pilipinas kontra sa Jordan sa FIBA Basketball World Cup 2027 Asian Qualifiers Window 4.
Sa unang quarter mga kabombo ay naging mainit agad ang opensa ng Jordan at maagang nagpaulan ng kanilang 3-point shots. Dahil dito ay maaga rin na nakalamang ang Jordan 28-14 sa pagtatapos ng unang quarter. Ngunit hindi nagpatinag ang Gilas Pilipinas sa ikalawang quarter. Unti-unting bumawi ang kupunan ng bansa sa pamamagitan ng mas agresibong depensa at opensa. Dahilan upang maibaba sa 5 na lamang na puntos ang kalamangan ng Jordan pagsapit ng halftime. Sa third quarter, lalo pang naging dikitan ng laban. Nagpalitan ng puntos ang dalawang kupunan, ngunit nanatiling lamang ang Jordan ng 4 na puntos sa pagtatapos ng ikatlong quarter. Pagsapit na ng fourth quarter ay naging mas matindi na ang depensa at opensa ng magkabilang kupunan. Sa mga huling minuto ng naturang laro, tuluyan ang naitabla ng Gilas Pilipinas ang laro 72-72, kaya kinailangan umabot sa overtime ang laban. Sa nasabing overtime, nanatiling dikit ang laban hanggang sa mga huling segundo ng naturang laro at isang mahalagang 3-point shot nitong si Kevin Kiambao. Nakakuha ang Pilipinas ng isang puntong kalamangan laban sa Jordan. Nakuha ng Pilipinas ang panalo sa score na 82-81. Nanguna si Kai Soto na mayroon hong 18 puntos at 14 na rebounds. Nagambag naman itong si CJ Perez ng 16 points habang tig 14 points sina Kevin Kiambao at Dwight Ramos. Uling sasabak ang Gilas Pilipinas sa araw ng Linggo, Agosto 30 kontra naman sa Iran. At yan ay sa nagpapatuloy na kampanya sa Asian Qualifiers. Kaugnay pa rin yan mga kabombo at mga ka-Star Nation, pinuri naman itong si Gilas coach Tim Cone ang kanyang mga manlalaro matapos ang panalo kontra sa Jordan sa score na 82-81. Yan ay naitala sa overtime game sa fourth window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ay nga kay Coach Tim na naging masaklap sa kanila ang unang dalawang quarter ng naturang laro dahil ay tinambakan sila ng Jordan na umabot pa sa 18 puntos. Subalit hindi sila nawala ng pag-asa at binago nila ang ipinapatupad na depensa sa naturang laro. Maging ang lineup ay kanyang binalasa. Mula ho dun sa matatangkad ay pinalitan ito ng medyo hindi gaanong matangkad na siya namang nagpapanalo sa Gilas Pilipinas dahil sa liksi at bilis kumilos ng mga ito. Nagtulong-tulong ang mga malalaro ng Gilas Pilipinas gaya ni na Kevin Kiambao, CJ Perez at Kai Soto para tuluyang talunin ang Jordan. Umasa naman si Coach Tim na sa araw ng Linggo kung saan ay makakaharap nila ang Iran ay tiyak na maipapamalas nila ang matinding depensa para sa panibagong mabigat na hamon. Narito ang bahagi ng pahayag ni Coach Tim Cone. We got it down to 3 or 4 and then they made a run again, got it up to 8. And then that last shot of Carl Tamayo at the buzzer, I think that really lifted our spirits and got us believing that we were going to win the game. I think before that we were kind of in doubt, especially after that first quarter. Like I said, we took a punch from them early, and we had to really shake it off and move forward. So it was a real character time for us. And then third quarter, I think guys were just living off that last moment of that half. They brought it forward into the third quarter. Lagi ang mga kabombo ng kwento nitong si Coach Tim Cone matapos ang tagumpay ng Gilas Pilipinas laban sa Jordan. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan ay meron na lamang ho tayong 29 na minuto bago sumapit ang 8 ng umaga. At sa atin hong pag-uusad sa Bombo Network News, kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon via Zoom ang isa sa mga kilalang abogado at senior research fellow ng Ateneo Policy Center.
isang political analyst, Attorney Michael Henry Yusinko, ang atin makakausap via Zoom. Magandang umaga po sa inyo. This is Bombo Dennis Hamito and together with me si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program and good morning. Magandang araw sa iyo, Bombo Dennis, at magandang araw sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa Bombo Radio Philippines. Napakainit ho ng usapin sa impeachment kahit itong mga nakalipas na araw. Paano ho natin may iwasan naman yung medyo nasosobrahan na raw ng mga gimmick, ng mga katagang ginagamit, mga pang, sabi nga niyan, theatrics effect. At yung sobra raw sa politika dito sa impeachment process na nangyayari ngayon para maibalik natin dun sa pinakang sintido ng isang proseso ng impeachment na alinsunod sa ating konstitusyon. Please go ahead, Attorney. Alam mo, maganda yung tanong mo, Dennis, pero I have to say na given everything na nangyayari ngayon na sabi mo nga, maraming political theatrics, maraming mga drama, mga interpersonal dramas, no? Mahirap to, ground ourselves again doon sa ano ba talaga ang constitutional purpose ng impeachment, no? So, we have to make an effort. We have to make an effort, kayo sa media, kami sa academe, to really bring it back all the time, no? Na ano ba ang purpose ng impeachment? Ang purpose ng impeachment ay tanggalin sa pwesto ang isang mataas na opisyal dahil sa mga pangyayari na nagsasabi na hindi na siya dapat manatili sa pwesto niya. No? So that is the purpose of the Constitution with regards to the impeachment. It has nothing to do with criminal liability. It has nothing to do with administrative liability. It has nothing to do with civil liability. So, hindi ito criminal trial, hindi ito civil trial. No? So, the impeachment trial has only one purpose, is to show na yung impeached official, in this case, si Vice President Duterte, ay unfit to be the Vice President, to be in office at dapat na siyang tanggalin. So yun yung ibabalik dapat natin yung proseso doon sa batayan na yun. Okay, Attorney, may mga pagkakataon, hindi lang yung prosecution yung mismong nakakapag-violate. May mga senator judge nagtatanong ng masyadong tila pagpanig sa isang banda at kung minsan ay halos sumpain pa yung testigo. Pinapayagan ba ito? So umiiral na batas po natin alinsunod sa pagsasagawa ng impeachment process at kailan masasabi na out of order na yung mga ginagawa o lumalabas dyan po sa impeachment court. Attorney? So yung dinidescribe mo na ginagawa nila ay yun ay maling-mali. No, hindi yun sinasang-ayunan ng ating saligang batas. And most definitely, hindi sinasang-ayunan yon ng rules of impeachment na mismo ang Senado ang nagpasa. So under our Constitution, senators sit as the impeachment court, no? And ang kanilang desisyon na gagawin is either conviction or acquittal. Ibig sabihin, tumatayo sila bilang hurado or husgado. Hindi sila advocate, hindi sila counsel, hindi sila pumapanig dapat kahit kanino man. No? That is the role that is given to them by the Constitution. And more importantly, Dennis, ang nakasaad sa rules nila, rules of impeachment, ay ang mga senador ay maaaring magtanong ng clarificatory questions lamang. Okay? Ang ibig sabihin nun, very simple. Clarificatory question is, kung meron ka lang hindi naunawaan, kung meron ka lang hindi narinig,
o meron kang salita na gusto mong malinawan pa, no? Hindi binibigyan ng kapangyarihan ang mga senador ng rules nila na magtanong ng probing questions or prosecutorial questions. So yung nakikita natin ngayon ng mga pagtatanong ng mga senador ay mali. Yang ginagawa nila ay labag sa saligang batas, yung ginagawa nila ay labag mismo sa mga rules na pinasa nila bilang isang Senado, bilang isang impeachment court. I see. May mga katanungan din po ang aking katandem dito, si Bombo Jaira Hangayo. With your questions, Bombo Jai? Attorney, ano po ba yung eksaktong threshold o itong tinatawag na standard of proof na dapat sundin ng Senate Impeachment Court? Substantial evidence ba, preponderance of evidence, o proof beyond reasonable doubt? Ang pagbabatayan ko ng sagot ko ay isang desisyon ng Korte Suprema ukol sa impeachment. Ang sabi ng Korte Suprema, ang impeachment ay hindi criminal trial. So, hindi siya criminal trial. Therefore, hindi proof beyond reasonable doubt ang evidentiary threshold. So, hindi siya criminal trial. Therefore, hindi proof beyond reasonable doubt ang evidentiary threshold. So, that's one. Sabi rin ng Korte Suprema, ang impeachment ay hindi civil trial. Ibig sabihin, hindi rin preponderance of evidence ang evidentiary threshold. Kasi sa civil cases, ang evidentiary threshold ay preponderance of evidence. Hindi naman ito civil trial, therefore, hindi preponderance of evidence ang threshold ng impeachment trial. Hindi rin naman administrative trial ang impeachment. So, strictly speaking, hindi rin naman substantive evidence ang evidentiary threshold. So ano? Ano ang evidentiary threshold? Sabi ng saligang batas, ang impeachment trial ay pinakamalapit sa administrative proceedings. So hindi siya criminal, hindi siya civil, subalit malapit siya sa administrative proceedings. Therefore, ang masasabi natin, at ito'y sinasang-ayunan din ng Korte Suprema, ang evidentiary threshold ng impeachment trial ay clear and convincing evidence. Ang ibig sabihin ng clear and convincing evidence ay evidence na ang isang normal na tao, katulad mo, katulad ko, ay mapapaniwala na ito'y katotohanan. Now, sa inyong legal opinion, attorney, paano binibigyang kahulugan ng konstitusyon ang betrayal of public trust para hindi ito magamit ng napakalawak na kung saan-saan na nakakarating itong pagtalakay dito? Ang sabi ng Korte Suprema ulit, pag sinasabi nating betrayal of public trust in the context of an impeachment trial, ang pinag-uusapan dito natin is yung karumal-dumal na level. No? This is a really an act, an offense that is so offensive, no? That is so reprehensible dahil ito'y kontra na kontra sa public policy, sa public morals, sa ethics, no? Sa public interest. Ganung level ang pinag-uusapan natin. Na pag pinag-uusapan natin betrayal of public trust. Kasi merong mga krimen na betrayal of public trust, no? Halimbawa, nag-espiya ka, o nagbigay ka ng impormasyon sa kalaban natin. That is a betrayal of public trust, pero hindi pa ganung level ang hinahanap ng impeachment trial. Pagdating sa impeachment, ang hinahanap yung talagang karumal-dumal na level na talagang yung ginawa ng impeached official ay labis-labis talaga ang pagka-kontra sa public interest. Yan yung ibig sabihin ng betrayal of public trust
sa level ng impeachment. Thank you, Attorney. Bombo Dennis. Okay, sa akin naman ho, siguro panghuling tanong na lamang, paano po natin na lamang maiinganyo, mahihikayat yung mga mamamayan na manatili pa rin nakatutok ang atensyon and be objective dito sa mga kaganapan po na ito, sapagkat may mga nagsasabi na nagkakaroon na ng impeachment fatigue yung karamihan sa mga kababayan po natin after na 19 na araw na ho yung impeachment trial. So ano ho ang inyong masasabi rito? Maganda yung tanong, mahirap sagutin, no? Kasi nabubuhay na tayo sa social media ngayon eh. So yung pag-aanalisa nating lahat, including myself, yung mga ibang analyst, katulad mo at mga kasama mo sa Bombo Radio and the other media outlets, ang ating ginagalawan ngayon ay yung mundo ng social media. And therefore, meron kagad balakid, no, na mas may tendency tayo, yun na nga yung sinasabi mo, mag-focus dun sa emotion, dun sa drama, dun sa theatrics. At minsan napapalayo tayo dun sa kung ano nga ba talaga yung esensya ng impeachment. So ang maaari kong mamungkahi is baka kailangan natin ilabas yung usapan sa social media. No? Siguro dapat kayo sa Bombo Radio at yung mga ibang media outlets, kami naman sa akademya, yung ibang mga eskwelahan, siguro dapat mag-organize kayo ng mga roundtable discussions or town hall discussions, yung meron tayong harap-harapan na pag-uusap. Palagi ko dun sa ganong konteksto, kung naghaharapan tayo, mas mapag-uusapan natin yung mga importanteng concerns. Okay, with that, maraming salamat po, Attorney, sa mga butil ng impormasyon na naibahagi po ninyo ngayong maulang araw po ng Sabado. Thank you so much and good morning. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin si Attorney Michael Henry Yusinko, Senior Research Fellow ng Ateneo Policy Center at isa hong political analyst. Sa puntong ito ng ating balitaan sa Bombo Network News, dakuha na natin ang mga pag-uulat na nakalap ng ating mga himpilan. Update muna tayo dun sa mga nakapanayan po nila dyan sa bahagi ng Nepal. Dahil ilang mga residente pala dun sa Nepal nakakaranas ng matinding trauma matapos yung insidente ho. Dahil marami yung nasawi, yung mga pamilya umaasa na matatagpuan pa ang kanilang mga kaanak na mga nawawala. May ulat dyan ng Bombo Radio Rojas. Ilang residente sa Nepal ang nakaranas ng matinding trauma matapos ang mapaminsalang flash flood na tumama sa bahagi ng Nepal-Tibet border noong Agosto 26. Ayon kay Bombo Sangeeta Vasnet, International Correspondent Director sa Nepal, nakapanlulumo ang sitwasyon dahil sa nakita nilang mga biktima at pag-iyak ng mga pamilyang naghahanap sa kanilang mga mahal sa buhay. Samantala, kinumpirma ng Nepal Tourism Board ng isang Pilipino ang kabilang sa 644 na mga biyaherong unang naiulat na nawawala matapos ang flash flood. Dagdag pa nito, pahirapan pa rin ang search and rescue operation sa mga apektadong lugar dahil sakitid at maraming mga kalsada ang lubhang nawasak. Patuloy namang umaasa ang mga pamilya at otoridad na matagpuan ang mga nawawalan nilang mga kamag-anak. How this is happen, how this disaster, how we control that disaster, that is our natural disaster. We cannot control it, but people they did not expect that type of disaster. So they are rescuing, but many people says we are live here. Don't panic. We are safe here. They are telling like that. Exact, I have no information about that, but many people were alive there. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Saira Joy Aluad Bautista. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Samantala mga Nepalese naman nangangamba at naghahanda rin sa babala ng China sa posibleng panibagong pagbaha. Kuha tayo ng mga detalye sa nakapanayam ng Bombo Radio Kalibo.
Nangangamba at naghahanda ang mga Nepalese sa babala ng mga otoridad sa China na mataas ang panganib ng panibagong pagbaha matapos mabuo ang isang artificial lake sa hangganan ng China at Nepal dahil sa pagguho ng lupa. Ayon kay Rain Bernabe, Bombo International News Correspondent sa Nepal at Tubong Malinaw Aklan, batay sa ulat, maaaring umabot sa 3 milyong cubic meters ang tubig na papasok sa lawa sa susunod na 3 araw dahil sa patuloy na pag-ulan. Kapag nabutas o umapaw ang lawa, posibleng bumaba ang malaking volume ng tubig sa mga lugar sa ibaba ng Agos, kabilang ang Girong Port, na maaaring magdulot ng karagdagang pagbaha at pinsala. Samantala, patuloy ang search and rescue operation sa Nepal, ngunit nahihirapan ang mga rescuers na maabot ang mga apektadong lugar dahil sa makapal na putik, mga guho at mga nasira o saradong kalsada at tulay. Aniya, biglaan ang pagtaas ng tubig sa lugar at wala umanong matinding pag-ulan bago mangyari ang insidente. Hindi umano sila naapektuhan ng flash flood dahil malayo sa ilog ang kanilang tinitirhan at nasa halos 2 bayan ang layo mula sa lugar kung saan nangyari ang insidente. Aniya, hindi tourist spot ang naturang lugar at karaniwang dinaraanan lamang ito ng mga turistang mula sa China na nagtutungo roon para mag-hiking. Sa kabilang dako, patuloy ang komunikasyon ng Philippine Embassy at Consulate sa Kathmandu, Nepal sa Filipino community sa lugar. Baga, biglaan niya lang din tong baha na to. Kasi ang init-init niya, walang ulan, walang kahit anong na patuloy na pag-ulan, ganun, wala. Ang init talaga, sir. Tapos sabi nga po ng China, nag-advise din sila na baka may second pa daw na flood na darating kasi hindi pa daw clear sa taas. So, ibig sabihin, meron pang kasunod. Pinaparedy yung mga malalapit sa ilog. Mahirap din pati ngayon hanapin ang mga tao kasi nga baka natambakan ng putik at saka yung putik po kasi is sobrang itim. So, hihintayin talaga na luminaw muna yung tubig. Hindi ko alam kung paano pero madami talagang natambakan na hindi talaga ma-recognize yung mga ibang nakikita nila, yung mga putol-putol ng katawan, sorry po yung mga lutay-lutay na ganon. Hindi yung talaga ma-declare kung sino yung mga namatay ganon. Meron po sa side ng asawa ko, 2 pinsan niya ang missing sa ngayon. So, yan po yung problema namin dito. Si Rain Bernabe, Bombo International News Correspondent sa Nepal, sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Ashley May Pamaos, nag-uulat, and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo! Nagatinyang sa atin sa oras na 11 minuto na lang bago sumapit ang 8:08 ng umaga. Local updates naman tayo mga kabombo dyan sa magaganap na Bangsamoro Parliamentary Elections. Nasa 5,000 tauhan ng pambansang pulisya ang ide-deploy dyan. At kumustahin natin ang sitwasyon sa Bangsamoro Region. May balita ang Bombo Radio Coronadal. Nakatakdang mag-deploy ang Philippine National Police ng mahigit 5,000 na augmentation personnel sa Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao bilang bahagi ng pinaigting na paghahanda sa seguridad para sa BARM Parliamentary Elections sa Setyembre 14, taong 2026. Sa panayam ng Bombo Radyo Coronadal kay Police Brigadier General Jimuel F. Siason, ang Deputy Regional Director for Administration ng Police Regional Office BAR, sinabi niyang manggagaling ang mga augmentation personnel sa Regions 9, 10, 11, 12 at 13, kabilang ang mga tauhan ng PNP Special Action Force at Maritime Group. Patuloy din aniya ang koordinasyon ng PNP, Commission on Elections, Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard upang matiyak ang seguridad bago, habang at pagkatapos ng halalan. Ayon kay Siason, palalakasin din ang mga checkpoint, partikular sa mga border area ng Region 12 at BARM na magsisimula 10 araw bago ang eleksyon. Tututukan din ng mga otoridad ang posibleng banta mula sa private armed groups, teroristang grupo at iba pang maaaring manggulo sa panahon ng halalan. Samantala, sinabi ni Siason na nakakaunti pa lamang ang naitatalang paglabag sa Comelec gun ban, bagamat inaasahang maaaring dumami ang mga insidente habang papalapit ang nasabing eleksyon. Patuloy din umanong pinoproseso ng PNP ang mga kahilingan para sa protective security ng mga kwalipikadong election officials
at iba pang personalidad na maaaring mga ilangan ng seguridad. Accordingly, napag-usapan is we are requesting for additional 5,000, more or less for 5,000 personnel coming from the regions 9, 10, 11, 12, and 13. And of course, ang augmentation from the National Support Units. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Coronadal. Ito si Bombo Renz Aguinaldo. And this is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Diyan naman sa bahagi ng Central Visayas, ang Bohol nagdeklara ng dengue outbreak. Bigla ang pagtaas ng kaso maituturing na alarming. May report ang Star FM Cebu. Nagdeklara ng dengue outbreak ang pamahalaang panlalawigan ng Bohol matapos lumampas sa epidemic threshold ang mga kaso sa loob ng 3 magkakasunod na linggo. Batay sa Executive Order No. 14 na nilagdaan ni Governor Ari Cementado noong Agosto 25, umabot sa 1,863 ang kaso at 21 ang nasawi mula Enero 4 hanggang Agosto 22 ng taong kasalukuyan. Kaugnay nito inatasan mga lokal na pamahalaan na paigtingin ang 4S strategy, magsagawa ng search and destroy laban sa mga breeding site ng lamok at palakasin ang dengue response kabilang ang pagtatatag ng dengue fast lanes. Batay pa sa datos na inilabas ng mga local health officials, nangungunang may pinakamataas na kaso ang Talibon, Tagbilaran City, Ubay, Hetafe, Tubigon, Inabanga, Trinidad, Dawis, Mabini, Kandihay at Hagna. Nangunguna namang mga lugar na may naitalang namatay ang Talibon, Tubigon, Hetafe at Ubay. Samantala sa pagtatanong ng Star from Cebu kay Provincial Health Officer Dr. Fraserma Mary Uy, sinabi nitong bagamat halos kapareho lamang ng bilang noong nakarang taon ang mga naitalang kaso, nakababahala ang biglaang pagtaas o spike ng mga kaso ngayong taon. Ayon kay Uy, binigyang pansin din ang case fatality rate dahil mula sa 5 nasawi noong 2025 ay umabot na sa 21 ang namatay ngayong taon na may higit 1.17% case fatality rate. Dahil dito mas pinaigting pa niya ang mahakbang upang mapigilan ang patuloy na pagtaas ng mga kaso at pagkamatay. But ang alarming part is ang sudden increase spike. We are also looking into the case fatality rate. Last year, with the same number of cases, we only had 5 deaths. Ang acceptable case fatality rate for dengue per DOH standard should be lower than 1%. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Embren. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Entertainment News. Itong Filipino-Palestinian documentary film, wagi ng NETPAC Awards sa 22nd Cinemalaya Philippine Independent Film Festival. Kuha tayo ng chika sa pag-uulat ng Star FM Manila. Grateful ang produksyon ng documentary film na The River Flows in Different Places matapos itong makamit ang NETPAC Award sa short film category ng 22nd Cinemalaya Philippine Independent Film Festival. Ang The River Flows in Different Places sa direksyon ni Lotlot Hermosura ay sumusubaybay sa buhay ng dalawang ina na isang Filipino-Palestinian refugee dito sa Pilipinas na sinisikap muling buuin ang kanilang buhay matapos umalis mula sa Gaza. Ayon kay Lot, nagsimula ang proyekto bilang isang research paper matapos siyang magkaroon ng interes sa kalagayan at pakikibaka ng mga Palestinian nang sumiklab ang digmaan doon. Ngunit dahil nais niyang mas maraming tao ang makaalam sa kanilang sitwasyon, pinili niyang gawing pelikula ito. Sa exclusive interview ng Star FM Manila kay Direk Hermosura, inamin nitong naging malaking hamon ang gawing engaging ang 19-minute documentary lalo na't hindi nakikita ang mukha ng mga bida. Nagpaabot din ito ng pasasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa kanilang proyekto. Kasi nung una parang gusto lang namin malaman kung paano sila mamuhay dito sa Pilipinas as refugees. Tapos nagkaroon kami ng educational discussion with the Philippines-Palestine Friendship Association, which we are members now. At through that educational discussion, we made a lot of changes on how to properly execute the film. Parang we saw that as a responsibility to do the film
paano sila makikinig kahit na hindi marami yung nakikita nila. Pero yung magka-come through pa rin yung journey ng mga subjects. Ang lupa ay buhay. Hindi lang natin i-remember. Ito ay ating pinoprotektahan at pinaglalaban. Bukod sa pagiging NETPAC awardee, una nang nakamit ng The River Flows in Different Places ang Best Short Film Award sa First Films for Peace ng Film Development Council of the Philippines o FDCP noong 2025. Mula rito sa 102.7 Star FM Manila, nag-uulat. Ito sa Star DJ Ivana Darna. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Nagbatayan ang ating foreign exchange update ay sa pagsasara ng trading nitong araw ho ng Biyernes at ang resumption naman ay sa araw na ho ng Lunes, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Naitala ang katumbas ng isang US dollar ay record low ang Philippine peso. 62 pesos and 27 centavos ang katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos and 88 centavos. Ang Singaporean dollar ay 48 pesos and 62 centavos at ang Saudi Arabian Rial 16 pesos and 45 centavos habang ang euro ay 71 pesos and 99 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa. Maaaring tunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Visayas Region, nariyan ang ating mga himpilan. Unahin natin sa probinsya ng Iloilo, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Sa Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Habang sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Doon naman sa probinsya ng Capiz, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Roja. Samantala, dyan naman sa probinsya ng Aklan, Bombo Radio Calibo. At sa mga lugar ng Leyte at Samar, pati ng mga karating na lugar dyan sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. Tapos mga kabombo at Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. At yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Morning Edition ng back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mapapakinggan at mapapanood naman ang susunod na Bombo Network News mamayang alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras sa bugos nga Pilipinas, meron natin nga 1 minuto na nakalabay ito na alas 8 ito naga. Paingaga Sinerangan, Visayas, Leyte, Samar, ngan Biliran, itraton mga kabukto, Sierra Tacloban, mapaingaga tangataran, kumusta kita, pitch sa 29. Iton bulan makabumbo ito na Agosto, Sabado ito na katuig 2026. Welcome, kamoy itraton taramdan, bumbuharay big time.
Magkaroon kita tubtub kita makabambalas 10 yan ang aga. Plus tarito raton mga balita mga panitabod at mga balita nasyonal aton pag-isgutan ito raton taramdan bumuhanay big time. Kumusta ito rin makamumuridanin Sabado hiton aga katapusan ba namin Sabado makantumod na Agosto no. Paklion tanaw iton kalendaryo diretso kita nga dito inin Setyembre na. Amo na yung mga bare months dida makabumbo inin ang mga long month celebration dida hini makabumbo hiton kanan kapaskuhan surapuon taraliwat ini. Idila again iiha dida makabumbo hiton bulan hinuhumanan dayon. Sugad baga kadagmit dida hini makabumbo hiton aton inin panahon. Anyways, speaking iton panahon, kaimtang kabutangan ito raton panahon, subay ito riging pagawas nga forecast ton pag-asa makabumbo. Yan ang adlaw iton Sabado makabumbo naman makaregan ito raton panahon. Monitoring makabumbo iton Weather Bureau. Low pressure area kanito na stress iton aga. Naisiplatan ini makabumbo. Basar iton ngataran nga datos iton na pag-asa. Adto ini makabumbo ha. 520 kilometros, 520 kilometros northeast iton Itbayat, Batanes. Mga kabumbo, 24.8 degrees north, 124.4 degrees east. Ini mga kabumbo nakakaapekto ito na south west monsoon. Didiha may area makabumbo hiton. Area hiton Luzon ngan Kabisayan. So iton nga mga lugar didiha hini makabumbo. Magiging madampog iton kalangitan. May mga patsara nga pag-uran ngan pagtarithi. Tungod ini makabumbo iton southwest monsoon. Again, padisan padidihin na hini makabumbo. Heri pagtaga ini na low pressure area. Nawan mga pakiana didiha hini bumbubins. Ano nga mga lugar ito napektado din nga pagtaga southwest monsoon? Hay nito nga mga lugar nga mga apektado din nga pagtaga southwest monsoon. So dida basar iton monitoring mga kabumbo daw apektado din iton Ilocos, Ilocos region. Apektado din hini mga kabumbo hini na pagtaga ini na southwest, southwest monsoon. Ang mga lugar dida makabumbo nga adi ma-experiensyahan dida at mga pag-uran nga na inin damula ini makabumbo. May mga pag-uran tarithi dorot ini makabumbo hiton pagtaga inin southwest monsoon nga pinapadisan pa inin dida hin makabumbo. Ito na mga localized thunderstorm. Now, monitoring dida nga again pagawas. Base makabumbo. Ito na nga taran nga datos. Ito na pag-asa. Daw apektado dida hiniton pagtaga southwest monsoon. Ito na Ilocos Sur, Pangasinan, La Union, Benguet, Bataan, Zambales, Tarlac, Pampanga. Makabumbo apektado hiniton southwest monsoon. Magiging mauran iton iyo kahimtang iton aton panahon. Nga posible magdurtin mga pagbaha pagpanpan itong tuna ang mga lugar nga sigidas dida iton pag-inuran. Ang mga lugar nga inin apektado gihapon na iton Metro Manila, Ilocos Norte, Abra, Ifugao, Mountain Province, Nueva Vizcaya, o po dito Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna, nga no po dito Batangas, Occidental Mindoro, nga Oriental Mindoro. So ito na apektado itong southwest monsoon. Ngan maging ito iba pa nga parte ng Luzon, Western Visayas, Negros Island region apektado gyapon ini. Localized thunderstorm ito nakapekto makabumbo. Ito iba pa nga parte hiton ini na Pilipinas. So again itong low pressure area makabumbo at northeast Itbayat, Batanes sa Tinegbaw. Dito inin baga inin kinikita makabumbo, no? Ini nga pagtaga ini na south to ini nga pagtaga maraot nga panahon. Pero ay kamakabaraka di dahini aton mga sukitig pamati kon baga may adaman. Kay kon may adaman di da makabumbo hayo mga pag-uran nga ini na abat di dahini makabumbo. Hayo mga tagsa-tagsa mga ini na lugar.
May daman mga pag-uran, abato niyo dida tungod iton makabumbo. Ini na pagtaga ini na southwest monsoon. Ano taton mga pag-uresgutan niya nagagay traton tramdan bumbuharay big time. Mga balita naton didi makabumbo iton lokal sa baruan aton pag-ure mangrawan. Unahon ko anay makabumbo aton mga balita didi ito na lokal. Ano't baga may ada ko na movins. Yan ang inin Sabado. Ano't baga mga balita naton didi pag-uresgutan ito aton mga balita didi makabumbo iton lokal. Naong kuanay didi ito na mga hisgutanon naton, ha? Kakulop nga adlaw, ha? Didi ini makabumbo, may da ini na mga insidente, ha? Hiton, well, di natit baga inin ikakadiwara makabumbo, may mga inin tawag pa ini, may da makabumbo mga pinanhikitan nga pabuto, no? Inin gintutuuhan makabumbo binuhatan or tintatagyahan iton mga New People's Army. O inin nakatago makabumbo nga asin, nakatago nga bugas, ha? Didi may area iton Las Navas, ha, Northern Samar. So, inin makabumbo, gin-i-estudyohan yan na iton aton mga kasundaluhan, inin makabumbo nga pinanhikitan nga mga inin item, I don't know kung may da pusil pang hingkitan dito, pero kaudgan kasi inin makabumbo mga member iton New People's Army, masugad na nga ni nga langanin at ira kabutangan or damot ira dara, nga diri na makakaya kay tungod nga gutel at ira personahe tira ni ginihimo itinatago na lain ni Ra makabumbo, no? Itinatago ni Ra ni ginlulubong igen susulod it container makabumbo ngan ilubong human an istorya di dahin ni makabumbo. So di dahin ni may da 60 ka kilos kadamo, no? 60 kilos makabumbo hiton bugas ngan 4 ka kilo nga asin. Ano bagaan ni Heradit bukid makabumboy ni aton mga membro hiton walon nga grupo. Ano ni reni nga inin asin, ano ni nira makabumbo nga sabaga it bugas makabumbo. Gagamiton of course nira inin hiton ira baga pagluluto dito pagkaon nira. It asin, dakmaram kon bagasura na nira dita igbaw. Kiritaon pa inin makabumbo kon amo bainit ira, bainit ira baga masusura dito makabumbo igbaw. Ini nga inin ira, ini nga ira asin di dahini makabumbo. Makore gadudog it baga pag-ukoy dita igbaw nga inin istorya. So, well, ito di da makabumbo, na-discoveryhan ito ni aton mga otoridad. So, umabot sa 60 kilo sa itong bugas, 4 ka kilo nga asin, ito na isabutan, ito na mga kasundaluhan, nga tulong, baga, may container nga gimbutangan, aging tutuan nga makabumbo, nga supply itong mga member itong New People's Army, Barangay Imelda, itong Las Navas, Northern Samar. Inin information naging pagawas hiton 83rd our 803rd Brigade hiton nakaran 8 ay diton Philippine Army na diskubrihan makabumbo hiton nakatago nga supply hato nakalabay nga adlaw hiton mga tinaglawas ng 20th Infantry will lead Battalion 70 ngan or 78 Infantry Warrior Battalion magkabulag nga lugar hiton mga barangay. Impormasyon di da makabumbo, una nga nakikita nito mga kasundalo itong usang inin nakalubong nga container nga mayada por lo menos kumulang 20 kilos hiton bugas. Ngan mga impormasyon ti kang itong mga concerned citizen natudlok gihapon makabumbo iton duha nga nakalubong makabumbo nga ini na container nga may da surod liwat kaging babanabana 40 kilos iton bugas nga 4 ka kilo iton asin. Gibabanabana 6 ka bulan na nga nakalubong
iton mga pagkaon saan pa man ini may sabte makabumbo iton mga otoridad. Nagtutuo di dito naton mga kasundaluhan nga ana supply in kaparte iton logistical support hit mga armado nga grupo nga nga na-recover ang mga ini. Nga diin ginalauman makakapekto ini iton era operation ini mga nabibili nga mga rebelde nga nagpapabilin makabumbo iton ira operasyon iton kabukid-bukiran hini nga parte nga lugar. Although padaan gihapon iton pagbiling iton mga kasundaluhan iba pa nga mga posible gintambakan iton ira supply iton nga lugar. So ba iton pag sigurado iton katalawasan iton mga residente hatagan nila gihapon ang seguridad di dahini aton mga kabugtuan ang mga nag-uukoy di dahini nga lugar. Now, kung kikitaon naton, sering makabumbo iton mga otoridad nga mas maopay kuno, ininbalik na kuno ka mga komunidad. Kaysa hiton magpapabiling ka mga kabukid-bukiran, dahiton kadelikaduhan, bangin niyo ikasurapo ito naton mga kasundaluhan, delikado may maglalalamrag nga balay kuno di dahini bumbuvin. So niyan aton to baga pagtutukibon makakaimang raw naton oro niyan makabumbo iton Division Information Officer iton 8 Infantry Division iton Philippine Army pinaagi makabumbo mismo iton Division Public Affairs Office iton 8 ID iton Philippine Army kan Lieutenant Colonel Joseph Sabas iton taramdan bumbuhanay big time. Samtang pirapay ito naton mga balita, didi makabumbo ito na lokal aton mga pagoresgutan, may ada makabumbo reklamo. Didi iton usang local government unit. Didi makabumbo Barugo Leyte. Again, pahamtang ini nga concern, nga di iton aton mga otoridad, kung kay ano nga sugad man it baga pagtrato. Dede nasering dede babasahon ko dede makabumbo iton. Again pagawas nira nga statement nasering dede makabumbo. Nga barugo kung padayon ang gugma pero hain man iton gugma hiton iyo public servant ha mga tawo hit barugo kon oras sin kakurian. Amo ito didat baga again pagawas makabong mga statement. Ang mga polis kun iton Barugo Municipal Police Station, ano god kun ito trabaho. Oo, ada nakita ko no iton disgrasya na kun takbugto, pero sugad na la, masering la kamo kay disgrasya ang nahinabo. May da cellphone kamo nga napurot dito lugar, diin ka disgrasya nakbugto. Ngan ang tag-iyahan cellphone, diri akon bugto ngan iya angkas. Kan kanay man adto. Nagyakan nga maeda mga attempt pag Cebu haira. Diri ba eksakto ang cellphone nga iyo nakuha dito pa para mag-imbestiga? Kay ano dito cellphone it ibang tawo. Adiya. Dumao pa iyo taktatay, amatod concern makabumbo no? Dumao pa iyo taktatay para umarin bulig nga imbestigahan ano ang nahitabo pero again pipirit la niyo nga disgrasya la ang panhitabo. Nakadto ba kamo mismo han panhitabo? Adiya? Nakadto ba kamo mismo han panhitabo? Ano pa? Adto para mag-conclude kamo dayon? Bisan ang angkas ang driver nga nag-Cebu hit akon bugto, nag-inistorya haiya nga classmate nga gin-Cebu nira takbugto or gin-Cebu nira nakbugto. Sugad ba ka bugat it iyo paglaan, no? Hinguti nga oras para ipatawag itong tagyan cellphone nga napurot niyo ha mga ginsisiring nga nag-Cebu haira? Nakadtula taktatay ha iyo station para lahiton iyo or para la iyo oro busan pagyakan disgrasya na hinabo ngan waray man kamo ginihimo nga pitad.
Ha mga nakada Barugo Hospital, han oras sa gindara takbugto. May ito padara nga surat, no? Ha oras nga gindara takbugto di daha iyo, ano iton iyo siring? Nagmamakaluoy nagtatay, ngan bugto nga dadon ha ICU, waray driver iton iyo ambulance, ngan dire na maabot takbugto kun dadon pa. Hino ba kamo nga magde-decide dayon hinsugad kon na hinga pa takbugto. Nagpinadamo pa kamo hin ambulance dida kon waray man kamo sapat nga driver. Diri kamo nalilisang kay diri iyo pamilya iton aada ha naghihimakuri na. Diri unta kamo magkuha hit iyo mga propesyon kung diri niyo kaya kaptan ngan gamiton hin maupay tama. Diri unta kamo nakuha hisugad nga propesyon kuran ayo toyo diri pagserbi hiton mga tawo. Diri kamo kakalilisang kay diri kamo ito naada hiton sitwasyon. Amo ito ba concern di dahil padangat di dahil makabumbo ha PNP ngan di makabumbo hiton Barugo LGU hinima kabumbo nga ininira Rural Health Unit. Yan iton makabumbo ipahamtang tayton makaimang raw naton mismo makabumbo iton Municipal Mayor iton Barugo Leyte traton tramdan bumbuhanay big time. Samtang pirapay traton mga balita makabumbo yan ang aga aton magapagoresgutan ito traton tramdan bumbuhanay big time. Diri kita ni makabumbo nga nanabo nanabo makabumbo shooting threat na naman. Jadi may area ton Llorente Eastern Samar. Sige lang makabumbo iton ini makabumbo nga mga panarhog. Adi ka may pupusilon. May naging pagawasan to nga statement di dahil ni makabumbo. Bibiling ko la, no? And again, pagawas nga statement gan an konkreto di da makabumbo nga message regarding hinin panarhog makabumbo di da may area ton Llorente Eastern Samar. Although di nagarin baga mga tuuron di da hinin makabumbo kay mga messages naman lain although it PNP di remat nira baga ginwawara di mat nira ginwawara di da makabumbo nga di may threat nga nagawas. So di diton sus diri kaya diri makikita makabumbo, no? An eksakto god nga mensahe ton baga panarhog di dahini makabumbo. Although inin nga panarhog di da makabumbo, di man? Hoy nga kuan ka kono, buyayaw pa di ha. Mga inin namo ini, kamo man namusil kami buwas before morning, adi ha. Hikamo kuno nga mga tut, dida ini namusil mumusil kami buwas before morning alas 8:40. Ampakto kamayda niyo atraso ham. Mga muugo kam taksangkay aadto ha hospital kay dara kon mayda eskwela niya ha lalawigan sugaranal lan itiyo principal suspended exam kay piho mga damay na talaga kun may ada mo kilala hal Llorente pakisugad nala makadto daman kami kay takbugto ginturubal kuno didahit eskwelahan hal Llorente damay na, ubos na, skwelan nga, okay. Mga nambuyayaw na didi makabumbo. So, amo na ini. Away, itbaga ko ang kay gin, kastigo ko no, Jesus ginoo ko no. Iton di na makabumbo, amo iton baga threat. Iton mga eskwelahan. Pero again, saring ko pa kanina, bisan tarhog la ito, seryoso ito traton mga otoridad di dahil ni makabumbo. So niyan atot baga pagisgutan ito raton tramdad bumbuharay big time pagtatagan tayo iwag nor niyan la ito makabumbo.
Makahimang raw nato ni dayton provincial or officer in charge or OIC provincial director iton Eastern Samar Police Provincial Office Police Colonel Orlando Garjola Jr. Yan ito natin taramdan bumbuhanay big time. Samtang pira pa ito natin mga balita, mga kabumbahalang iyaw nga labnasan anay kita na inin pagbaha nga naipatig dito mga kabumbuha area mga kabumbuh hiton Australia, Hanipal. Australia man lagi na. Hanipal. Iton panggobyernuhan di dahini makabumbo hiton Australia. Naghatag na hiram makabumbuhin pauna nga bulig para nga diton mga naapektuhan makabumbo hining pagbaha di may ininipal. So mismo iton gobyerno iton na Nepal or iton na Australia naging padangat nira makabumbo nga bulig. Nga diyan mga naapektuhan kami daghihapon mga lokal nga mga Australian national ito na kadto makabumbo Nepal. So di dahini no an Australian support Australia makabumbo nagset para maghatag hin 5 million Australian dollar habulig ang mga napektuhan hiton pagbaha hamay Rasuwas Butikushi area ining assistance in para pagsuportan mga nabahaan paghatag hin ira maukyan sanitation ngan healthcare ngan inin pinaagi gihapon iton paniguro iton Australian government dinahini makabumbo. So ini nga bulig no again pahamtang ini nga dito aton mga kabugtuan nga napektuhan ini makabumbo mga pagbaha kay Roman no naton mga inin nabisita ini nga lugar no mga nabisita ini nga lugar may mga turista man lagi napakadto makabumbo ini. So ini mga turista nga nakadto nahiabtan hira makabumbo ini klase iton ini klase makabumbo iton pagbaha no. Anyways, so niya nato ito mga pagtatagan iniwag. Mayroon natin makahimang raw nga aton bumbo international news correspondent sa Sydney, Australia, makabumbo. Ano ang mga ininhinabang, ipapadangat makabumbo ito Australian government nga di makabumbo Hanipal. Samtang pira pa ito naton mga balita, di makabumbo ito na lokal o ito na celebration activities. Ito nagkafiestahan, di makabumbo may area itong Borongan City, Eastern Samar. Diradanin nira long month celebration. Kahit Tacloban, long month celebration ito. Kanan fiesta. Borongan di dahini makabumbo. I don't know kung long month celebration bagi hapon it ira ginihimo dito makabumbo. Kapiestahan di dahini nga mao nga lugar. Nagpaka-set na iton mga activities. Ano nga mga aktibidades dida makabumbo it baga nakahanay na para iton kapatronan di makabumbo may area iton Borongan City, Eastern Samar. Usang nga syudad iton Eastern Samar no. Borongan. So ito baga karisyo hinin. I don't know kung ba mga artista ba or mga local performer it baga adto makabumbo. Para iton ira kapiestahan dida may area makabumbo iton Borongan City, Eastern Samar. Pagsalino I think kung nagsasapit sa otso dito ira kapiestahan dito makabumbo. Iton Borongan tama ba itakbaga memorya di dahini makabumbo. So norniya nato ito baga pagtutukibon makabumbo makahimang ranaton iton City Mayor iton Borongan City, Samar. Mayor Jose Ivan Dayan agdayto naton taramdan bumbuhanay big time. Pagbalik naton makabumbo, hirumang rawon naton mga balita pa iba. Nabibilin naton nila nga 25 minutos sa nakarbay ito na las 8 traga standby. Mabalik kita pirani nga mga painumdom. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Anayad ni Serakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro.
Inatiman nga sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely, bisan nga maupay ito na pag-i-express ani mo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbaliway hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayian mo ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang nga Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, ngan kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabot kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga profesional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni ka Bombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtao bitong baba ha kada na ubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamotta gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na iton pagkakada iton kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo hana Bombo Radyo Tagkalooban. Naiha na nga proven and tested nga ang pagja-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adyan mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha 2 ka oras. Happy running ka Bombo! Maaram ka ba ka Bombo nga eksakto nga pagpili ngan paggamit in aircon ni nakabulig para makagtipid din kuryente? Siyahan, piliya an inverter type in aircon ngan kitaan energy guide label. Kung mabilngan mo na kitaan energy efficiency ratio o kung EER, mas itaas nga energy efficiency ratio, mas tipid hin konsumo. Labot lahini, igpabilin nga limpyuhan ang filter han aircon para mas matugnaw ang ginbubuga nga hangin. Ini nga pahinumdom indurot hayaton Bombo Radyo Tacloban. Importante ang koneksyon han mental health ha trabaho. Oo, importante ang trabaho. Pero may aday ni dako nga papel ha kabugusan nga panlawas han usa nga empleyado. Kumusta ka? Himua nga parte ini nga kultura ha opisina. Hingaanay. Importante nga magkamay-ada kahin mental health break para liwat magkaada kahin panahon para imo kalugaringon. At imani ang mental health han mga magtatrabaho in labi na nga ang stigma, diskriminasyon ngan harassment inagdudurot hin malain nga epekto ha mental health. Maghatag hin pagsuporta ha mga magtatrabaho nga nakaka-eksperyensya hin mental health conditions. Ayaw kita. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka sa ko. Basta gardenia. Masigla ka sa ko.
Ang Gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot order na lutawit sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Sa dami ng Anayad ni Sarakian in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo an maaabot han kada litro. Inatiman nga Sarakian tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman o gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat, nga kung sobraduhan na ini kasimana nga nakakaabat kain sintomas iton mental health condition, dayon nga umaruhin bulig nga professional. Libre ang tawag National Crisis Mental Health Crisis Hotline nga 1553 o 0919-057-1553 o 0917-899-8727. Tigam ni Kabombo, mahalaga ka, worth it ka. Pahinom duminihan Bombo Radyo Tacloban. Padayon nga pagbabantay, ito na itong mga otoridad, itong ginkakabarakan nga sakit nga Mpox. Inaada ito na pipira nga mga pahinumdom ha publiko nga magsunod ha mga health protocols. Sunda itong respiratory etiquette, sugad itong pagtaob itong baba ha kada naubo. Siguraduhon nga may damaupay nga airflow ha mga panimalay ngan ha mga indoors. Maghugas gihapon hin mga kamota gamit itong sabon ngan tubig o di man nga ni alcohol-based hand sanitizer. Ngan iwasalaan na itong pagkakada itong kontak ang mga individual nga may da Mpox o nagpapakita hin mga sintomas han mao nga sakit. Pero hinumduma nga naipapasa ini nga sakit pinaagi han skin to skin. Ini nga pahinumdum inhatag ha iyo han Bombo Radyo Tacloban. Naihanang proven and tested nga ang pagjo-jogging o bisan ng simple lang nga walking in may damo nga mga benepisyo ha aton panlawas. Lakip na ang pagpapaupay hiton aton cardiovascular health. Kung gusto mo nga tikanganan imo running journey, adin mga tips gan beginner-friendly essentials para safe practice ini. Magsulot in activewear nga angay ngan komportable imo lawas. Magsulot in sapatos nga angay o sakto para ha jogging o running. Magbalon in tubig agud nga diri ma-dehydrate. Siguraduha gihapon ngan imo running time indiri malapos ha duha ka oras. Happy running ka Bombo. Bombo Hanay Big Time. Balik kita turatong taramdaan ng buhay big time. Gusto ko pag-istoryahan ini nga pagtaga-paksili ka. No? Inin naging mapaso ini nga hisgutano di dahini makabumbo.
inin nga pagtagapak silika. Ano ba't magamay ada ko na ni Bumbuvin? So? Well, kung naton kikitaon, may ada mga nabalabag, may naliwat abuyon, kay inin dako ko it baga bulig hini, pero it baga pagturo timbang kung ang ini pasudlon nga niya Pilipinas, although may da pera nga magtaas nga official it baga abuyon hira. Dadako ini ni makabumbong nga harimang rawo na pagken na ini nga pagtagapaksilika. Kung pati paron ini dapat suportahan ngan kung ano ka hugot ini dapat ini pagpatamakan may tugon itong posible epekto ini makabumbah ekonomiya. Ada iton ayat makabumbuh ito aton kalibungan ngan of course ito national interest. Pero diri inin may didiwara makabumbuh ini nga mga potensyal. Hinabat baga na diri nga may dakita additional dida nga income makabumbo nga interest hit panarabahuan pag-ursahit ekonomiya kung may daman naton mga kabugtuan nga mga Pilipino at baga makabenepisyo inin pinagahit baga pakatrabaho. Pwede inin magdarahin mga foreign investors, may da mga semiconductor companies, bag-o nga trabaho, halarom nga koneksyon iton Pilipinas, global chip industry, pero hausa nga pag-estudyo aging pagawas sa nakalabayla iton University of the Philippines. May ada makabumbo, klaro nga pahimatngon. Kung assembly, testing and packaging, makabumbo, kung testing and packaging la utro iton pagiging papel iton Pilipinas, pwede bag-o an economic zone pero kadaan it modelo. Ano pa kasari ni Buvis? Pareho dida makabumbo, sumulod ang Pilipinas ngan Taiwan, semiconductor industry hadton late 1960s como low-cost site para hiton assembly, testing, and packaging. Pero, samtang nagpapabilin nga nakasentro itong Pilipinas, back-end work, agresibo nga nagtindog ang Taiwan, hinmasaluag nga industriya, tikang makamumang mga chip, nga design, o po iton fabrication, tub-tub iton advanced packaging. Nganya na. Taiwan ang pinag-orgintitikangan iton gimbabana-bana 90% iton world's most advanced chips. Now, dire aksidente ang naging distansya, may tungod nga diri la makabumbo nagtindog in industrial park ang Taiwan. Ini namuhunan gihapon hirahiton research, namuhunan gihapon hirahiton engineering, nga nag-alutaga hirahin technical education. Samantala, inin sumalait mga pag-estudyo, nagpapabilin makabumbo nga habubo itpundo itong Pilipinas para itong science and technology hadto. May research gihapon ti nga Bataan Export Processing Zone nga nakaaghat inin hadto hin mga foreign manufacturer pero diri eksakto an magin technology transfer ngan connection ha local economy. Damo it mga economic zone iton nahingangat tula iton pagiging daw sugad-sugad nagkakaburublag makabumbo iton inin panuyo nga nagiging maluya at sumpayan iton mga local supplier ngan mga innovation. Ini iton diri dapat maotro makabumbo pagsilika. Diri dapat magtindog hin maupay nga economic zone. Maghatag hin incentive nga maghulatin mga foreign companies. Kaya nanglan gihapon,
dunganan inihin investment ha Pilipinas, itong mga Filipino engineer, mga technician nga scientist. Kinahanglan itong university research or kinahanglan in university research, local supplier, startups, fabrication facilities, ngan klaro nga technology transfer, ngan ini itong direksyon nga i-rekomenda itong University of the Philippines hayra pag-estudyo. Now, kung diri pwede makabumbo dumamo it mga semiconductor company sa Pilipinas, pero nagpapabilin kita mga factory la, itong teknolohiya gindisenyo ngan pagtag-iya itong iba, ang tinuod makabumbo nga suklanan itong paksilika, hindi rin konpira nga mga foreign company it masulod na nasod Pilipinas. Ang pakiana, makabumbo, may inkon hadto nakalabay nga napulo nga da 20 makabumbo nga assembler para itindog ini, dire eksakto makabumbo iton made in the Philippines. Dapat umabot gihapon it panahon nga kaya gihapon mag-survey como designed, developed ngan innovative by Filipino di dahini makabumbo. Ang mga made in the Philippines naman lang nga tag di dahini makabumbo at bagamadara. Dire kay mga langyawanon kuno it baga maghihimo, magpupundar, pero made haira nasod makabumbo iton produkto. Iton nga gindadara lagyapon nira kon din hira nagtikang makabumbo. Sugad it bagadalagan ini. Although yes, tama, aada iton trabaho, pero dapat tunaw naon it posible magiging negatibo nga epekto. Kaya bangin iton makamumot magapagtikang la, maupay, pero kung may ada makamumbo iba, nga inin magiging epekto nga diton aton kalibungan, ayat dida makamumbo iton aton katalwasan, then ayaw nala ada. Ayaw nala ada, diri iton maganaha susubay di dahini makamumbo. Nabibili naton di dahini makamumbo 44 minutos sa nakarabay ito na lasot sa draga. Magbalik naton, pira pa ito naton mga balita pag-isgutan, pira anay nga mga pahinomdom, standby. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Anayad ni Sarakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo an maaabot han kada litro. Inatiman nga Sarakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. General Merchandise San Jose, Tacloban City. Emerald Grocery Store San Jose, Tacloban City. Daily Grace Mini Mart San Jose, Tacloban City. Winsil Mini Mart Marisbaras, Tacloban City. Top Commercial Gomez Street, Tacloban City. Sam's Trading Salazar, Tacloban City. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuri unin maupay ang impormasyon. Kita ako ninuba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may na ba ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuuran. Tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi.
May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdum inhatag iyo itong Bombo Radyo Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hiton tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtutot brush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kita tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabugusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla rin niya Bombo Radyo Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. And household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial saving. Bombo Hanay Big Time. Balik kita ito natin, tarabda na Bombohan Big Time. Oras natin, nabili natin, makamumbuhining 48 minutos sa nakarabay. Hiton alas 8 na kita ito na aga. Ganatong pinapay ito natin, mga balita, makamumbuhining nga diskubrihan. May nasa 60 ka kilo siton bugas. 4 ka kilo iton asin na diskubrihan. Hindi may area makamumbo. Hiton northern Samar, hindi makamumbo. No? Ini partner, alayon na daw kanay nga di. No? Ini nga mga nakit-ani dito naton mga kasundaluhan, makanadiskubrihan ini iton aton mga otoridad, no? Didiha may area makabumbo ito Northern Samar, ini na kung kikitaon naton. So ini na-discoveryhan ini maabotin sa 60 kilos iton bugas. 4 ka kilo iton asin iton nasabutan iton aton mga sundalo ha inin tulo makabombo, no? Ha inin ertor kasunod tulo nga mga inin container, no? Nga ginbutangan di dahini makabombo hiton asin, no? Pero magkaiba ko na nga lugar makabombo di da may barangay Imelda iton Las Navas ha inin Northern Samar. Amo ito di da makabumbo iton ini nahikit anida. Well, siguro ko naman kita kon anot ba ginihimuhinin bangin di na nira makaya madara. Di na hini makabumbo kakaupod naton makabumbo yan nga ini na takna via Zoom iton Division Public Affairs Office iton 8 Infantry Division iton Philippine Army makabumbo. Ikakaupod nato na mismo makabumbo yan ang takna, Lieutenant Colonel Joseph Sabas. Sir, good morning. Live po tayo sa Bombo Radio Tacloban sa ating mga listeners and viewers. Magandang umaga, sir. Good morning. Sir, good morning, sir. Magandang umaga po sa kay Bombo James at the same time sa mga listeners, viewers ng inyong programa, sir. Magandang umaga po sa ating mga kababayan po, sir. Oo. So regarding dito sir sa natuklasan na ano ito nakatago sir nakalibing na mga ito bigas at saka asin diyan sa may area ng Las Navas sa particular lugar ito sir. Yes po sir, nakalagay po ito sa container sir yung mga nasabing na-discovering na bigas sir at the same time yung
asin sir, nakalagay sa container at nakalibing at kahit sa mahaba-habang panahon ay hindi talaga basta-basta masisira ang mga nasabing mga supply sir. So na-discover ito sa barangay Imelda ng Las Navas ng Northern Samar sir na probinsya sir noong Agosto 25, 2026 sir. Oho. Okay. Sir, na to, sino mga nagturo, sir, na may nakatago dyan sa area na yan, sir? Oo. May mga informant, ganon? Yes sir, actually ordinaryong mamayan lang sir yung nagturo nito at tumulong sa ating mga kasundaluhan, nagturo na mayroong nakatago pong mga supply na intended sa mga sinasabing armadong grupo sir. So yun nga po sir, laking pasalamat din po natin sa ating mga ordinaryong mamayan sir na mga taga-barangay sir na kung saan malaki po yung tulong nila na para ma-discover itong mga nasabing supply sir na supposed to be magagamit ng mga nasabing armadong grupo sir. Oho. Okay. So kung kikitaon natin ito na inin sitwasyon na pagkaya na may da mga area pa gimo-monitor niyo sir nga or may mga area pa na minomonitor natin sir nga na may may mga nakatago pa sir based kung may mga information para nakuha niyo sir. Opo sir, actually tuloy-tuloy po yung ating operation ng ating mga kasundaluhan dito sa ID sir at isa ito sa mga accomplishment ng ating mga kasundaluhan sir na itong pagkatuklas ng imbakan ng pagkain ng armadong grupo sir at siyempre sa tulong na rin po ng ating mamayan sa mga ordinaryong sibilyan sa mga nasabing barangay sir. Okay. So sa ngayon sir, ano yung ano yung anong grupo yung nasa likod dito sir? Kasi konti na lang, di ba? Oo. Yes sir, actually remnant na lang po ito sir sa itong grupo na to sir at yun nga remnant siya pero masasabi pa rin natin na tarhog sir. So banta pa rin sa siguro sa isang area sir. So yun nga laking tulong na rin po yung ating mga taga-barangay sir dahil sila na mismo yung nagtutulong na nagtuturo sa ating mga kasundaluhan sir na itong remnant na mga armado sir. Okay. Sir, paiba ako sir. Dito ako sa declaration ng stable internal peace and security sa may area security condition sa may area ng base sir. Tama ba sir? Kaya itong declaration sir? Yes po sir, nangyari po ito nung 27 Agosto lang sir, mga ilang araw lang po yung nakalipas sir. So malaking ito sir, malaking accomplishment ng ating local government unit ng base sir. Kasi alam naman po natin na itong base sir ay napakatagal, napakahabang panahon na ito ay nagiging taguan at apektado ng insurhensiya ng ating bansa. So itong nakamit ng base LGU ay napakalaking accomplishment to dahil siyempre sa pagtutulungan na rin po ng ating stakeholders, national government, lokal na panggobernuhan sa probinsya at saka sa munisipyo at yung ating mga law enforcement agencies, yung ating security sectors, yung kasundaluhan, kapulisan, Coast Guard. So nagtulong-tulong po ito para madeklara po talaga at mawala yung mga nasabing problema ng bayan, particularly sa mga liblib na barangay ng Base sir. So congratulations, masabi natin na congratulations sa munisipyo ng Base sa magandang accomplishment na kahit sa napakatagal na panahon ay nagiging masasabi natin na free insurgency na yung ating munisipyo ng Base. Sir, pag na-declare na internal peace and security condition, ibig sabihin sir, wala nang mga NPA ganun sir? O pwede nang malayo na makapagnegosyo yung ating mga kaibigan sir? Tapos yung ekonomiya natin gaganda na ganun? Yun po sir, yung nakaganda dito sir kasi yun po dahil sa tulong ng local government unit. So masasabi natin na mayroon pang actually hindi natin masabi na zero insurgency o zero presence ng armed groups yung Barangay Base pero
hindi na rin sila makapenetrate sa mga barangay o lalong-lalo na sa bayan, sir. Kasi ang nangyayari, sir, yung mga mismong taga-barangay yung nagsusumbong kaagad kung may presensya o may mga hindi silang kilalang mga tao na umaligid sa kanilang area. So agad sila na nagsusumbong sa ating kasundaluhan, sir. So hindi natin masabi na hindi talaga totally zero na nandoon pa rin sila, nandiyan yung gusto nilang pasukin nila, pero yun nga nakaganda ay hindi na nila basta-basta ma-recover yung base na area dahil sa pagkakaisa na rin po ng local government unit, particularly yung mga taga-barangay mismo, sir. So sila na mismo ang umayaw, sir, para mawala o ma-declare itong area ng Basi Samar na as stable internal peace and security condition, sir. Ayun. So, yun po, sir. Congratulations sa local government unit ng Basi, sir. Okay. Sir, before i-declare na ganito, sir, yung area, may mga series of mga consultation pa ito, sir, no? Bago i-declare na stable internal peace and security condition, sir? Yes po, sir. Nandun po yung collaborations, coordinations na ginagawa ng ating different government agencies, sir. Kasi nag-umpisa actually ito, sir. Alam naman po natin na ang isang area bago ito, particularly sa Basi Samar, sir, naging ano talaga dito, sir, naging masasabi natin na very affected dito. Nandyan yung presensya ng communist terrorist group noon, sir. So pumasok yung tinatawag po natin na Municipal Task Force LCAC. So naka-anchor po ito sa National Task Force LCAC na kung saan lahat ng ahensya ng gobyerno ay nagtulong-tulong para mawala itong problema ng insurhensya. So ngayon nagkaroon ng katuparan, sir. So kaya yun naging resulta nito is yung declaration ng isang munisipyo as stable internal peace and security conditions. So dahil po sa pagtutulungan ng local government unit ng barangay level up to municipal level and provincial level, sir. Oo. Pero dito sa area ng Basay, sir, kung may mga sightings pa, mga ilan-ilan na lang, sir, ng mga barangay sa area ng Basay, sir? Oo. Actually, hindi na sila nakakapasok sa barangay mismo, sir. So, minsan kung makikita man sila, sir, o maramdaman, nasa mga liblib lang sila sa mga malalayong bahagi na barangay ng Basay, sir. So, kasi kahit nga yung ating mga farmers, sir, very active sila na nagsusumbong, nagre-report sa ating otoridad at sinasabi nila kung may mga nakakaistorbo na armadong grupo sa mga boundary ng Basi, sir. Sige. Anyway, sir, baka may mensahe kayo sa mga nakikinig, nanonood sa atin sa Bombo Radio, mga gustong mag-surrender. Go ahead, sir. Ibigay ko yung pagkakataon, sir, sa inyo. Go ahead. Yes, sir. Mensahe ko po para sa mga natitirang communist terrorist group. So marami na po tayong napatunayan, yung ating gobyerno, yung pagtutulungan ng ating iba't ibang ahensya ng ating gobyerno sa maging munisipyo, provincial, saka yung mga national government agencies, kasama dyan yung ating kasundaluhan. Marami na po tayong napatunayan kung paano natin ina-accommodate, paano na nagkaroon o nakuha yung mga benepisyo ng ating mga programa ng probinsya, munisipyo at saka yung national, sir. So, in fact, yung lately lang ay binisita po natin yung pabahay ng mga former rebels doon sa Calbiga. So doon, isa yun sa halimbawa ng ating gobyerno ay hindi pinabayaan yung mga former rebels na magkaroon ng pamumuhay ng normal, masaya at masinsadong pamumuhay kasama yung kanilang pamilya. So sa mga nandyan pa sa kabundukan, yung mga natitira pa, ilan na lang sila. So alam naman po natin na kung gaano kahirap yung inyong dinadanas dyan sa kabundukan. So wag na kayong mag-tiis, wag niyong hayaan na magdusa kayo dyan sa kabundukan. Yung ating gobyerno, yung tinatawag na Task Force LCAC, may konkretong programa para sa inyo. So nandyan yung financial support, nandyan yung
pagpapagamot, nandyan yung pabahay. Sinisigurado ng ating pamalaan na kayo ay secure pag magbalik loob sa gobyerno at sinisigurado din ng ating pamalaan na kayo ay magkaroon ng magandang pamumuhay. Kasi kasama dyan yung pagbibigay ng puhunan ng mga sa mga enforcers. So at the same time, yung mga pabahay. So package yan actually. So napakagandang programa ito. Mayroon tayong tinatawag na local social integration program sa provincial at saka sa municipal level. At mayroon po din tayong tinatawag na comprehensive local integration program na ito ay programa na galing sa national. So ang panawagan namin na magbalik loob kayo sa gobyerno at makakaasa po kayo na ang ating gobyerno naman ay tutulungan kayo na makatindig ng panimulang buhay. No? At lalong-lalo na at huwag kalimutan dalhin yung armas kasi malaking tulong din po kung kayo ay mag-surrender na may dala kayong armas, babayaran yan. Halimbawa na lang po sa M16, kung talagang functionable siya, gumagana pa, doble pa yung bayad ng national. So 120 plus yung bayad ng national yan sa isang baril lang. So kung kayo ay mag-surrender ng 5, so or higit pa, siguradong milyonaryo kayo. No? So marami-rami na rin po tayong mga IPARs na nag-surrender ng maraming baril din. So doon malaking tulong din po yun para sa panimulang buhay. So again, inaanyayahan ko po kayo na wag nang mag-alanganin, no? Wag nang mag-isip ng kung ano-ano pa. Ang ating armadong pakikibaka ay walang kasiguraduhan. So hindi natin alam kung hanggang kailan kayo baka maya anytime kasalubong nyo yung kasundaluhan. So armado kayo at sigurado kayong masasagasaan ng ating kasundaluhan. So hanggat hindi pa mangyari yung ganun, nananawagan kami na magbalik loob na sa gobyerno. So, lalo pat at magdi-December na. So mas masarap pa rin mag-celebrate ng Pasko na kasama ang inyong mga mahal sa buhay. So magbalik loob sa gobyerno at kami ay handang tumulong sa inyo kung sa inyong mga pangangailangan para magiging mabuhay ng masaya. Kasama o masinsyado kasama ang inyong mga mahal sa buhay. So yun po, Bombo Benz, maraming salamat sa pag-imbita sa akin at hopefully mayroon pang next time, Bombo James. Okay, anyway, Lieutenant Colonel Joseph Sabas, Chief Ito Division Public Affairs Office, 18th Division Philippine Army. Sir, maraming salamat sa Bombo Radio. Ingat kayo, sir. Magandang umaga. Thank you. Maraming salamat po, sir. Okay, salamat. Mga kabombo, amo ito na nakaupod naton ito na Chief ito Division Public Affairs Office ng 18th Division Philippine Army, Lieutenant Colonel Joseph Sabas. Nabibili naton mga kabombo, hining 4 minutos sa nakarabay ito na last 9, ito na pagbalik naton, pira pa ito naton mga balita pag-isgutan, pira anay nga mga pahinumdum, standby. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Habot nga ang tensyon na Middle East, ginalauman nga mahitaas ang presyohan lana ngan kuryente. Sanglit, tikangan hapanimalay, paro nga ang suga nga appliances kung diri ginagamit. Gumamit in energy efficient nga bumbilya ngan ibani ang paggamit han aircon. Tigamni, ang simple nga pagtitipid yana, inda ko nga bulig ha masunod nga adlaw. Tipid ha kuryente, bulig ha kabubwason. Aadi naman kabombo, ang pera nga pwede naton buhato na aton mga kusina ngan paglalaba agud nga makaiba na pagkonsumo han enerhiya. Hakada pagluluto, siguraduha nga maupay ang pagkakatakluban mga lutuan para makaiba na cooking time. Paghahatag hinhalawig nga oras ang mga frozen food nga mag-defrost san ulutuon. Ngan paggamit ang mga microwaves kumpara naman ha mga electric ovens. Kung posible, ha mga rural households na gamit iton air dry o iton simple nga pagpapamaragamit iton sirak hagawasan mga panimalaya. Pero laini kabombo ha aton energy saving tips nga pwede buhaton ha aton mga tagsa-tagsa panimalaya.
Hausa lang nga klika aton mga screen in pwede na makapagtikang hin live videos, mag-post hin photos ng status, kalakip na an aton lokasyon. Iniin kapartinahan aton pan adlaw-adlaw nga buruhaton nga hausa nga sayop, in pwede na maipagawas an imo personal nga impormasyon, nga dako naman ang posibilidad nga magamit ini han may ada maraot nga mga intensyon. Maginmabinan tayo na pag-accept o pagdi-decline hin mga friend request. Pwede mo gihapon nag-customize an imo privacy settings. Magin mindful ha imo mga ginpapan shares with gihapon an imo lokasyon o adresa. Ayaw nga ayaw gihapon ig-post an litrato han imo passport o credit card information. Huna-huna ang an imo ig-post online in magpapabilin nga ada online hasta hiton kahasta. Iniin pahinumdom at tikang Habombo Radio Tacloban na. Beat the heat sa tag-inita. Aadyan mga dapat buhaton yan ang mapasuan aton panahon. Likayan sira klabi na tikang alas 10 iton agang nga alas 4 hiton kulup. Magsulutin manipis ngang komportable nga mga panapton. Magbalon permanente hin tubig agud nga malikayan ang dehydration. Gamitin sun Bombo Hanay Big Time. Balik kita ito natin taramdana, bumbari big time oras natin, binato nga 6 minutos sa nakarabay ito na alas 9 tunaga, may nag-circulate nga post sa social media nga regarding makabumbo na sharing nga ni Didi Barogo kuno padan kung aman it mga tema makaw ni Mayor Balais, Dr. Aaron Balais. Barogo kuno padan ang gugma pero hain man kuno iton gugma hiton public servant ang mga tao hit barogo. Dakmaram kon disgrasya ba inin kay nahilapid gihapon didi makabumbo ang rural health unit iton barogo. Lagin si sharing ko no, nagmakaluluoy ko ng tata hiton biktima daddo na ha-ICU pero waray ko no driver iton ambulance ngan although ko no damot ambulance pero waray ko no driver. Sige na, not ba katukiban daw ni Makarida Barugo? Igakapod nato na pagka na mismo, iton amay, iton bong, iton Barugo late. Inin Mayor, Dr. Aaron Balais. Mayor, maupay nga aga, live kita Bombo Radio Tacloban di Bombo Venus. Good morning. Yes, maupay nga aga, mga taga Bombo Radio na mamati, labi na yung mga Bombo Venus, labi na yung mga mulupyo ang bungtuang Barugo. Mayor, pakiklaro daw ako, natalaga ito na istoryahin. Disgrasya ba yun na? Kaya nalandan ng hospital, tapos waray kong ambulance, naidapid pa nga nitong PNPDD. Amo nga ni Kabumbo Vince, nakakabido ba nga itong dirian na gisasayod ang kamatuuran kung anong istorya. Kaya nadadabi ito dida ang PNP han Barugo, ang MPS han Barugo, nga ang Barugo Municipal Hospital, dirian RHO, kaya Barugo Municipal Hospital. Well, pakabasa ko ito nga kuan, kintawagan ko dayon ang aton hospital administrator, Mr. Ed Uy, nga nan aton nursing supervisor, nga Ma'am Johnny Chu, nga mag-istorya, mag-investigate kung ano gud na hinabo, kay para kita matukib, kay bisan ako, initially ko magbabasa ka, diri maupay, nganin, you know, istorya, there's always two sides of the story. Yes. Nganin, ako personally, diri ako nato dito nga pagkabasa ko, kay diri iton akon yakan hiton pagserbisyo gid maupahin mga mulupyong Barogo. Well, amin in kamatuuran, actually kami na duyog-liot kami ang kasubuhang pamilya kay nawadan talaga ning kinabuhi. Pero ito mga aligasyon nga ginahatag didihan han Barugo Municipal Hospital is waray kamatuoran. Amo nga ni nga yan na magpapahimo kami bagahin investigasyon para gud matukid kung ano ang nahitabo. Nganin ipapatawag ini namon ang nagpost hini nga iya reklamo kay baga diri maupay libelos para amon mong bungto. Unang-una kabumuvins mga mulpihang Barugo nakikita niyo nga maupay ang serbisyo na aton Barugo Municipal Hospital. Ngan kita hing kompleto hing gamit. Ini nahinabuhan akon among preliminary investigation. Makabibido la ini nga nagpost nga hey, Ma'am Shanang nga waray ani manginano kung ano gud talaga ang kamatuuran kung ano gud ang nahinabo han bago yan nagpost. So ini kasi yan nahinabo yan August 16 kaumagahon na kay ini apparently ini nga biktima nga niyang barkada tuloy inihira nga nakabto ha Bisperasan Barangay Kanap San Miguel. Mga taga Barangay Minuang ini ito din ang 15 kaadlawan han
patron na era lugar. Mm. So nanispiras ini according han aton reliable source nga kin Tukiban. Okay. Namispiras ini dito barangay Kanap. Mm. So pag uli ninira nakamotor, mag-angkas inira siguro magsangkay, magbarkada, ano sa 18 years old, ano sa 19 years old. Ang problema lang ni kay mga hubog pagod, waray helmet, waray mga lisensya. Katapos ad-ira gin aaligar nga panhitabo nga ginsisibo kuno hira didiha Kanap, unahon naton ang ginsisibo kunohan bagan may ada kuno baga sinisiring nga panhinabuhin ni kay bagang kay sisibo kay apparently ang pagkatuhan mga pulis ang biktima nga cellphone diri na amo ang cellphone nga nakuha. So ginklaro ko ito kan PMP an aton chief Sudario kuno hinabo anira findings bali kay mga hubog na ang nadara niya nga cellphone pag uli ang cellphone han iya sangkay. So diri amo. So ginkita ko liwat sa CCTV nga waray talaga may nagsisibo ha ira kay ira ginaaligar nga diri maupay ang kaimbestigahan aton MPS di Habarugo. So ginkita na ako na CCTV, ginkita namon kay gusto ko talaga mabaruan kay nadira kon hindi ri maupay nga serbisyo kung public servant man. So ha CCTV malaksin ira padalagan. Andi da may Santa Rosa, di dan lapos san simbahan, may kurbada ito dida. Waray hira makalikong kurbada nagdidiretsura ito nga ni nga mga signage nga ni nga karan sharp curve ahead. Dito ito ra may bumunggo ito nga mga signage. Dito may vulcanizing. Plus mga hubog, waray lisensya, waray mga helmet. So nagtawag dahil nga tuhan aton emergency medical service an MDRMO. Pag-rescue. Pagtakaptuhan MDRMO, tawag dahil ng police, so nadarain ni kay mga around mga 140, 145 ini na hinabo. Nadarain ni dahil dito aton emergency room, Hambarugo Municipal Hospital. So ama ang ginuna ang grabe. So pag-abot nga to, tawag dahil ng ER team. Nakaton aton doktor, ang mga nurses, at even ang mga nurses nga nakato Howard, ang nakato delivery room, ang emergency room nurse, buruglig talaga. Pag-abot nga to, unstable na talaga ang pasyente. Makaklaro nimo nasing ang doktora, ang vital signs, very appreciable, bisan ang BP, palpatory 80 na la, butsigon nga ng palpatory 80, diri na good na sasaptan. Katapos, aniya pagiginhawa, gasping. So, ang initial nga assessment hini, severe traumatic brain injury, ngayon severe chest blunt trauma. Kumaga, very critical talagang pasyente. So, ang gimbuhatan dito naton mga medical team, naghatag dayon ng initial resuscitative measures, dexusan ini, gintaganhin mga medisina nga pagpapampan iya kasing-kasing, gin-intubate nga nini, gintubuhan ini nga pasyente para lapatuidhan iya breathing kay kumbaga ko ang 50-50 gayud ang pag-abot nga to haros nga ni waray na pulso. So anamon nila pakiana kay ano nakayakan hiya nga idadadon nga to ICU. Kay iton emergency room mas labaw pa iton ICU. Nganing kung makadto kita ICU at Tacloban, mananawag kita, diri basta-basta kabisan ka daw sa lapian. Kung waray bakante iton ICU, kay mananawag pa. Nganing pagre-refer namon iton hospital, diri ka basta-basta ging kakarawat. Ngan, tinugong ko ito na akong mga doktor di dahiton aton hospital, nga diri magre-refer hin pasyente nga unstable. Kay tikad to pala hospital, mamamatay ito, hadalan pala. Sasayo po naliwat an aton hospital, kaya ano nga waray anay taging paunang lunas. Waray hospital nga makarawat nga pasyente tipatay or unstable. Sano ito gintra-transfer it pasyente, ginay-stabilize ana iton. Pag siring itong doktor nga stabilize na ini, amo na ito ikta-transfer hangap to nga hospital. At to nga kondisyon, kaya gin-inform ako, kay mga emergency medicine, Dr. Bayakita, emergency specialist, diri good na warrant hin transfer, kay kailangan anay ma-stabilize ang pasyente. Kailangan anay mahitasan niya blood pressure. Nganin pag-abot nga da, mga 210,
mga 3:30 ginkuha pa nga ni han kapulisan ang tatay hini nga bata. Pag abot ngadto ha hospital around 3:30, nakita mismo han tatay nga niyan anak naghihingalo na. Kaya nakatubo na ini. So, waray talaga kapabayaan. Kaya ito namon emergency room, bagay ito hiyahin emergency room hin EVMC. Kung anon may ada gamit sa EVMC, nga diin nga mga emergency, may ada kami, kumplito kami. Bisan pa ito gindarang nga to ICU, iton ICU kasi pag monitor na lang ito kuan, pasyente kung stabilize na. Pero, mintras nga diri pa monitor, adat ER, baga mas labaw pa ito ICU. Kaya adat doktor, adat mga nurse, diri good waray kita study nga itong pasyente dado na ICU mabubuhi. Kaya ICU nagbabantay na lang ito nurse nga natawag na lang ito doktor kung may problema. It ICU is monitoring, labi na kung may gintatagang kita mga medisina nga kailangan i-monitor. Pero kung critical pa itong pasyente, mandatok talaga ito bisan hino nga doktor nga diri i-transfer kung diri i-stabilize. Kaya kung i-transfer ito, pag-abot ito nga to usang emergency room, masing kaya nga gin-transfer ini, nga diri man ini-stabilize. Nganin waray may makarawat nga hospital, kung ang pasyente diri i-stabilize. Pananglitan, gin-transfer ato nga diri stabilize. Na matahe kalsada, hay naliwat ang basol. Nga di naliwat didi. Diri kami nakarawat hing krisistismo. Kay kami nakarawat kami pag-criticize kay para ma-improve it amon serbisyo. Pero dapat itinuudla nga istorya. Kay nagpo-post ka social media, nagpadara pa Eastern Visayas Without Borders, nga diri man ani nanginginano hit istorya. Ang tatay makakasabot ito nga ginatindiran. Ngan ang ambulance mismo nga nagdarahaiya, naka-standby na. Naghihinulat nala han clearance han doktor nga for travel. Diri mahatag ang doktor hin travel kay diri pa stabilize ang pasyente pagbiyahe. Nganin waray hospital nga makarawat nga amiton kondisyon hiton pasyente nga travel. Imagine, umabot 2:10. From 2:10 to 3:30, non-stop unresuscitated measures. Natanan nga resources sa namon emergency room gingamit. Pagpaitasin BP, gintubuhan, gindextrosan, girusan mga pasyente. Kay mga specialist sa amon mga doktor dida. And then 3:30 umabot ang tatay, nakitang kamutangan. Mga around 3:55 nag-expire ang pasyente. Imagine kung gimbayahe ito dayon ng 3:30 pag-abot ang tatay, dito kalsada mawawarayan han kinabuhi. So waray talaga ini unfair nga masaring nga may mga ambulance. May da kami mga ambulance, itama ambulance PP2. May da kami driver nga na duty kada adlaw, 24 hours duduha. May da kami ungkol nga ambulance driver usa. So tuloy ito hirin 24 hours. Pamiling hirin munisipyo nga hinon may suga dito nga stopping iton mga ambulance. Inin nasabtan namon tapos gina-appeal pa ang politika nga mapaday ng gugma. Well, kay nasabtan namon ini kung hininiya, we will be talking to our legal team kung anong pwede kuan hini nga kasugaran, iimbitaron nini namon nini ha barangay kay nakilala ni namon hiya, gimbi-verify pa namon kung nani ni barugo kung nato gawas para yang masayod ngani mag-apologiya. Kay once ka nga ni dapat ma-post ka nga ni sa social media, be responsible. May da kita freedom of information. Pero be responsible nga niyang puros la ka matuuran. Kay ako hidukaron, dira ako natoleritin mga pinadlang ka trabaho. Kay may reklamo nga nga may kamatuuran, maharami itong mga empleyado dito sa munisipyo, nangangarag hidukaron. Pero ayaw lang pagtirahay itong healthcare services, kay kumplito ko. Itamon emergency room, kumplito ito nga tanang mga gamit. Ano nga magdidinlaksi kitang nga to ICU, nga itong emergency room, aada ang doktor, aada mga nurses, kumplito yung mga gamit. Pananglitan gimbiyahe ato. Yan na masering hira makatuhira private. Pagka to private, maaron deposit. May pan-deposit pa hira. Pagka to emergency, di man ito dahil kakarawton. Kay mahulat ka nga may bakante. Mas maupay pa nga ning kamutangan. Nga nanadipat nakakabido. Bisan piso warahira gimbaydan. Tapos bisan pagpasalamat ginatindiran. Waray man la kami nga nakuha nga pasasalamat. Amo ba itong tunay nga batasan itong mga taga-barugo? Baga diri ada amo. Tas mayak kang nga padayon ang gugma.
ipadayon ang gugma han aton mga kalugaringon. Dapat may kita self-love nganin self-care. Kung hubog na, diskanso, katurog na. Labi na kung waray ka lisensya, nganin waray ka helmet. Amay takbot signon. So, puros waray ka, kaya nag-istura kami liwat ni Chief. So, Dario, puros talaga waray ka maturan. So, ipapatawag in hira namon kabububins kasi this is false information, this is false accusations, puro speculative, talagang nakakabido kahit amon serbisyo dida, makakakita ka man hit mga comment hit mga tao nga maupay talaga it serbisyo dida. Worst, bisang piso waray nga naging baydan, ginatindiran pa katapos po amo pa iton. Kunta kung nareklamo ya, kung diri ni piniliti ka nga reklamo, nakadiya kan dukaro, nareklamo na kay papatawag mag-aarag tubang. Diri dayon hito nada dayon na Facebook. Yan, nakiada ito Facebook. Nakabaro na yung bugos ng kalibutan. Bisan ano pa ito yung apology. Kukang pa ba ito? Mawawara pa ba ito tao nga ito? Diya pinunod ng buwa. Naman itong tata ito nga bata. Diri kami, maram kami hiniya nga. Anamon investigation, iniya nga nagsurat, dito iniya kaluyo. May di number one nga na-comment during the election. Pero okay ka itong freedom of information, maray problema. Basta, say-sayan laang ka matuuran. Kami lang nga ni ada itong munisipyo nga tutuloy itong driver nga na duty nga danay kay patit pag discharge it pasyente ha mga hospital Tacloban ginkukuha ito namon diri lang kami pagdulong pati pagkuha libre ito waray piso nga gimbabaydan. Pero kung kuha ka nga imo ka gusto nga oras, diri pwede kung diri emergency. Mahulat kita. Unless kung diri ka makakulat, may sarakyan ka. Pwede, waray problema. Pero ayaw gadman kita pag negatibo kay hingkadako na gin-improvean himbarogo. Katapos manginano gadanay an manging sayod. So nasa ring chip, ito naman, kita naman ng CCTV. Waray may nasibo haira. Pero paspasan ira padalagan, tirang kanap, di kada paragos sa tarusa. Nganin, dilan may shark curve, ito nga ni nga mga signs nga mga signals, di hera bumunggo, kaya nagdidiretso man hera, imbes nga mali ko hera, nagdidiretso, di hera bumunggo ito nga curve. Mga hubog, waray helmet, waray pa mga lisensya, waray angay basulon, ini nga disgrasya, kundiri an aton mga kalugaringon. Salit, nasa ring ako, di barugo, kaya mahumahuman ng para patron, be responsible kita nga tanan. Don't drink and drive. Nga hinasing kapakinin mga tanod, libot-libot ka mo, nga iton mga host, iton mga party, kung pagkita niyo yung mga bisita, mga hubog na kuhait susi, ayaw niyo pagpalakta. Kaya kung nagkakadidisgrasya, makadikan dukaron pampasiti scan. Mga problema nga di. Paglipay nga ni, iyo la paglipay, diri opod hidukaron. Di na nga ning problema, opod na hidukaron. So, kung baga, ipapaday ng gugma, higugmaan na nato at kalugaringon. Self-care nga nin self-love. Eleksyon ko dito, kung nakainom, ayaw good na pagbiyahe, ayaw na pag-drive. Anyway, Doc, sige, at least mga naklaro, ihatag ka mo tagay, misahit mga barugon, go ahead. Well, salamat kabumbo Vince, ngayon nga higayon, ngayon salamat liwathan ato mamarati, salamat han bungtuhan barugo. So again, barugo, idudungan ko, kay nasing ako, padayon la kita, padayon ang pagigugma, han aton bungto, padayon ang aton pagigugma, han aton simbahan, han aton Ginoo, yan na padayon ang paghigugmahan atong kalugaringon. Mangnuan nato na nat kalugaringon. Waray ga maghihigugmahan atong kalugaringon and self-love, self-care kung dira atong kalugaringon. So again, ohahay, maopay nga aga atong nga tanan. Thank you so much. Makabambo ito, inin Marisol Meriton Barugo Leyte, Doc Aaron Balais. Oras natin, binaton mga 24 minutos sa nakalabay ito na last 9. Bihito na kapag balik natin, makabambo. Pinapay ito natin mga balita, pag-isgot ang piraan nga pahinom. Standby. Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na!
Aadi ka bombo ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Ang paggamit ang air conditioning nga mga sarakyan nagkukonsumo hin kuryente kutob 20%. Sanglit batasanig hapon nga i-roll down ang mga bintanahan mga sarakyan. Ha mga ayat ha aton kinabuhi, hakada adlaw, in kinahanglan naton nga maghimo hin mga desisyon, makuri nga nakakagupong, pero aadhain mo nakadepende kung patiunan o makakahimo hin sakto nga mga desisyon. Hibaroi ang mga consequences kan risgo ha desisyon nga imo himuon, isipa hin maupay. Ayaw pagpadalos-dalos, igkalma ang kalugaringon, ngan ayaw pagdesisyon kung sobra ang imo emosyon nga inaabat. Maging positibo, ngan mahibaro ha imo mga eksperyensya. Maram ka ba kabombo nga ang sakto nga paggamit hiton speaker ngan video key in makakabulig para maibanan ang konsumo hiton imo kuryente. Adi iton aton kuryente pid tips. Likayan ang sobrang kakusog iton volume kay ang sobra kahitaas iton volume mas dako liwat ang konsumo hiton imo kuryente. Gamiton ha eksakto nga oras sugad kun may da okasyon. Likayan ang adlaw-adlaw nga pagkakranta, parunga o iyang plug and video key or sound system. Kung waray naman ini may nakanta, mas malipayon iton kakranta kung nakatipid kita hiton kuryente. Hindi nga pahinumdom intikang Bombo Radio Tacloban. Protehere an imo pamilya ngan panimalay kontra hasunog. Sundang an masunod nga mga iwas sunog tips. Pagbulagon ang mga materyales o gamit nga posible pagtikangan hiton spark. Igpahirayo ha mga kabataan ang mga posporo o kandila. Siguraduha nga nakaparong na ang kandila o lampara san o kumaturog. Likayan an overload electrical circuits. Kung ikaw in Malakat, siguraduha nga naka-unplug tanan ang mga appliances. Siguraduha gihapon nga may number ka han mga hagrani nga fire station sa iyo lugar. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kon okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin ang oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod gan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag haiyo han Bombo Radio Tacloban. Kabombo, okay lang ang mga aruhin bulig, inlabi na kung may pag-isumpay ha aton mental health. An pangaro man good hinbulig, insyahan nga buruhaton para ha paghihil. Pamati, kay bangin na nimo sangkay, in mayada na mga pamakiana, or ig-share, o di man ngani, mayada na ginpapagagian ha ira kinabuhi. Para liwat ha may mga ginaagian yan na nga mga takna, manage your expectations gihapon. Kay mayada pira nga mga tao, nagkikinahanglan hinsadang nga panahon, para maintindihan kung ano iton imo ginaagian. Tigamni, diri kaluyan pag-arohin suporta. Lugod, ini nagpapakitahin ka maisog nga napag-atimanhan kalugaringon. Ini nga pahinumdom inhatag haiyohan Bombo Radio Tacloban. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities in kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip dinhi ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong iton mga suga, pag-regulate han mga home temperature ngan iba pa. Paano mag-fact check ta? Hibaroi ang gintikangan han balita. Surii kung ang source inatikang haleti mga news organization o usang website nga nagpapakalatin mga peke nga mga impormasyon. Kita ako na nagsuratin usang kilalangan matatapuran nga journalist o usa lang nga anonymous nga individual. Paano ini-check? Bil nga ang ngaran han website o media outlet ngan kita ako inibain mayada maupay nga reputasyon ha pagbabalita. Usala ini nga pamaagihan pagpa-fact check. Tutok la din ha Bombo Radio Tacloban para haniba pa nga mga pamaagi.
Pag kuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga elektrik. Bombo Hanay Big Time. Balik kita teraton taramdana bombari big time oras nato na bilin naton makamang mo 30 minutos sa nakanabay ito na las 9 na kita makamang mo ito naga naton pero pa ito naton mga balita makamang pagisgutan niya ng attack na ito naton taramdana bombari big time ito na Australian government magahatag daw makamang buhin na bulig pangadito naton mga kabugtuan nga napiktuhan ito na pagbaha di may area ito Nepal pinamanggod nga mga lugar Nepal na napiktuhan ito pagbaha. Ang labot pa hini may dapat mga ibang mga nasod or lahi ito na naapektuhan makaw na pagbaha mga nabisita nga Nepal no. Kakapod natin na pagkanatraton mo international news correspondent ng Sydney, Australia makamambo. He Sir Denmark, Sweden. Sir, good morning. Live po tayo sa Bombo Radio Tacloban. Si Bombo Vince, magandang umaga sir, good morning. Good morning Bombo Vince, good morning sa mga listeners ng Bombo Radio Tacloban. Sir, gaano katotoo? Kasi may mga lokal na Australian national na andun sa Nepal na apektuhan ng pagbaha, sir. Ano yung tulong na ibibigay ng Australian government, sir? Mga balita dyan sa inyo, sir. Ang Foreign Ministry ng Australia ay nag-announce na magbibigay ng initial amount of 5 million Australian dollars para doon sa retrieval and rescue operation doon sa Nepal. Pati na yung mga nasalanta doon, Bombo Vince. As of this morning, mayroon kaming 40 Australian nationals na declared missing. Yung number 41 ay tumawag na sa kanyang pamilya. Yung 40 Australian nationals bumawins, kaya bakit 40 ang nandun? Ang karamihan dyan ay ethnically, country of birth nila is Nepal. So sila ay bumalik doon para sa isang religious pilgrimage. Kaya lang sa kasamang palad, inabutan sila itong baha na nangyari. Okay. So, well, ano ito sir? Yung may mga na-recover na sir na mga bangkay or missing pa itong lahat ng mga Australian national sir? Missing pa, declared as missing pa Bombo Vince. Kaya mayroon kaming advance party na 20 katao plus may 4 pang pinadala ngayong umaga. Ito yung sa crisis management na kung saan sila yung magko-coordinate ng retrieval kasi nga magulo doon sa area magulo pa, lahat in shock. Okay, so itong mga pinadala sir parang tutulong sa retrieval sir, ganon? Crisis management ito, Bombo Vince, kumbaga sa basketball ito yung mga coach. Okay. So, well, doon sa 5 million Australian dollar na ibibigay sir, may specific lang na lugar na tutulungan? Sir, tama? Wala pang sinabi kung para saan ito, Bombo Vince. Kaya lang, most likely ito ay gagawin sa pamamagitan ng International Red Cross. Okay. Kasi alam naman natin kapag binigay mo sa gobyerno, baka iba mapuntahan. Okay. So, well, pagkain, parang shelter assistance, parang gano'n, sir. Yun yung priority ngayon doon. Parang ganun ang priority. Yung napansin ko lang dito, Bombo Vince, kasi ang tubig nanggaling doon sa Tibet. Ang Tibet, to give you a perspective, that is 14,300 feet above sea level. Ang Baguio City dyan sa Pilipinas is 4,900 feet above sea level. So, 3 doble ng Baguio. Ganun kataas, yung tubig na galing doon, it took, some sources says 45 minutes, some sources says 2 hours, para dumating doon sa part ng Nepal. Kaya lang nakapagtataka na ang Chinese government ay hindi nagbigay ng warning. Ano ito sir? Itong area kung saan nanggaling itong tubig, ano parang dam sir? Ganon? Ito ay isang valley na kung saan dyan sa border ng Nepal and Tibet ay mayroong hydroelectric power plant na ginagawa ng isang Chinese company with Chinese worker. Pero ito ay eventually will be owned by Nepal. So ito rin titignan na isang dahilan kung bakit ito ay nasira. Mayroon kasing haka-haka Bombo Vince, pero ang pinakaano sa ngayon yung natunaw yung glacier. Pero hanggat mayroong news blackout doon sa China, hindi natin malalaman. Kasi kung pansinin mo, based sa report, ang declared death lang doon sa Tibet, sa side ng Tibet is only 7, which is napaka-imposible. Okay. Kung may liable man, itong China, sir, ganon? Hindi natin masabi. Kaya lang maraming haka-haka kasi, Bombo Vince. Itong Tibet kasi, ito ay dati siyang malayang bansa na sinakop ng China
noong 1950. So dyan lahat yan, bawal pumasok ang journalist, bawal makipag-usap ang local Tibet people kung may makakapasok na foreign journalist. So talagang news blackout. Ang problema kasi sa setup ng Chinese Communist Party, katulad nangyari nung COVID na kung saan yung mga local authorities bawal sila magsalita. Talagang pupunta pa ang information no sa Central Committee at ang Central Committee ang magde-decide kung anong information ipapalabas. Okay. Hindi ba in-anticipate ng Nepal, sir, na posibleng mangyari ganito na senaryo, sir? Mayroon silang mga warning system dyan, kaya lang in this regard, hindi siya gumana kasi biglang dumating sa sobrang laki. At saka itong sensor, apparently, based sa report, ito ay design sa monsoon drain. Itong nangyari, talagang biglang putik. Okay. Yung ganong kataas, kasi sabi mo, sir, parang triple pa yung taas yung nandun sa Baguio, sir. Kasi mas mataas, mas malakas yung agos ng tubig. Tama ba, sir? Ganon? Tama yun. So, kung imagine mo, may nabasa akong isang news item na kung saan ang tansya nila, equivalent ito sa 900 tons ng bomba. Oo. So yung tubig na yon is para pala sa electricity, parang hydro, sir. Oo. Itong area na to may ginawang hydroelectric plant. Kung nakita mo sa video report, may mga workers na tumatakbo, may mga workers na na-rescue doon sa tunnel. Sila yung mga workers na gumagawa ng hydroelectric plant. Okay. Sa ngayon, sir, posible bang tumaas pa itong bilang ng mga missing or nawawala? Yung iba kasi natabunan na. Posible Bombo Vince, posible rin na karamihan dyan hindi na makikita. Yun ang masamang balita dyan. Naalala ko several years ago, dyan sa Leyte, kung di ako nagkakamali, nangyari the same thing, isang baryo na natabunan dyan sa bundok. St. Bernard, Southern Leyte. St. Bernard, yes. So, parang ganun. Grabe, no? Okay. So, itong Australian government, posible pa magdagdag pa ito ng support, sir? Or ano? Ipagpaliban na lang kung hindi na mahanap, sir, itong mga nawawala, sir, na Australian national. Normally, ang Australian government, pagdating sa disaster bomb movements, talagang malaki ang binibigay. Example na lang nung tsunami sa Indonesia, nagbigay ang Australia ng 1 billion Australian dollars. So, depende sa pangailangan ng bansa. Itong 5 billion, initial lang ito. Okay. Kung if you remember, nung nangyari yan sa Tacloban, ang laki rin ang binigay ng Australia. So, yung itong mga Australian national nagpunta doon, tuwing buwan ng Agosto, pumupunta doon sa area, kasi sa pilgrims na, sir, ganon? Apparently, itong religious pilgrimage Bombo Vince, based sa paniniwala ng mga Buddhist sa Hindu, once in your lifetime na dapat mong gawin. Para siyang, kung sa Muslim faith, para siyang yung sa Mecca, yung once in a lifetime na pupunta kayo. Ayun. Sir Marks, thank you sa mga information na ibinigay mo sa Bombo Radio. Magandang umaga. Good morning, sir. Ingat kayo dyan, ha? Salamat, sir. Magandang umaga. Salamat. Mga kabomboy, Sir Dean Marks, pwede makaturatan mo International News Correspondent ng mga kabomboy may inina Sydney, Australia. At nakaupo dyan ang atak na ituratan taramdan bumbuhanay big time. Nabibilin natin nga 38 minutos sa nakarabay ito na alas 9 hitunagan. Balik natin, pira pa ituratan mga balita pag-isgutan, pira anay nga mga pahinumdum. Standby! Ito at iba pang mga pangunahing balita. Susunod na! Aadi ka bombong ang pira nga mga vehicle management para makaiban hapag konsumoan fuel ang mga sarakyan. Igminti na riton pressure hiton kalidingan sarakyan kada bulan mahituod nga ang mga underinflated nga mga kaliding nagpapahitaas han rolling resistance nga magkukonsumo naman hin 5% ang fuel. Tanggalag hapon ang mga magbugat nga mga gamit sa sarakyan kay kada 25 to 100 kilograms iton extra weight in makakapag-increase ito nakukonsumo nga fuel as 0.5% kutob 1%. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot wonder na lutawit sarsaya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to! Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya.
Kuryente-pid tips sa mga nagamit ng cellphone. Una, igan-plug ang mga charger pagkahumaan gamiton. Bisan waray nakasaksak nga cellphone, kung nakasaksak ang charger, inakonsumo lagyap, inihin kuryente kung tawagon vampire power. Ikaduha, likyan ang overnight charging, bisan pa may da auto cut off. Kampante ako. Basta gardenia, masustansya. Masigla, malakas ang pamilya. Masigla ka ko. Basta gardenia. Masigla ka ko. Ang gardenia, mas ma-vitamins, mas ma-minerals, mas masustansya. Fresh pa, mas sulit, mas sarap. Masigla ka sa Basta gardenia. Anayad niya sirakyan in mas matipid ha gasolina. Sigurado nga sakto ang hangin han kalidingan maupay an makina. Likayan an sobra nga karga agud diri kumusog an konsumo. Hasakto nga pag-atiman mas harayo ang maaabot han kada litro. Inatiman nga sirakyan tipid ha konsumo. Kung mapakadukay hiton balay arampuan, kinahanglan mo igrespeto ini. Pagsulothin modestly ngan maturely. Bisan nga maupay ito na pag-i-express sa nimo kalugaringon, diri naman ini asya itong lugar. Wash up and wear some of your nicer clothes. Kung naguhulat nga magtikang ito na misa, pwede naman nga mga dihin mahimyang o di man nga ni makipag-socialize sa mga tao nga nakapalibot haimo. Pero kung magtikang na iton misa, pag-focus na. Pakipaglaman og gihapon, mahitungod nga ini iton sakto nga panahon para pangumusta, mag-catch up ngan magbalyuay hin mga compliments. Perla ini ha mga angay hinumdumon, hatag ha iyo han Bombo Radyo Tagkalooban. Mga sakit o kondisyon nga uso yan na nga mapaso itong panahon, bungang araw, sunburn, heat stroke, dehydration, pagkalinop, fungi hapanit, ngan food poisoning. Maging alisto, likayi ang mga sakit ngan kondisyon nga hurak yan na nga mapaso iton aton panahon. Ang pag-aaghatan fuel-efficient driving in usa nga kilala nga gintatawag nga eco-driving nga ginkakalakipan naman han behavioral changes, trip planning, ngan vehicle maintenance. Ang pagsusunod din nga mga habits in makakapag-ubos han nakukonsumo nga fuel in 5% to 25%. Pahinom dumini, tikang Bombo Radyo Tacloban. Pause, breath, repeat. Pahuway anay, hingahin hilarom. Kung nakakaabot ka nga diri na sapatan imo self-care nga nagsusunod-sunod ang bugatan imo kasing-kasing nga imo inaabat nga kung sobra Bombo Hanay Big Time. Balik kita turatun tarabdana, bumbuhan na big time oras nato. Bilin nato nga 42 minutos sa nakarbay ito na last na bituraga. Sa 45 kambo ito, Municipal Mayor ito na Borongan City, Sabar para ito, ini na selebrasyon na ito ng kapaturan makabumbo, no? Mga aktibidades na kahanay na dahil makabumbo, ikakaupo nato na pagkana. Ito na City Mayor, ito Borongan City, Mayor Jose Ivan Dayan Agda. Mayor, mapay nga live kita Bombo Radio Tacloban naton mga listeners and viewers. Mapay nga, good morning, Mayor. Good morning mga Bombo Benz. Salamat han hininga higayon nga makaistorya kita kahanginan. Totoo magpapaturon ito na Borongan. Sugad maliwat iton City of Calbayog. So magkadungan kami iton September 8. So itama na patrona hi Mama Mary. So niimbitar ta nala kamungadaan Bombo Benz. So itaton mga may nga ninyo oras sa pamatron kamo, you can eat our house. Ay. Kasi siyempre di ha Borongan itaman yung tradisyon. Imbitado ka siya diri basta ko madto kat siludit balay talaga pagkakami-kami hangka. Kumbaga ini nga kultura namon tikampay hanaken hang kabataan ko pa nga siya ay nga warahit pinili hit bisita. So di rin yung kinahanglan hin imbitasyon para kalapakaunan o makapamatron. So ini body no, ini body. Ayun. Bisa it para pamotos. Pulgihap. Oo. Inaalawit kayo sa ingamong pagpasalamat. Iton makagarahong nga Dios, iton mga grasya nga inahatag, magmaguti man magmadako. Parang kwan inamhiyad, indirect nga tithes. Ayun. Talaga gimprepararan hito na kada pamilya ini nga town fiesta di diha Borongan. Okay. So puno itaton mga aktibidades yan no? Labi na tinikangan today kasi yan nga gabi magtitikang po iton nobina no. Kanan yan may naman activity nightly, praise and worship night. So abrihan ini hito natin Diocese of Borongan nga activity tonight.
City Plaza hiton siyudad hiton Borongan. Ayun. May mga entertainer gihapon, Mayor, mga bisita nga magkada o mag-entertain? Nahibaro kakilip kay kakilip nga adlaw no. Nasingad to naman former mayor, former congressman ni Maria P. Abonda nga by September 6 may mga bisita niya nga mga mga sinintanala artista. Ayun. Nga masisinganhi and sponsored ini Rahitira Pamilya. Even sponsoring this since tikang hanak hinumdum. So permin hira na sponsor iton Pamilya Abonda didihiton Fiesta Borongan. So paidit nira permi slots. Nga ito na magdadarin mga artista or magpapakuanhin mga competition. Ana nahira na pili yan nga tuig among pagdarahan mga entertainers, mga celebrity natin Pilipinas. Ayun. Ilak maram kun mga hereno. Di maknapakya. Di kasi kitapakya na. Ayan. Pero mga mga baratilyo, carnival, sugad mayor, may danida? Hanhani pa natin na carnival, no? Baratilyo, hanhani paliwat. May mauping nga ni minsun ngayon ni Bombo Benz kasi when I was little, no? Yan lakit pagkakapusog. Magpapatron ang Borongan. Kahit yan lakit ipapalitan akin parents. In Bado o sa Rowal, magpapatron kaya siya ang barato na dito kami baratilyuhan. So, in Pasko, wara gahit. Pero patron nga ni asa talagitan iparalitan busog ha. And I don't know kung parihong liwat ang nagka-experiencehan na nakin mga ikasiborongan. But Mayor Dayan, yan pagkakabusog in magpapatron. Siya. Mayor, sanot magakuan ini? Ini nga mga karnabal, ini nga mga baratilyo, tubtub sanot kontrata ini nira? Nga date hit, normally nga dahiton, ika-15 hiton September. Nag-i-start naman hira, ika-15 hiton, ika-16 hiton Agosto. May daman iba nga na agap, August 1 pala, nagtitikang laliwat. Pero kadak-an it August 1, ini nga mga tanaman iton iging babalidya. May dadaman na mga nagbabalidya na daming tanaman eh. Okay. So, labot pa ini, Mayor, may mga night activities, may mga bisita nga napakadagihapon. Ito na pizza otso, dapat na sir, city ko no, kung nag-holiday na la ini, para local government dito ka ng Borongan, Actually, maihan iti nga ayat, nga i-deklarar nga holiday since I don't have the power to declare that. So, as in nga iti ako nalit taong bahay, diha City Hall, nga pipera-pera kami nga mga empleyado, nga di rin nagpapatron kasi ako, itakan barangay kasi gawas iton downtown area iton syudad. So, ako itnatao kay di maka nagpapatron. Pero di damit nangangahulugan Bombo Benz na diak nagpapatron na kumadi ka nga ni di ikaw i-estimaron mamamatron kita dito ibang nga balay. So Aberto iton city government no even September 7 di pwede maudong iton serbisyo publiko iton syudad tungod nga disperas or kaadlawan man kasi dapat iton gobyerno permi andam nga naada labi-labi na nga niharaan na namon nga ini waray tikang hanak na hinumduman waray igdeklarar nga holiday di Borongan. So damit itnaarengot nga mga pipera nga mga nananarabaho kay siyempre tiba na naririgidigi man hitera preparasyon. Pero siyempre kinahanglan taman himbalaod nga waray kuman hiton power pagdeklarar nga ideklarar nga holiday iton fiesta iton Borongan. So antos nala. So as nga hiya ko taong bahit bugos nga City Hall nga pipera-pera nga mga empleyado nga diri liwat nagpapatron nga diri na reside dihet downtown area. Ayan. Okay. Mayor dihiton inin activities so may daso gani pero ha supply ton tubig. Well magpapatron ton Borongan at status sir pagkena. Maloilan Dios diri na talis so gahing kamaaringasa pero honestly problema lagi hapit tubig Bombo Benz. Amo nga ni kakilip nga adlaw nagsiti na ka city council kasi anamon gagastohon paghimuhin bag-o nga City Hall building no. Igin pa-realign ko nga i-invest itong city government
pag-construct hin bag-o nga mga pipelines ngadtuhan amon na-identify nga bag-o nga source in potable drinking water di ha siyudad ha Borongan. Isa rin ko pa man hanak explanation han City Council maparawod nga unahon tayo aton balay upayon nga samantala nailab pa man nga City Hall bisang kon daan na nga samantala na ato bang kitahing krisis in tubig. Nga ni kaduha iton syudad doduha man it iya kahimo. Gobyerno ngan corporate. So ini nga aton investment total kasi nga investment Bombo Benz pagsolbar iton maiha na nga problema iton water crisis sa downtown area. Ini nga tubig. Ngan makasasabo pag hinunahunahon ngaya napapalibutan kami mga buhi nga kasalugan wala nang pinanginginom. Ano naman gamit it gobyerno, yes, bawal gad itong city government, makialam it operation, it water district, pero di rin namit nangangahulugan nga mapiyong nala kami. Correct. So aset nga nahuna natin nga mag-invest it city, kasi nga i-invest itong city pag-rehabilitate ngan panlinyahin mga bag-o nga mga tubo, makakabulig inhit among tinatawag nga water security di diha syudad ha Borongan. Kasi naiyadita ko na nga itong water is life and katungad hit katanan nga tao nga i-provide it government. Although in nga man investment nga makantidad in 245 million pesos in a span of 3 years, ibabalik in hiton Borongan Water District. Kay tangan hinkuan papiplitian ng haira ini nga amon kayo ini nga amon mga pipes kay i-install kay bangkaruti man itang Borongan Water District Bombo Benz wari man maupan nga bisan hino bisag bangko di nga pautangan di man da man papalitan hin pribado nga mga public nga mga water operator ha Pilipinas kaya no wala man iya assets lunod man talaga hit utang so hino pa man itmaogop it's city government la so maging successful nga ni in nga collaboration between the city government di LOA, nganit Borongan Water District, siguro pwede hiya maging example, no? Pwede hiya i-benchmark it, iba-iba nga mga water district hiya Pilipinas nga nakaka-experience sa hinsugad, hinkakulangan, himpundo nga hin expansion pa, in rehabilitation. Na kundi in itong city or LGU man na ma-invest hayra. So as a matter of fact, sa rin ko nga niya explanation yesterday, hasanggo niyang panlunsod, nga inini, recurring income in Hit City. Kasi sering hanaman na finance team no anaman igi-invest no nga 245 million mahibabalik ha city government a span of 12 to 15 years. And then takay it contract kasi in 50 years. So in other words 35 years income na hiton city. Na solusyon ng panimaan maiha na nga problema. Nga nataganim hin potable drinking water ang mga atong pa mga kababayan. So haing kapahit. May nga ni nagsuggest dito nga kung may feasibility study sa rin ko nga ni haera. Let us avoid that feasibility study because the crisis is there. Nakikita tahit aton mga matay. May na nga crisis magpi-feasibility study pa kamo. Lugod it kuan lugod hinin we will be sending negative signal to our kababayans na inutil kita the city government. Ngani kaduha nga ni it city government na nahatagman nga iton mga upland barangay hin mga level 2 nga water system nga wara nga ni mabalik bisan sentimo. So as sometimes it may mga downside nga iton nga error study nga maaram ka na nga ni problema na magi-study ka pa. Correct. So makarawod itaw we are here elected officials, we need really to think positively and then we need really to think advance. No? Dapat proactive kita, di rila reactive. And then itatuyo hit gobyerno, di rin pag-delay. Pagin mapaspas, pagin efficient hit gobyerno, di rin nga maging inefficient nga pasaskinan la, hinda mo nga rason, para la, di rin matuloy ito sa nga proyekto. Kaya kulang ko na lang aning pagsiring, mapaperiso na lakin ko, nas naman lang. Because of what I am solving in my hand nga problema. Example, anamon northern barangay sa Bombo Benz, tikang hanak kabata, may family ngayon, we hail from the northern barangay Subao City. May nga problema sa nganit ang reason haakon, nga warak dito okoy, hanamon barangay, kay problema na ang tubig so, didak kay handside hanakon nanay, no? Kay problema na maluoy lang Dios since pagpuruko natin ng 2019
nakahimo kami, nakapag-identify kami, nakapag-invest ang city government, hindi usa nga maopay nga source nga asyan at ginagamit akin mga kababayan han northern barangays. Kakun warahin hini nga intervention ng city government, grabe itit ari nga sa social media. Ora-ora iton. Kay ini nga northern barangays iton city o Borongan, asin it ginadamoy butante. Asin it ginadamoy populasyon. So maluoy lang Dios ini nga intervention di ka knasaring 100% na pero nakabalang ibang hanira problema pag taga-tubig. Makarawod kasi nga Borongan bisin pag ipaparigo di mamamarigo ka wara tubig. Ahain ka naman lahit. So as it point ito naman situation yan na kinanglan mag-intervenir itong city government. Okay. Sana Diri pwede pumiyang bisan dirit naman responsibility. Mag-aano man kami. Kung bangkarot itang Borongan Water District di man kami pwede umakoy nala. Oo. Ngani ko do halawat maintindihan kay tit mga tao ka kung may damit maglibak at problema na itniya. Kung politiko man damit yang maglilibak patalit het sunod nga iya pagkandidato kay di damit maugupit mga tao. Correct. Mayor, saan targetin ni Mayor? Saan targetin? Yan ang tuig. Okay. Kay once ma-approve na nga ni by Tuesday magsisession nga ang City Council no. Kay pakikita agian han linyahan tubig. Maloy lang Dios sa ang City Council na uyon hini 100% kara committed no. Of course kinahanglan daman ang atong taga city engineering mag-submitin mga han plano han agian para transparent naman. Ayun. Pero approve na in principle han kakilip nga adlaw han session. So inaprobaran nga di na kami magtatayo in City Hall. Lugod gri-revert naman ang pundo para hini nga mahinangdanan nga proyekto. Nga kundiin papliplitian hitin city government ha Borongan Water District nga babayaran nila kami in the next 50 years, spread in 50 years. Okay. At least may recurring income. Sakripisyo lang ng City Hall, Mayor. Yes. Hiya ko gadamait nga magkamay ada City Hall nga bago habang yakpait na puroko pero papapapilian nakit problema hitaw di na laki nga problema di na laki nga City Hall total kinikita pa makit nga opisina bisang pundaan na. Anak man kasi binuhat bombobens kay pareho man kita mga busag pinadamuhan ko na lahin layit hin ilaw kay pipicturean nga niya at least di relax marangot. Na Asya. Okay. Mayor, by the way, perat budget hinin. Ayan anam ginpasa hasang gunian is 85 million. So sering ko pa spread in total investment base na computation han study nga ginkanda kan city engineering together with the Borongan Water District ma-total investment hiton seating hin 245 million spread in 3 years. So 85 million niya na next year 80 million in 2028 another 80 million. So in 3 years makokompleto ini nga 245 million. It reason man daman na nakan reason out. Di rin may magdadarangan nga to gagamiton nga face by face ta ini kay diri nga nakan mangungutang it city government para la hinhini kay para hakon negative ko kasi pangutang labi pa naman punit gobernot mangungutang so ikada talit at regular nga funds para waray kalugian itong city government kasi siyempre umutang ka nga ni Bombobins may interest correct kahit papaano so kung ipagkakaro kaya kanan nga kantidad mo utang ng 245 million signanta nila makakuha it city government in nominal interest from Land Bank or DVP in 7%. That would be a 14 million more or less nga interest payment itong city government in nga utang. It is kadakit 14 million nga pwede na igtayuhin bisa ano nga mga iba pa nga mga panginginang lanit mga tao, di ba? So kung hain makakatipid itong syudad, ito kita. Yan. Total di pagdadrunganon. Face by face. Kumbaga, totoo pa, kategorangan, totoo pa ang pagdisiplina haak, kinanglan hibaruliwat kita pag-exercise it paggupod. Tama. We have to live within our means. Diri nga, oh God, asagit it ideal, pero waray taman. So kinanglan magupod kita. Ay da makitit pag minalakaap, pinuwaray. Correct. Anyway, Mayor, yata gamot higayon mensahe nga dito aton mga kabugtuan and of course ito na tidraon nga kapaturan ito na Borongan. Go ahead, Mayor. Una na nangingimbitar kami itong mga Boronganon, haiyok mamaynganin niyo time in pamatron yan ang September 8
iton kaadlawan, iton piyesta ni Mama Mary, birthday ni Mama Mary. Ayaw ka mo kabaraka di Borongan kasi tamong kultura, isa ka mo diri padadanin invitation, basingad to gani ka mo himbalay, ay iistimaran ka mo hitong tagbalay. Yun. Nga na let us work together nga maging peaceful, maging mahinungdanan iton aton fiesta. Unahat talaanay iton pag sa Dios, paningbalaanay kita iton kaadlawan antes ta mamatron. Kay ini nga aton pag silibrar aton in pagkilala nga may da makagarahom nga Dios. Ngan pag hatag natin inhin katalahuran ng pag-honor iton eroy hiton makagarahom nga Dios. Unahunaan natin the 10 commandments, love thy parents So i-exercise tayo niya na nga higayon paghigugma adlawat ngadto aton mga tagsa-tagsa nga mga kaganak papakita paghigugma. Nga na sana ayaw ka mo kabaraka ini nga problema natin Borongan nga pagtaga-tubig no. Maloilan Diyos maa-addressan na ini natin. Nga na matitikangan inya na nga development yan nga tuig maloila. So don't worry. So we are committed on this. We are may datahin focus nga na iton city government talaga aada no pagbulig nga tima na in nga problema iton krisis tubig kay kasi nato kami Bombobens no nga masulbar nga ni ina mga pagtaga-tubig investment will come in. Investment will come in. Kaduha itamon risk hiton mga amon idilit am hazard map liquefaction hit land subsidence it nga paghabobo hiton tona kay sigaman extraction hit groundwater may iba na kaya no may naman available nga water system nga potable gripo pala. Gripo na. Di na nim kinahanglan maglaso pa di pa nim kinahanglan mag-purifier pa. Kay may inom na nim itubig pag abri pala nim hitin gripo ay balay. Ngan may iwasan na itong pag-extract hit groundwater didiha ilarom. Kay as it number one nga hazard nam didiha Borongan. Remember, diri kami hirayo Bombobens iton ring of fire, no? Kulang lait nga paglinog tapos wala na ng tubig so ganyan nga wala nga ni uran-uran. Siyempre mag-in-extract nga ni kami ng tubig dito ang groundwater ano man it magre-refill tayo. Paglinog di makulaps ito na. Pati aning balay upod. So isa diri la po krisis itong tubig itam ina-addressan. Ini da mga problema hit land subsidence nga liquefaction. Ngan against earthquake what in nga plano itong city government nga ma-addressan. Kumbaga, di rin na rin hiya 3-in-1 sugit kape, 4-in-1 na ini. Asya. Mayor, thank you so much. Yung oras sa natag Bomborado. Mapahinga. Good morning. Salamat, Mayor, ha? Thank you, oras. Salamat, Bombobens. Salamat. Okay, damo salamat. Makamumbo ito ni City Mayor itong Borongan. Mayor Jose Evandad ang dato nakaupo niya ng takit-taratang taramdan mong buhanay big time. Bibili nato ni Dama, makamumbo ini nga 2 minutos sa Patrol Sisag. Habol ko ito ni Mumujek Pagipo ito na City Hospital. Paraan makamumbo ito ng pag-aghat. Iton mga nanay nga ig-agi breastfeeding iton mga bata didahini makamumbo sige na Mumbo Jake wad. Bungwin sila nga gusto ginidumara ang breastfeeding man kundi ng gatas daw ang nanay ang pinaka-importante usa nga bata o newborn baby. Ini daw nga pagpapasuso indakon bulig ang mga bata agud magkamaylin maupay nga panlawas. Base sa World Health Organization o WHO ada 47 ngadto 48% ito napa-breastfeeding nga nanay kada tuig. Base sa pagtatala itong WHO, ada 115 million nga bata edad nga 5 anyos itong diri sakto ang kaytaas sa edad nga naada naman na 400,000 ito nga itatala nga kaso pagkamatay kada tuig nga ini daw inmahupugngan kung ginaagi breastfeeding ang mga bagong anak nga bata. Sumulatan Miss Seradora Cero Pungos, itong focal person breastfeeding program ng City Hospital, na breastfeeding in dako na hatag nga bulig gay na nutrisyon, kundi pati kuno bandinghan mga magnanay ng paglikaya sobra nga gasto kumpara pagpalitin mga powder milk. Dogang paniya ang mas labaw nga nutrisyon nga nakukuha ang bata breastfeeding kumpara powder nga gatas o ano paman. Ang breastfeeding daw ay dapat putod 2 years old agud masigurado nga sakto ang makukuha ang nutrisyon ng bata para malikayan ng iba nga sakit. At naman ito naging pamay naman ni Ms. Rodora Cero Pumos na focal person ng breastfeeding program sa hospital. So, because of the Executive Order number 51, now we have to promote exclusive breastfeeding. May natiya balaod, ito yung National Law, ang Executive Order number 51 nga
paggawas gud talaga han baby, the first hour, after malimpyuan ang baby, or bigas paggawas si baby, din ko kulog man ito tiyan ng baby. Natutiyan ang bahan bata imin. Pwede na ang baby immediately makasuso. First hour talaga ito niya nga dapat ma-receive, makasuso na para makareceive ang colostrum, the first milk. So, right after delivery, first hour, magpasuso. And it will continue pagpapasuso up to 6 months. Then, after 6 months, mag-supplementary feeding naman kita, atong baby, pwede na yaton lutuan naton karabasa, kung ano nga mga supplemental feeding nga continuous nutrition, we can advise or suggest it mga nanay nga pwede kira mag-extend pagpapasuso up to 2 years of age. Amo ito yung very kwan talaga in breast milk. During prenatal, as early as prenatal pala, amo na siya gi-promote ang breastfeeding, ano ang benepisyo nga ada nidang gatas hananay nga dapat ma-receive ang baby. Tapos ano pa nga mga proper positioning kay may nasira may deton ngira hunahuna nga agi dili mara magpapasuso. Agi siya nga suso, wari man gumawas ang gatas. So frequent breastfeeding. So actually pwede kita mag-encourage at mga nanay nga pwede rin magpapasuso in a day or night. Day and night pagpapasuso 10 to 12 times a day para ma-stimulate nga magawas ang gatas nga ma-receive nga tuhan baby. So, promote talaga tiya the rotting reflex, sagging reflex. So, frequent breastfeeding talaga it really matter kay sa rin pa take note 1 drop of milk really matters. Yeah. To save lives aton mga newborn. So, very essential talaga. And we are so happy nga God or Lord give us ito yan nga breast milk na na-receive na to aton mga babies. Utang ito yan sir, kay breast milk talaga kung breastfeeded baby, talaga with regards to the brain development, talaga very, very helpful talaga ito yan. And then with regards to mga milk formula, so it will leads to diarrhea cases, whereas kung breastfed talaga and baby, it will reduce low risk of diarrhea, pneumonia, tapos air infection. So, syempre kung nakachupot ka, tapos ani mo baby, tapos nagpapasuso ka, nangaturog ka, tendency, makaditalinga. Whereas kung nakagatas, pinasusulahan nanay, so, dili tiya mahina po. So, low risk of pneumonia, diarrhea, air infection, tapos breast milk, of course, it prevent allergies. So, amo ito yung ka-powerful talaga, it gatas, tikang nanay. And aside from that, with regards to saving the time, you have sufficient time, you can work. Tapos, it's very economical. Di ka na problema kay agi kun rin nga ni gatas nga milk nga gatas nga using milk formula agi daw makakaproblema at family. Whereas kung breast milk talaga it promotes bonding, comfort, safety, security. So damo talaga it benefits and importance in practicing breastfeeding. Okay, Jake? Is buwin samtang nakasagihapon na pagselebrar ang Breastfeeding Month Vice President Sara Duterte nga usahiyang mensahe gihap ing dapat kuno may sakto gihap nga kung may panglawas para iton mga nanay buwin. Sige, go ahead, Jake. Go ahead daw. Inihibong Jake Pagipon, this is Bumbo Radio Philippines, #1 radio network in the country, the trusted source of news and information, Basta Radio Bumbo. Salamat kan Bumbo Jake Pagipo mga kabumbo, no? Inin may pag-super pagtaga breastfeeding. No, inin ani ba mga kabumbo, siyempre kung may mga trabaho na dida, usahay di makamo nagpalit na lahin na gatas si chupon na la didahin mga kabumbo. May trabaho lagi, oo. Samantala sering hiton ni Department of Health nga dapat kuno didahin mga kabumbo, no? Gatas gudit nanay makalikay pa hiton mga sakit nga pwede makuha din mga kabumbo.
Anyway, sa kinakablas na kita makabumboy tunuras. Salamat yung mga podangaran tulbugos ka puwersa ito Bombo Radio Tacloban. Nakaupo ni Bombo Venus Ban Sunivas. Bombo Radio Philippines, Saramuan Radio Network in the country, your trusted source of news and information basta radio. Bombo! Dahil sa kasalatan ng oras, tayo ay pansamantalang namamaalam sa umagang ito. Hanggang bukas muli, umantabay, Bombo Hanay Big Time! Sa radyo, Bombo! Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuuran. Tutukla din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hiton tubig, labinayan na nga panahon. Aadi iton pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtutot brush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kita ang tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatag insakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabuusan nga artikulo diri lan headline ngan iwasig hapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla din niya Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. Ang household energy saving habits, ha mga urban communities ingin kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern, ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa. Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga dudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adi ang pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, piliin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo maginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar para pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na eksperyensahan. Ini nga pahinumdom in hatag ha iyo han Bombo Radio Tacloban.
Pahinumdom haaton nga tanan, ayaw pagtuod ha fake news. Likayan nga tumuod yan magpauwat ha mga nagsasara nga impormasyon, labi na gud sa social media nga nagdudurot lahing kasamok kan kahadlok ha katawhan. Hebaruingan igberipika anay tikang halihiti mga sources ngan pages and mga nababasahan, nakikita nga nakukuha nga impormasyon agud nga makasigurado. Maaram ka ba nga may balaod nga nagahatagin zero tahin uman nga nagpapasarangin sayop nga balita o impormasyon? Maging responsable nga maghinay mga ginpopost o ginshare nga impormasyon ha social media. Pagkuryentipid kita mga kabombo, igan plug o hulbuta ha mga saksakan ang mga electrical appliances nga diri naging gagamit. May mga electrical appliances sugad itong television nga nakonsumo lagi hapon itong kuryente. Bisan diri na inigin gagamit. Gintatawag ini nga phantom load para sigurado kita nga diri na good makonsumo itong kuryente. Hatak na nga diri naging gagamit ini nga electrical appliances, igan plug o tanggala ha mga saksakan ini. Ini nga pahinumdom induro tayo han Bombo Radio Tacloban. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in tuod sang late importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala na mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon kung may nabay ni bagong updates kanang papabaguliwat ang kamatuoran tutok la din niya Bombo Radio Tacloban para iba pa nga mga pamaagi. May dakitaging babantayan. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ano itong nagawa ko? Kasalanan ko. Kasalanan ko. Patawarin mo sana ako. Alam ko, hindi mo ako mapapatawad. Kaya mamatay na sana ako. Hilingin mo ang kapatawaran ng may kapal para gumaan ang dibdib mo. Salamin ng buhay. Nilikha ng Diyos ang tao na mabuhay bilang isang salamin at uliram sa mapagpalang pag-ibig. Kung ang tao mula pagkapanganak ay lumaki na ang hamon sa kanyang buhay ay ang mapagpalang pag-ibig, mabubuhay ito na may takot at sumasamba sa Diyos. Siya'y magiging salamin sa buhay ng mga taong matatalino. Salamin ng buhay. Sa panunulat nila Philip P.N.S. at Letty Astudillo Aquino at sa direksyon Lubimin Aquino Sr. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, hinahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mula sa Lovelet Artists and Talent Center
Drama Productions, ihandog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ang iba na namang kwento sa ating dula, Salamin ng Buhay. Napakasakit isipin. Nanganak siya at namatay na nanganak. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin nalalaman kung sino ang ama ng bata. Ay, oo nga. Wala siyang sinabi kung sino ang ama ng ipinagbuntis niya. Pati si Vivian na kapatid niya, hindi rin niya alam. Di man lang nasabi sa kanya. Oo nga. Dapat naman nating unawain. Ano pa nga ba kung yun talaga ang kanyang kapalaran? Kahit pa nagtiis siya sa hirap. Hindi ko rin alam kung bakit ganoon ang sinapit niya. Mabait naman si Mirna. Totoo ang sabi mo. Pero ano pa nga ba? Kailangan na lang nating tanggapin ang kanyang naging kapalaran. At ngayon, si Vivian na kapatid niya parang magulang na nang iniwan niyang anak. Oo nga. Naawa rin ako sa kanya. May isang bagay pa akong iniisip. Sinasabi niya na anak niya ang bata. Lalo na sa mga hindi nakakaalam sa tunay na kwento. Sino pa kaya ang manligaw sa kanya ngayon? Mas mabuti siguro kung sabihin na lang niya ang totoo. Sa isang banda, baka nga mas mabuti na rin yun. Kung makakita siya ng lalaki na totoong tatanggap sa kanya, di kahit hindi niya tunay na anak. Ang aga ko namang nagising, baby. Sana matulog ka pa kahit konti. Kasi mag-aayos pa ako bago pumasok sa trabaho. Bakit ka ba iyak? Baka gutom ka na. Sandali lang. Kukunin ko ang gatas mo. Narinig ko ang pag-iyak ng bata, kaya lumabas ako sa kwarto namin ng tatay mo. Oo nga, inay. Nagutom yata siya, kaya pinainom ko na ng gatas. Tumigil naman na. O sige, bigay mo na lang sa akin at ako nang mag-alaga. Mag-ayos ka na para makaalis ka ng maaga, baka malate ka pa sa trabaho mo. Sige po, nay. Hindi bale. Mukhang nakatulog na si baby. Gutom lang talaga siya. Ay, kawawa naman ang apo ko. Hindi man lang nakatikim ng gatas ng kanyang ina. Kaya nga po, nay. Pero huwag na nating isipin yan. Ayusin ko lang ang duyan na higaan ni baby, nay. Vivian, ba't ganyan ang eye bags mo ang lalaki? Hindi kaya ata natutulog. Halata bang malaki? Oo. Parang tumanda ka tuloy sa itsura mong yan. Pareho lang naman tayong 21 years old ah. Grabe ka naman, girl. Tumanda talaga. Hindi naman gaano, pero syempre halata nga. Nagbago ang hitsura mo. Kahit sa mukha lang, ay napapansin ko parang lagi kang puyat. Kasi lagi akong puyat nitong mga nakarang araw. Lalo na't ilang buwan pa lang ang pamangkin ko. Ay oo nga no, nakakaawa naman. Pati ikaw, kakaawa na. Ay, buti na lang may kasama ka pa sa bahay nyo. Oo nga eh. Masakit man tanggapin ang pagkawala ni Ate Mirna. Pero iniwan naman niya kami ng alaala na hindi namin makakalimutan.
Hindi niyo ba alam o nalaman man lang kung sino ang ama ng pamangkin mo? Hindi talaga, friend. Kasi kahit noon, hindi niya nasabi sa amin. Kahit tinanong na siya ng mga magulang namin. Marami kaming kailangang gawin ng nanay mo sa bukid sa Sabado. Kaya ikaw muna ang bahala kay Junjun. Ganun po ba, Tay? May outing sana kami, pero magpapaalam na lang ako sa boss namin na hindi ako makakasama. Ay, pasensya ka na, anak. Kasi marami ka na rin hindi nagagawa dahil sa pamangkin mo. Pero wala rin naman kaming ibang maasahan kundi ikaw. Naiintindihan ko po, Tay. Ay, oo nga pala. Nakasweldo na ako. Kaya binilhan ko na rin kayo ng gamot na nireseta ng doktor nyo. Hindi mo na sana muna binili. Okay na rin naman ang pakiramdam ko. Baka kasi maubos pa ang sweldo mo, anak. Hindi pwede, Itay. Mahalaga na tuloy-tuloy kayong uminom ng gamot para bumuti ang pakiramdam ninyo. Ikaw na nga ang bumibili ng gatas at lahat ng kailangan ng pamangkin mo. Tapos, dagdag pa ang gastos mo sa akin. Mabigat na rin yan. Ang mahalaga po, pareho kayong maging malusog ni baby. Wala rin silbi ang pera kung magkasakit kayo. Ay, nako. Naawa ako sa iyo, anak. Pero wala tayong magagawa. Kasi mahirap lang tayo. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio. Bombo. Mabuti na lang at mabait ang anak natin. Oo nga. Isinakripisyo niya ang kinabukasan niya para sa pamangkin niya at para na rin sa atin na magulang niya. Kaya lahat ginagawa niya. Hindi ko na rin kayang magtrabaho ng mabigat sa bukid. Ay, tiisin mo muna. Baka sakaling gumanda ang kalagayan mo. Kahit gusto niya rin sanang maglibang o mamasyal paminsan-minsan, ay wala na. Hindi niya na nagagawa. Ay, ano pa nga ba? Ganun nga ang naging kapalaran ng kapatid niya. Kaya nga Ang iniisip ko lang, paano na kung walang manligaw sa kanya? Kailangang magkaroon din siya ng sariling pamilya. Tama ka. Kailangang makahanap siya ng katuwang sa buhay para sa kinabukasan niya at ng anak niya. Ano? Hindi ka makakasama sa outing natin sa Sabado? Oo. Pasensya na, hindi ako makakasama. Ay, exciting pa naman. Excited din ako kasi sabi nila, may mga pupunta raw mula sa iba't ibang branch. Baka makakilala tayo ng Prince Charming natin doon. Ikaw talaga? Akala ko, masaya ka nakasama mo ako doon. Yun pala, lalaki pa rin ang hinahanap mo? Kasama na rin yun. Paano? Kung may makakilala sa'yo doon na tunay na nagmamahal. Buti ka pa at may panahon ka para isipin ang mga ganyang bagay. Ako kasi, may anak na ako. Ang mga kapatid ko na ang inuuna ko ngayon. Mahirap din kasi talaga ang kalagayan mo. Bata ka pa, pero single mother ka na. Ganon talaga, friend. Buti na lang at may mga magulang akong kasama. Pero tumatanda na rin sila at ayokong mahirapan sila sa buhay. Oh, Tay,
Parang ang lalim ng buntong hininga nyo. Parang lagi kayong pagod. Ewan ko ba, anak? Siguro dahil sa pagod ko rin nung nag-ani kami sa bukid. Huwag nyo sanang kalimutan ang pag-inom nyo ng gamot. Hindi naman. Siguro, normal na lang ito dahil tumatanda na rin ako. Nay, samahan nyo si tatay bukas na magpa-check up. Yun din sana ang sasabihin ko kasi nag-aalala rin ako sa ubo niya. Pero kung aalis kami, sinong mag-aalaga kay Junjun? Huwag nyo na pong alalahanin yun, inay. Malaki na rin si Junjun at nakakaintindi na siya. Nasaan na nga po mo? Nandoon. Mga kambing. Aba, bantay sarado niya pala ang mga kambing. Oo. Gusto pa niyang siya nang magpastol. Ay, mabait na bata ang apo natin. Oo nga. Buti na lang at hindi siya pasaway. Kung hindi, ay nako, mahirap din. Ay, maalalahanin pero mahigpit si Vivian. Kapag may ginawang mali pinagsasabihan niya agad. Mahirap din kasi kung palalampasin mo ang mga maling ginagawa habang bata pa. Mga iba dyan. Kahit alam nilang mali ang ginagawa ng isang bata, tinatawanan pa nila. Lalaking pasaway ang bata kapag ganaon. Hindi naman masama ang pagsaway kung para rin lang sa tamang pagdidisiplina at pagtuturo ng tama. Hello, Chris. Hello, Vivian. Glenn? Buti dumating ka na, Glenn. Kanina pa nagre-reklamo si Vivian na nag-aantay sa'yo. Ay, pasensya na kayo, ha? Napahaba kasi ang usapan namin ng pinsan ko. Ay, oo nga pala. Ito ang pasalubong ko sa inyo. Oh. Salamat, ha? Hindi naman kailangan mag-abala ka pa. Ha? Oo. Oh. Ba't hindi ka makapagsalita? Parang natulala kang nakakita sa akin, ha? Nahihiya ka pa yata, Vivian. Hindi ko kasi akalain na ikaw palang darating. Mula nung umalis ka papuntang Canada, ngayon ka lang ulit nagbakasyon. Ayaw kasing ipaalam sa'yo ni Glenn. Kaya hindi ko pa sinabi at baka't ayaw mong sumama. May sasalubungin silang kaibigan, Kamaw. Oo. Saglit lang naman daw. Lalaki kaya? Hindi ko alam. May manligaw na sana sa anak natin para makapag-asawa na siya kung gusto niya. Ay naku naman, bakit yan iniisip mo? Sobra ka namang makapagsalita. Parang gusto mo mag-asawa agad ang anak mo. Ano naman, hindi na rin naman siya bata. Kahit na, hindi ikaw dapat mag-isip niyan. Kung yun ang kapalaran niya na hindi makapag-asawa, wala tayong magagawa. Pero parang natatakot siyang makipagrelasyon. Yan ang nasabi niya sa akin nung huli naming napag-usapan yan. Kung ganyan, hayaan mo. Siyempre takot siya, baka magaya sa kapatid niya. Ay, posible nga yan. Sabi niya rin sa akin, ibubuhos na lang daw niya ang panahon niya sa pamangkin niya. Kasi anak niya na yun. Siya na ang kinikilala ng bata na nanay. Kaya yun na, anak niya na. Siya na ang magiging magulang ni Junjun. Bombo Radio Tacloban. Number 1! Basta Radio. Bombo.
Salamat. At pinuntahan mo pa rin ako para makipagkita. Hindi kasi tayo masyadong nakapag-usap nung una. Kasi parang nagmamadali ka pa noon. Oo, kasi hinihintay ako ng anak ko. Anak mo? Hindi ba anak ni ate mo yun? Nasabi sa akin ni Chris. Oo, pero itinuring ko na siyang sarili kong anak. Lahat ng hindi nakakilala sa akin, ang akala nila, anak ko siya. Ganun pala. Ang swerte ng bata. Kasi mabait ka. Talaga ba? Oo naman. Mabait ka noon pa man. Pati mga kapatid mo. Ay, kumusta na pala sila, auntie at uncle? Salamat sa Diyos. Kahit papano, ay maayos pa rin sila. Bibisita ako minsan doon Gusto ko rin makita ang bata. Ikaw. Pero sana, wag mong sabihin sa kanya kung sino talaga ang tunay niyang ina. Okay, promise. Huwag kang mag-alala. Napapansin ko lagi kayatang sinusundo ni Glenn dito sa opisina. Nahihiya na nga ako Pero wala naman akong magawa. Kung minsan ay narito siya sa harap ng opisina. Baka ligawan ka niya ulit. Sabi nga nila, love is sweeter the second time around. Ano ba yung sinasabi mo? Alam mo naman na hindi ko pa kayang harapin ang ganyang bagay ngayon. Hindi ko pa kayang bagong relasyon dahil sa dami ng iniisip ko. Ay, naku, hayaan mo na. Baka hindi naman ibig sabihin ni Glenn na kapag nanligaw siya, magpapakasal agad kayo. Kahit na. Paano kung yayain niya akong lumabas o mag-date? Anong sasabihin ko? Sasabihin ko wala akong oras. O di sabihin mo kung ano ang totoo. Oo nga. Pero gaya ng sinabi ko, wala na sa isip ko ang mga ganyang bagay. Ang importante sa akin ngayon ay si Junjun, ang anak ko. Sinabi ko na hindi natin siya pinagbabawalang makipagrelasyon. Ayan ka na naman, lagi kang nakikialam sa damdamin ng anak mo. Oh, ano naman ang sabi niya? Gusto niya rin naman. Pero iniisip niya si Junjun. Paano raw kung hindi matanggap ng magiging kasama niya si Junjun? Nasa sa kanya yan Ayaw niyang malayo sa bata. At syempre, ayaw niyang si Junjun ang magiging dahilan ng hindi nila pagkakaintindihan. Bakit naman? Nasa kanya ang desisyon dyan. Kung hindi mahal ng lalaki yung si Junjun, bakit makipag-asawa doon? Syempre, ang alam niya ay anak ni Bibian si Junjun sa pagkadalaga. Ang gusto niya, magkaroon sila ng sarili nilang anak. Di sabihin niya kasi ang totoo. Ay naku, kung ganun ang lalaki, parang hindi naman siya totoong tao. Pero sabi ko sa kanya, dapat sabihin niya ang totoo kay Glenn. Yun na nga. Na hindi niya tunay na anak si Junjun sa pagkadalaga. Yun nga ang ibig kong sabihin. Bakit kasi niya hindi sabihin ang totoo? At saka, huwag ka nga makikialam dyan. Sa desisyon niya yan. Hayaan natin siya. Totoo ba ang narinig ko, Vivian? Oo, Glenn. Totoo ang nararamdaman ko. Wow. Ako na siguro ang pinakamasayang lalaki ngayon. Mahal na mahal kita. Mahal din kita. Pero paano ngayon? Sabi mo, babalik ka pa sa Canada, hindi ba? Oo. Babalik ako para ayusin ang mga obligasyon ko na iwan ko doon. Ibig bang sabihin yan?
long distance relationship tayo? Hindi Pagkatapos kung magawa lahat ang kailangan asikasuhin doon, babalik agad ako dito. Kaya huwag kang mag-alala. Mabuti kung ganon. Kasi ayokong mapalayo ka sa akin. Ganun din ako. Nakapag-usap na rin kami ni Mama. Ako na raw ang mamahala sa negosyo namin dito. Kaya, dito na rin ako titira. Totoo ba? Oo. Kasi, gusto ko na laging makasama kayo ng anak mo. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Mga kaibigan, dyan nagtatapos ang isa pang kwento dito sa ating dula. Salamin ng Buhay. Mula sa panulat ni Felipe Enes at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio Bombo. Mga pamaagi agod nga malikaya. Damo nga mga impormasyon ang mga nagkakagawas sa nga panahon na kundiin ang iba ay napapasaring nga kita nga aman as in, tuod, sanglit importante ang pag-fact check o sa nga pamaagi insuriunin maupay ang impormasyon. Kita ako ba nagbalita ang maubang impormasyon inti kang matatapuran nga source sugod ang mga kilala ng mga news organization sugod ang Bombo Radio o di man nga ni mga government agencies. Kita gihapon ang kredibilidad na nagsurat nga hibaro akong kakano iging pagawas ang impormasyon. Kung may nabay ni bagong updates ka ng papabaguliwat ang kamatuuran. Tutok din niya Bombo Radio Tacloban para ang iba pa nga mga pamaagi. May dakitagin babantayan nga sakit nga Mpox virus. Ang Mpox ay nakakatapon pinaagi itong direkta nga kontak kapanit o mga mucosal lesions. Sugad itong pakikipag-istorya o pagginhawa, pagharoka, pagkapot, paghangkop o pakikipaghilawas. Ngan iba pa nga mga respiratory secretion. Pwede gihapon itong indirect contact ka mga contaminated beddings, clothings or linens. Ngan iba pa nga mga gamit. Kalaki pa sintomas itong skin rash o mga mucosal lesions. Kaupo ditong hiranat, swollen lymph nodes, ngan sore throat, muscle ache, ngan back pain, sugad man itong headache, ngan low energy. Kung makaawat ini indayon nga magpakonsulta ka doktor. Ini nga pahinumdumin hatag iyo itong Bombo Radio Tacloban. Napaka-importantihan pagtitipid hitong tubig, labinayan na nga panahon. Aadi itong pera nga mga tipid tubig tips. Igsaraduhin maupay ang mga gripo kahuman nimo gamiton. Ayuson dayon kung may mga makitan ka nga likay mga gripo ha iyo pa ni malaya. Gamitin kabungan balde kung nakarigo. Gamitin baso kung ikaw inagtututbrush. Ig-recycle o gamita utro ang mga ginpagbanlawan hinbado nga pwede panlimpyo o panbuhos sa kasilyas. Magsalo din tubig kung nauran. Magtipid kitahan tubig kay para makabulig nga diri magkulang ang supply. Paano ba mag-fact check ka Bombo? O sa diniin ano ba ang motibohan igin balita? Ini ba in agud nga maghatagin sakto nga impormasyon o ini ba igin surata para magbuwa, makaguba o magpakalatin propaganda? Damo manggod ang mga peke nga mga impormasyon ang ginbubuhat agud nga makagaghatin emosyonal nga reaksyon sugadhan kahadlok o kangalas. Paano i-check ka basaha ang kabugusan nga artikulo diri lan headline nga iwasi gihapon ang mga post nga may ada mga exaggerated nga mga claims. Usala iniha mga pamaagihan pag fact check. Tutukla iniha Bombo Radio Tacloban parahan iba pa nga mga pamaagi. And household energy saving habits ha mga urban communities inging kakalakipan han behavioral adjustment ngan technological upgrades nga nakadesenyo nga maiban ang konsumo ha kuryente ngan fuel. Ang mga rason han pag-iiban ang konsumo sugad ang financial savings, environmental concern ngan pag-adapt gihapon ha mga smart technologies. Kalakip din ni ang pagmamanage sa paggamit ng appliances, pagpaparong itong mga suga, pag-regulate ang mga home temperature ngan iba pa.
Hapadayon niya pagitaas sa presyon lana kada turo importante. Planuha ang mga lakat nga nudrungana ang mga karadtuana. Magkipag-carpool o gumamitin pampubliko nga sarakyan kung posible. Kung hara nila ang kakadtuan pagbaktas, makakatipid ka na, makakabulig ka pa. Baltok nga pagbiyahe tipid ha gasolina. May dakaging papagagian nga kinanglanon muhin ka istorya, adian pira nga mga tips para hini. Komportable nga pakipag-istorya, pilihin tao nga imo gintatapuran komportable ka. Pakiana kung okay la baliwat nga mag-istorya kahan imo ginagian. Planuhin oras ngan panahon. Sigurado liwat nga ang lugar in pribado ngan sakto nga lugar paran pakipag-istorya. Maging tinuod ngan specific. Waray man problema nga maging vulnerable pero importante nga maging tinuod ang imo feelings ngan igistorya han specific nga simptomas o issue nga imo na experience. Bitawan mo ako! Kunin mo na lahat ng pera ko! Huwag mo lang akong saktan! Wala ka nang magagawa. Akin ka. Sino kang pumulupot sa likod ko? Bumaba ka dyan. Ayan! Natumba na siya, madam! Salamat, Pepita! Salamat! Super Pipita, ang balikbayan na OFW, survivor mula Iraq, palaban sa hirap at nakahandang magsakripisyo sa ikabubuti ng karamihan, kabilang sa mga naturingang bagong bayani ng bansa. Super Pipita, isang dula na kung saan inyong mapapakinggan ang iba't ibang pakikipagsapalaran ng isang OFW. Super Pipita, mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, ihandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, ang huling bahagi ng isang linggong kasaysayan na pinamagatang Magkakasakit kung walang pira. Dito sa ating dula, Super Pipita. Kinakausap pa kita kanina, Pipita. Pero nakaidlip na pala ako. At nagulat pa ako sa paghilik ko. Masyadong malamig ang aircon, sir. Kaya nakatulog kayo. Pero nakaupo ako na nakatulog. Mali yata ang pinainom mo sa akin na bitamina. Nakakaantaw. Masyado ka naman na maarte, Daria. Hinihintay ko na lumapit yung naamoy kong pabango. Ang akala ko ay multaw. Ay, ano ba naman kayo, inay? Sa ganda kong ito? Itsura ko, multo? Sa pananamit mong yan, pagkakamalan kang dalaga, liligawan ka nila. Mali na ito, Pipita. Samahan mo ako sa ospital. Lumabas na si madam.
Ay, magsabay na tayong lumabas, Daria. Pipita, narinig mo bang sinabi ko? Samahan mo ako sa ospital. Bakit po, sir? Ano bang nararamdaman ninyo? Gusto kong makita yung sexy na nurse. Nakalimutan ko ang pangalan niya at hindi ko rin nakuha ang number niya. Ay, nako. Magpapaalam muna ako kay Miliano, inay. Ay, nako. Talagang playboy ang matandang ito. Pero bakit kaya? Nagsiselos din ba? Ay, sir, anong masasabi ninyo? Ay, pupunta dito sa kwarto si Daria. Huwag mong sabihin yung sinabi ko sa'yo, ha? Opo, sir. Honey, lalabas ako sandali. Nag-imbita yung isang kaibigan ko. Hindi bale, nandyan naman si Pipita na magbabantay sa'yo. Oo, alam ko na lalabas ka. Narinig ko ang usapan ninyo ni Inay at lalabas din. Pero ibang pupuntahan ni Inay. Hindi ka naman magtatagal. Walang problema. May pera ka pa ba? Hindi ko pa nababawasan yung binigay mo sa akin. Pero kung gusto mo, dagdagan mo. Tinatamad akong bumangon. Kanina pa, parang gusto kong matulog. Sabihin mo kay Pipita na ihatid kayo. Di wala kang kasama dito sa bahay. Hindi naman siguro itatakbo ang isang matanda na tulad ko. Saka sinabi mo na hindi ka naman magtatagal. Kaya ihatid na kayo ni Pipita. Sige, at hinihintay na ako ni Pipita, ani. Ihahatid ka lang. Hindi naman ako bata na babantayan pa. Sige, malis na kayo. Pero huwag kayong magtatagal. Ay, mabuti naman at hinatid mo kami ni Daria, Pipita. Mahihilo ako pag sumakay ako ng jeep na hinto ng hinto. Lalo na ang modernized na jeepney na mataas ang pagkakapitan. Sino ba ang mauuna na ihatid ko, madam? Ay, madam, sabi mo rin sa akin, Pipita? Ako ang mauuna na ihatid mo, Pipita, at nagmamadali na ako. Malayo ang pupuntahan ni Daria, Pipita. At mabuti naman para makapasyal pa ako. Ay! At kung naihatid mo na si Inay, umuwi ka kaagad, Pipita. Baka ako pa ang pagalitan ni Zoraida na iniwan mo si Miliano na nag-iisa. Ay. Inaantok ako. Parang ang laki ng bunganga ko. Pero paano ako matutulog kung tatawag si Zoraida? Ayan, tumatawag nga. Ay. Hello! Hello, kumusta na kayo, Papa? Heto, nakahilata lang. Sana may hawak akong pera. Pero parang magkakasakit ako kung wala akong pera. Kung kailan lang ako nagpadala sa inyo, Sabihin ninyo kay Pipita at kausapin ko. Baka kung saan na niya ginastos ang pera ninyo. Wala si Pipita. Inihatid niya ang mag-ina. Ha? Sabay pa sila na lumabas? At saka nagpahatid sila kay Pipita? Hindi bale at babalik agad si Pipita. Sana hindi sabihin ni Pipita na nagpapasama ako sa ospital. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio. Bombo.
restaurant na yan. Bumaba kanina. Hindi pa naman nagtagal yung paghatid ko sa kanya. Kung pumasok sa restaurant na yan, hindi pa sa lumalabas? Ay, sandali. Sabi niya, inimbita lang ng isang kaibigan niya. Si Madam Zoraida itong tumatawag. Hello po, Madam! Katatapos lang na pag-uusap namin ni Papa, inihatid mo raw ang mag-ina? Ay, oo, Madam. Pero binalikan ko si Darla sa binabaan niya at pumasok naman sa restaurant nang tumawag kayaw. Sige na, Pipita. Marami pa akong gagawin. Bye. Bye! Ay, papasok din ako sa restaurant na yan. Tingnan ko nga. Anong ginawa dyan? Bakit pumasok dyan? Ayun, si Darla. May kasamang lalaki. Nanggaling sila sa coffee shop? Madam, hello? Hello? Katatapos lang ang pag-uusap namin ni Papa. Inihatid mo raw ang mag-ina? Oo, pero binalikan ko si Darla sa binabaan niya at pumasok naman siya sa restaurant. Sige na, Pipita. Marami pa akong gagawin. Bye. Bye! Ay, papasok din ako sa restaurant. Si Darla may kasamang lalaki? Nanggaling sila sa coffee shop? Ang tagal mo naman, Pipita. Sana nandoon na tayo sa ospital. Mabuti nga at wala yung mag-ina. Na-traffic ako, sir. Kaya napilitan ako na bumaba at bumili ng prutas. Ito, guayabano. Hinahanap ninyo ito, di ba? Mabuti naman. Maglili ako ng di oras. Baka mabigyan ko pa ng kapatid si Zoraida. Lalo na kung nurse na yon ang manobya ko. Talaga bang mabuti na ang pakiramdam ninyo, sir? Paano na si Madam Darla? Huwag kang maingay. Baka biglang dumating. Sir, mali naman yung sinasabi ninyo sa akin. Oo nga pala. Parang lalaki naman na kausap na kita, Pipita. Pero alam mo, biro ko lang yun sa'yo. Pero ang totoo, hindi ko niloloko si Daria. Nakapasok na ako dito sa kwarto ko pero hindi pa dumadating si Madam Darla. Kanina pa pumasok sa kwarto nila si Sir Miliano at ako nang bahala sa kanya. Ay, bakit kaya? Gabing-gabi na pero wala pa si Darla. Saan sila nagpunta ng lalaking kasama niya? Narinig ko kanina na Kasin ang tawag nila. At may ibinigay si Madam Darla sa lalaking yun. Pero hindi ko sigurado kung pera yun o ano. Ay, may tumatawag. Nakaw, si Kamoto. Sagutin ko na nga lang. Hello, Kamoto! Hello, Pipita. Hindi ako makatulog pagkatapos kong magkape. Kaya pumunta ako na kausapin si Kulas pero malis kanina nang may tumawag sa kanya. Parang hindi tayo magkakaiba niyan, Kamoto. Mabait si Kulas at masipag sa trabaho. Tahimik noon pero nung nahawaan ni Tandang Punpunyapaw, lagi na lang na hindi ko maintindihan ang sinasabi dahil sa bilis na magsalita. Ano? O di, mabuti yan. Para hindi ka mapagod na magtrabaho dahil nalilibang ka. Di makipag-usap ka lang kay Kulas.
halata sa itsura mo na napuyat ka, Pipita. May kausap ka ata sa cellphone mo. Pipita, ipagtimpla mo nga ako ng kape. Ay, ang sakit ng ulo ko. Ha? Aba, kahit ikaw, itsura mo ay napuyat, Daria. Parang inaantok pa ako, inay. Walang sawa ang mga barkada ko, kaya nadamay si Pipita na napuyat. Kung bakit pa hinintay ako. Iyan naman ang bilin ni Sir Miliano. Pipita, alam ba niya kung anong oras ako dumating? Hindi. Maaga na pumasok sa kwarto niya kagabi. Hanggang ngayon, hindi pa siya lumalabas sa kwarto niya. Ano bang nangyayari sa'yo, honey? Ngayon ka lang nagising. Parang masama ang katawan ko. Kaya magpa-hospital ako kay Pipita. Bakit pa? Ako na lang ang magdadala sa'yo sa ospital. Si Pipita na lang ang sasama sa akin. Alam mo naman ako, kunti lang na maramdaman ko ay nagpapa-hospital na ako. Bakit si Pipita lang? Ay, magsiselos na ako niyan kay Pipita. Ikaw naman. Kung palitan kita, yung napakaganda. Hindi sigurado. Di mabubuntis pa. Honey naman, masakit na marinig yan. Naiiyak tuloy ako. Bakit nakasimangot ka na nanggaling sa kwarto ni Miliano, Daria? Nag-away ba kayo? Hindi kami nag-away, inay. Hindi ko lang nagustuhan ng mga sinabi niya. Si Pipita raw ang kasama niya na magpapahospital. Ay, bakit daw? Alam naman ninyo, ang arte ng matandang yon. At gagastos na naman ng malaking halaga si Zoraida. Kahit na, hindi naman sasakit ang ulo ko dahil hindi ko naman pera. Ang hindi ko nagustuhan ay yung sinabi niya. Kung ipapalit ako sa iba ay yung sigurado daw na mabubuntis pa. Maniwala ka naman sa matandang yon. Na siya pa ang nagsabi sa'yo na maghiwalay na kayo ng higaan. Bombo Radio Tacloban. Number 1. Basta Radio. Bombo. Madam, pasensya na kayo kung hindi ako nakatawag agad sa inyo. Dahil may nakita ako na lalaki nakatagpo ni Madam Darla noon. Kilala mo ba ang lalaking yon, Pipita? Hindi, madam, dahil hindi po ako lumabas. Sige, ituloy mo ang pagmamanman mo, Pipita. Talagang uuwi na naman ako. Si Papa, kumusta? Pinipilit niya ako na samahan ko siya sa ospital. Ano? Naku, delikado na naman ito. Ipapahamak uli ako ni Papa. Pinaringgan ako na dagdagan ko ang ipapadala ko. Yan na nga. Baka ulitin niya yung ginawa niya noon. Nung ikinwento ko sa inyo na ginawang parang hotel ang ospital. Sige, ikaw na ang bahala sa kanya dahil wala ako dyan. Kung gawin niyang hotel ang ospital, ano pa ang magagawa, Pipita? Samahan ko na lang po na pumunta sa ospital para tumigil na sa kakukulit sa akin ni Sir Miliano. Ay, naku, nakahinga ako ng maluwag, sir. Masaya na rin si Madam Zoraida dahil nalaman niya na hindi na natuloy ang pag-confine ninyo sa ospital.
Sinabi mo pa sa doktor na nababaliw na ako. Pero wala namang nalaman na sakit ko. Nakakahiya pa sa nurse na maganda. Ano ba yung pangalan niya, Pipita? Nalin Teodoro, sir. Nakuha mo ba ang numero niya? Kung lumala ako, ay sabihin ko kay Zoraida na kunin kong private nurse ko. Anong sinasabi ninyo na pag lumala? Baka isipin niya na nababaliw ako. Kaya umuwi na tayo. Pero may gusto na naman akong ulamin. Pero bawal naman. Baka iiyak na si Zoraida kung gawin kong hotel ang ospital. Ikaw lang ang may alam dito, Pipita. Kahit si Papa ay hindi niya alam. Mabuti at nagkataon na lumabas si Madam Daria kanina. Nang lumabas ako, Madam. At nagpaalam ako sa Papa mo. At kay Aling Turang na mamalingki ako. May maidadagdag ka ba sa ibinalita mo noon, Pipita? Minsan, narinig ko lang na nag-aaway sila sa cellphone niya. Pero hindi ko alam kung sino yung kausap na yun. Mag-ingat ang babaeng yun. O sige, Pipita. Pumunta ka na. Baka makahalata pa sila. Hindi ka man nakakaintindi, ha? Wala pa akong maibibigay sa'yo. Baka makalata si Emiliano kung hihingi na naman ako. Ano? Ako pa ang aasahan mo? Madam, ang kape ninyo. Isa ka pa, Pipita. Bakit hindi ka kumatok? Sinabi ninyo kanina na ipasok ko lang sa kwarto niyo ang titiplan kong kape. Oo nga pala. Nakalimutan ko pa. Pero kumatok ka sana, ha? Hoy, baka iba ang naintindihan mo sa narinig mo na sinabi ko sa kausap ko kanina. Ano po? Wala akong narinig. Sinungaling kang katulong ka. May hinala ako na kasabwat mo si Zoraida. Sige madam, lalabas na ako. Anyan na yung kape niyo. Iniwan ko na lang. Ayaw ko nang maulit ito, Pipita. Tandaan mo yan. Ano ang sabi ng Zoraida na yawn? Gutumin niya ako ang gusto niya? Hindi niya ako bibigyan ng pera? Magkano po ba ang kailangan ninyo, sir? Kahit ibigay ko pang pinadala na ma'am na sweldo ko, palitan na lang niya. May 100,000 ka ba, Pipita? Wala po sir. Dahlia, saan ka na naman pupunta? Huwag na kayong magtanong lang yan. Pupunta ako sa isang barkada ko. Baka sakali na pahiramin ako ng pera. Ay nako, nakakahiya ito. Ako na tumutulong, iwanan pa ako. Mainit ang ulo ko, Pipita. Sige sir. Sundan ko lang si Madam Darla. At saka ko tawagan si Madam Zoraida. Ay, Madam! Bumaba na sa kutsi na muntik natin nakabangga kanina. Mainit ang ulo. Pipita, tignan mo ang itsura ng babaeng yan. Sobrang arte. Nakilala kaya ang kotse? Sige, ikaw na ang unang bumaba, Pipita. Opo, Madam. Ay, naku. Hoy, Pipita! Muntik mo na kaming mabangga. May problema ba, Tita Darla? Zoraida, nandito ka pala. Ikaw, Pipita, hindi mo sinasabi na darating si Zoraida. Si Madam Zoraida ang magpaliwanag niyan, hindi ako, Madam Darla. Ang babaeng ito ang magpaliwanag. Pero
Kahit hindi na. Hindi na siya makapagsinungaling. Nagtapos na din ang maliligayang araw mo. Hindi ka na nag-iisip, Darla. Maginhawa na ang buhay natin. Pero nakipagrelasyon ka sa lalaking pera lang ang kailangan niya sa'yo. Ay, Emiliano, patawarin mo sana si Darla. Hindi na. Tinawagan ko na si Lalaine at nasa daan na siya. At siya na ang magiging asawa ko. Parang awa mo na, Emiliano. Turang, magtulungan kayo na mag-impake ng mga gamit ninyo. Ay, ikaw naman kasi, Darla. Di ba balik na tayo na mag-ulam ng kangkong? Ay, nako. Ay, Emiliano, honey. Sana magbago pa ang isip mo. Hindi na magbabago ang isip ko. Dahil